ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang binirang, tuyag ka ng mag-ibig, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ang bangaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-ibig, ang bituin at tarong niya kailan pa may di magtitinig, lupa ng araw ng walhagin pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hindi kaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, FB Live Streaming, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang lahat ng mga likha sa pangangalaga ng mga halaman. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo kasama si Madam Laarni Baribad. Ito ay tungkol sa pagkalinga sa mga hayop na ligaw at endangered. Sige nga, isulat o itype ninyo ang tama kung ang isinasaad ng pahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang mga hayop na ligaw at endangered, at salitang mali naman kung hindi. Uulitin ko, isulat o itype ninyo ang tama kung ang isinasaad na pahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang mga hayop na ligaw at endangered, at salitang mali naman kung hindi. Unang bilang, ibahagi ang kaalaman tungkol sa wastong pagprotekta sa mga ligaw at endangered animals. Uulitin ko, ibahagi ang kaalaman tungkol sa wastong pagprotekta sa mga ligaw at endangered animals. Kung ang sagot ninyo ay tama, mahusay. Ikalawang bilang, baliwalain ang kampanya tungkol sa pagtatanim ng mga puno na pinagsisilungan ng mga hayop. Uulitin ko, baliwalain ang kampanya tungkol
tungkol sa pagtatanim ng mga puno na pinagsisilungan ng mga hayop. Ang sagot ay mali. Nararapat lamang na makilahok tayo, lalo na sa pagtatanim ng mga puno. Ikatlo at panghuling bilang. Isuplong sa may kapangyarihan o otoridad ang anumang panggigipit sa mga endangered animals. Isuplong sa may kapangyarihan o otoridad ang anumang panggigipit sa mga endangered animals. Marami na akong nakikita sa comment section na sumasagot ng tama at mahusay kayo, kids. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click lang ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay na sa inyo ang mga bagong impormasyong isa sa isip, isa sa puso at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay maging tagapangalaga ng mga halaman, lalo na ng ating mga nasa kapaligiran. Kung kayo ang papipiliin, saan ninyo mas nais na manirahan? A or B? Sa lugar kung saan konti o walang halaman? O sa lugar na napapaligiran ng iba't ibang uri ng halaman? At bakit? Maaari ninyong ibahagi ang inyong sagot sa pamamagitan ng pagkomento sa ating comment section. Tinanong ko rin ang mga mag-aaral sa Paniki North Central Elementary School tungkol dito at nais kong ibahagi ang ilan sa kanilang mga sagot. Makinig ng mabuti at kung may pagkakataon na pareho ang iyong sagot sa aking mga babanggiti, i-type lang ang yes sa ating comment section o sabihin lamang ito. Inuulit ko, i-type lang ang yes o sabihin ito kung pareho ang iyong sagot sa mga sasabihin ko. Ayon kay Aldrich, mas pipiliin niya ang lugar na maraming halaman sapagkat maganda sa paningin at presko ang hangin. Sabi naman ni JN, mas nais din niyang tumira sa lugar na may halaman dahil dito ay mayroong sariwang hangin at mas presko na pagtitirhan. Ayon naman kay Sven, sa lugar na maraming halaman niya nais manirahan dahil maganda itong tingnan, mabango ang kapaligiran, at kung ikaw ay may sakit, maaari kang makakuha ng mga herbal na gamot. Natitiyak kung kaya nina Aldrich, JN at Sven, mas pinipili niyong manirahan sa lugar na maraming halaman. At dahil ako ay natutuwa sapagkat nalalaman ko na alam ninyo ang kahalagahan ng mga halaman na regalo sa atin ng Poong May Kapal. Mayroon ka bang mga halaman sa inyong bakuran? Paano mo sila pinahahalagahan? Sa paanong paraan mo ipinapakita ang iyong pag-aalaga at pagpapahalaga sa kanila? Ibahagi mo nga ang iyong sagot sa pamamagitan ng pagkomento sa ating comment section. Tunay nga na tayo ay binayayaan ng Poong May Kapal ng ating mga pangangailangan gaya ng mga ilog, bukirin, mga hayop at maging mga halaman. Ang mga halaman ay nagbibigay sa atin ng ating pangangailangan bilang mga tao. Ang pangangalaga ng mga halaman ay isang magandang gawain. Inuulit ko, ang pangangalaga ng mga halaman magandang gawain, lalo nating mga Pilipino. I-type nga ang yes na yes kung sang-ayon ka dito. Tunay nga naman na naipapakita ang magandang gawaing ito, lalo pa at usong-uso ang pagiging plantitos at plantitas. Sa puntong ito, nais kong ibahagi sa inyo ang kwentong aking nabasa sa learner's material sa edukasyon sa pagpapakatao.
na pinatang tayo na sa halamanan. Maaari ba ninyong i-click ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat na kayo ay handa ng makinig? Hayan, at handang-handa na nga kayo. Tandaan na sa pagtatapos ng pagbabasa ko ng kwento ay may mga katanungan ako at huwag na huwag kayong mag-aatubili na sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment section, lalo na sa lahat ng nanonood sa FB live streaming. Tayo na sa halamanan. Nag-uusap ang magkaibigang TJ at Maan. Tayo na sa halamanan. Tingnan natin ang mga tanim. Wika ni TJ. Dadalhin ko na ang pandilig. Wika naman ni Maan. Huwag mo nang dalhin iyan dahil umulan naman kagabi. Sabi ni TJ. Sige, magdadala na lang ako ng kalaykay. Dadalhin ko naman ang asarol. Nang nasa halamanan na sina TJ at Maan, ganito ang kanilang usapan. Tingnan mo ang mga halaman, Maan. Marami na silang bulaklak ngayon. Kay ganda nga nilang pagmasdan. Bakit kaya may bulaklak na ang mga halaman? Tanong ni Maan. Dinilig kasi ng ulan ang mga halaman. Gusto ng mga halaman ng ulan, pati na rin ang araw. Tiningnan naman ni na TJ at Maan ang mga tanim nilang gulay. Malalaki na rin ang ating mga tanim na gulay. Mamumunga na ang mga ito. Wika ni TJ. Nakita ni Maan ang mga damong nakapaligid sa mga gulay. Ating linisin ang halamanan. Maraming damo na sa mga gulay. May uod pa ang mga pechay. Marami rin bato ang nakakala. Wika ni Maan. Kinuha nilang dalawa ang asarol at kalaykay. Inalis nila ang mga damo at bato. Inalisan din nila ng uod ang mga gulay. Masama sa tanim ang mga ito. Kanilang binungkalang lupa ng mga tanim upang lalong tumaba ito. Malinis na ang halamanan. Wala na ang kanilang mga kaaway. Wika ni Maan. Pagkatapos ay umalis na ang magkaibigang TJ at Maan. Ano kaya ang pakiramdam ng dalawa sa pag-aalaga ng mga halaman? I-comment nga ang inyong sagot sa ating comment section. Alam kong kayo ay nakinig ng mabuti sa ating kwento, kaya sigurado ako na handang-handa kayong mag-unahan sa pagsagot sa aking mga tanong. Unang tanong, ano ang ginawa ng magkaibigang TJ at Maan sa halamanan? Uulitin ko, ano ang ginawa ng magkaibigang TJ at Maan sa halamanan? Kung ang sagot ninyo ay tiningnan ang mga tanim o di naman kaya ay inalagaan ang mga halaman, tunay ngang kayo ay nakinig sa aking kwento. Ikalawang tanong, ano-ano ang pangangailangan ng mga halaman ayon sa magkaibigan? Uulitin ko, ano-ano ang pangangailangan ng mga halaman ayon sa magkaibigan? Ayan, marami na akong nakikitang nagko-comment sa ating comment section. Kung ang sagot mo ay kailangan nila ng tubig at araw, kailangan nilang matanggalan ng damo sa paligid at uod sa mga dahon, kailangan ding mabungkal ang lupa sa paligid nila, tumpak ang iyong mga kasagutan. Ikatlong tanong, paano nila ipinakita ang pangangalaga sa mga halaman? Alam kong kayang-kaya ninyong sagutin ang katanungang ito. Uulitin ko, paano nila ipinakita ang pangangalaga sa mga halaman? Kung ang sagot ninyo ay ipinakita nila ng may sigasig at saya ang pangangalaga nila sa mga halaman, magaling talaga kayo, kids. Ika-apat na tanong, bilang batang mag-aaral, sa paanong paraan mo inaalagaan ang mga halaman? Uulitin ko, bilang batang mag-aaral,
Sa paanong paraan mo inaalagaan ang mga halaman? Kung ang sagot mo ay ang mga sumusunod, ikaw ay tunay na may malasakit at pagpapahalaga sa mga halaman. Narito ang mga paraan ng pag-aalaga ng mga halaman. Una, pagdidilig sa mga halaman araw-araw. Sa tindi ng sikat ng araw na ating nararanasan, pati na rin ng mga halaman, nararapat lamang na gawin natin ang pagdidilig araw-araw. Gaya nga ng sabi nila TJ at Maan sa ating kwento, gusto ng mga halaman ang tubig. Kaya kung napapansin ninyo pagkatapos ninyong magdilig, makikita agad ninyo ang sigla at buhay ng mga ito. Tila sila ay nakangiti at nagpapasalamat sa inyo. Ginagawa mo ba ang pagdidilig kahit hindi ka inuutusan? Sumagot lang sa ating comment section. Ikalawa, pagtatanggal ng mga tuyong dahon. Ito ay isang paraan upang mapanatili ang ganda ng mga halaman. Ang pagtatanggal ng mga tuyong dahon sa halaman ay madaling gawain na lamang para sa inyong mga bata na nasa ika-4 na baitang. Kapag may nakitang tuyong dahon sa mga halaman, lalong-lalo na sa mga halamang ornamental, tanggalin na mga ito at ilagay sa tamang tapunan ng mga tuyong dahon. Tinatanggal mo ba ang mga tuyong dahon sa mga halaman, lalo't higit ang mga halaman na nasa paso lamang? Kung oo ang iyong sagot, thumbs up nga kayo dyan. Ikatlo, pagtatanggal din ng mga insekto o uod na sumisira sa mga dahon. Kung napapansin ninyong nasisira ang mga dahon o nagbubutas-butas ang mga ito, marapat na ipagbigay alam kaagad sa nakatatanda upang mabigyan kaagad ng solusyon. Maaari ring alisin na agad ang mga insekto o uod na ito, ngunit laging tandaan na kailangan ng tulong ng nakatatanda. Ika-4, pag-aalis ng mga damo sa paligid ng halaman na nagiging kahati nito sa sustansyang kinakailangan niya mula sa lupa. Isa ang damo na kailangan ninyong agapan na maalis upang mas lalong yumabong ang inyong mga tanim at upang mas maging maalwalas ang inyong taniman. Nagagawa mo bang tulungan ang iyong mga magulang, ate o kuya, o ang inyong kasambahay sa pagtatanggal ng mga damo sa inyong bakuran? Kung oo ang iyong sagot, abay nakakabilib talaga ang batang Pilipino. Ika-5, pagbubungkal ng lupa sa paligid ng halaman. Ginagawa ito upang mas lalo pang maging mas mainam ito para sa mga tanim. Isa pa, mas makakadaloy ang tubig na kinakailangan ng halaman kung nabubungkal ang lupa sa paligid nito. Nagagawa mo bang bungkalin ang lupa sa paligid ng halaman sa inyong bakuran? Kung hindi pa, may pagkakataon ka pang magtanong kung ano ang dapat mong gawin sa iyong nanay, tatay, o sa nakatatandang kasama. Sina TJ at Maan ay mga batang maaari ninyong tularan sa paraan nila ng pagpapakita ng pangangalaga at pagpapahalaga sa mga halaman. Ano-ano ba ang naibibigay sa atin ng mga halaman? Tulad ng nabanggit kanina, ang mga halaman ay nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan bilang tao, gaya ng mga sumusunod. Sa halaman tayo nakakakuha ng ating makakain, materyales para sa paggawa ng bahay, muebles at iba pa. Nakakapagbigay sa atin ng oxygen o sariwang hangin na napakahalaga upang tayo ay mabuhay. Nagbibigay sa atin ng silungan laban sa matinding sikat ng araw. Malaking tulong din ang nagagawa ng mga ito na tumutulong labanan ang polusyon. Nakatutulong din ang mga ito upang maiwasan ang anumang pagbaha o pagguho ng lupa sa tuwing may kalamidad na gaya ng malakas na bagyo. At nagsisilbi rin itong tirahan ng mga hayop. Napagkukunan din natin ng mga ito ng mga herbal na gamot.
nakapagpapaganda ng kapaligiran, at nakatutulong na makaramdam tayo ng katahimikan at kapayapaan. Sa dami ng pakinabang na nakukuha natin sa mga halaman, nararapat lamang na pahalagahan natin ang mga ito. Nakatutuwang makita ang mga batang may pusong tunay na mapagpahalaga sa mga halaman, na ginagawa ang lahat upang mabuhay at mas yumabong pa ang kanilang pananim. Tulad na lamang ng mga pamamaraan ng mga batang nasa larawan. Mahalagang tandaan, tunay na malaki ang naitutulong ng mga halaman sa araw-araw nating pamumuhay. Ang mga ito ay mahalagang bahagi ng kapaligiran. Dapat natin pangalagaan at pahalagahan ang mga halaman. Laging tandaan na bilang isang bata at mag-aaral, may magagawa ka upang patuloy na madagdagan ang mga halaman sa ating kapaligiran. Sa pamamagitan din ng ating pagpapahalaga sa mga halaman, na ipapakita rin natin ang ating pagmamahal sa Diyos sapagkat kabilang ito sa kanyang mga nilikha. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asal na ito, mga anak, tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagpapahalaga sa mga halaman at mali naman kung hindi. Uulitin ko, isulat o i-type ang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagpapahalaga sa mga halaman at mali naman hindi. Unang bilang, ang mga halaman ay nangangailangan ng kalinga, pagmamahal at pagpapahalaga mula sa ating mga tao. Uulitin ko, ang mga halaman ay nangangailangan ng kalinga, pagmamahal, magaling. Kaya naman lagi nating isa-isip, isa-puso at isa-gawa, inga, pagmamahal at pagpapahalaga sa mga halaman. Ikalawang bilang, ang pagpitas ng mga bulaklak kahit hindi kinakailangan ay pagpapakita ng pagpapahalaga sa halaman. Uulitin ko, ang pagpitas ng mga bulaklak kahit hindi kinakailangan ay pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga halaman. Ang sagot ay mali. Hindi ba nakakadagdag sa ganda ng kapaligiran ang kulay ng mga bulaklak? At isa sa paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa mga ito ay ang hindi pagsira at pagpreserba ng ganda ng mga ito. Ikatlong bilang, pagkatapos mag-aral ni Lucia, tinutulungan niya ang kanyang tatay Berto sa pagdidilig ng mga tanim. Uulitin ko, pagkatapos mag-aral ni Lucia, tinutulungan niya ang kanyang tatay Berto sa pagdidilig ng mga tanim. Ang sagot ay tama. Isang napakagandang gawain ang pangangalaga sa mga halaman, lalo't higit ang pagtulong sa inyong mga magulang sa mga gawaing bahay. Ika-4 na bilang, nakikilahok si Benny sa mga kampanya patungkol sa pagiging responsableng plantitos at plantitas. Uulitin ko, nakikilahok si Benny sa mga kampanya patungkol sa pagiging responsableng plantitos at plantitas.
Ang sagot ay tama. Bilang mga plantitos at plantitas, may responsibilidad na nakaatang sa ating mga balikat. Kaya naman kailangan din nating maging aktibo sa pakikilahok sa mga kampanya upang mas lumalim ang ating pangunawa sa ating ginagawang pagpapahalaga at pangangalaga sa mga halaman. Ikalima at panghuling bilang. Hinahayaan kong maubos ng mga insekto at uod ang mga dahon ng halaman sa aming bakuran. Uulitin ko, hinahayaan kong maubos ng mga insekto at uod ang mga dahon ng halaman sa aming bakuran. Ang sagot ay mali. Tulad ng ating napag-aralan, kailangang bigyan agad ng ating atensyon ang pagkasira ng mga dahon ng halaman upang maagapan at maisalba ang buhay ng mga Bati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong inyong lahat ang mga tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin tanggap ang magaling ay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Masayang-masaya ako mga anak sapagkat nabigyan ako ng pagkakataon na makasama ninyo sa makabagong paraan ng pagkatuto. Ito ang aking huling pagsasahimpapawid ngayong taong panuruan 2020 hanggang 2021. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Mayantok, Tarlac. This is Christian Joy D. Cruzado, your teacher broadcaster for Science Grade 4. I am grateful that despite the effects of this COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn new things. I would like to invite you to join me in a magical learning experience at home. At this point, I want you to prepare your modules in science, as well as your pen and notebook, so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. First, let's have a review on your previous lesson. Do you still remember your topic last meeting? Excellent! Last time, you have a discussion about the weather instruments. I'm pretty sure that all of you know the different weather instruments, am I right? Now, to check your learnings, let's have a short review by answering our first learning task. The direction is identify the weather instrument being described in each sentence. You only have 10 seconds to answer in each item. Okay, let's start. Number 1. It is an instrument that is used to measure air temperature. Again, it is an instrument that is used to measure air temperature. The correct answer is correct. Thermometer. Number 2. These are devices
used in measuring the different weather components such as temperature, wind speed, and wind direction. Again, these are devices used in measuring the different weather components such as temperature, wind speed, and wind direction. You only have 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. What is your answer, dear pupils? Correct! Those are weather instruments. Perfect! Number 3. It is a device which is used to tell the direction of the wind. Again, it is a device which is used to tell the direction of the wind. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is wind vane. Correct. And for number 4, it is used to measure the speed of the wind. Again, it is used to measure the speed of the wind. You only have 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. There you go. If your answer is anemometer, then you are correct. And for the last number, it is used to measure the air pressure. Again, it is used to measure the air pressure. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. What is your answer, dear pupils? If you write barometer as your answer, then you are perfect. The correct answer is barometer. Class, did you get an excellent score? Impressive! It is great to note that you learned so well in your previous lesson. There are a lot of weather instruments being discussed in your previous episode. Do not forget all of those. Alright. So class, are you ready for your next lesson? Let's go! Kindly get your modules in Science, Quarter 4, Module 4. Please ask assistance from your parents. Okay class, look at your screen and let's have a short game. Our game is called 4 Picks, 1 Word. This is the direction. Guess the mystery word by looking at the pictures in your screen. I'll be giving 10 seconds to complete the mystery word in every picture. You can write your answers on a blank sheet of paper. And for those who are watching via FB Live, write your answers on the comment section. Okay, look at the first picture. What is the mystery word? You have 10 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. Are you done? The mystery word is correct. The mystery word is sunny. Perfect. How about the second picture? What is the mystery word? You have 10 seconds to answer. 10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. The mystery word is correct. Cloudy. Let's proceed with the third picture. Look at the pictures. What is the mystery word? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is correct. The mystery word is windy. Good job. And for the last picture, what do you think is the mystery word? You only have 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is rainy. Perfect. You are all amazing. Okay, so sunny, cloudy, windy, and rainy are all types of weather. But first, what is weather, by the way? Weather is the condition of the atmosphere at a certain time and place. Again, weather is the condition of the atmosphere at a certain time and place. There are four main components or parts of a weather. These are temperature, wind speed, wind direction, and sky condition. Again, these are temperature, wind speed, wind direction, and the sky condition. This session, we will be discussing the first two main components, which are temperature and wind speed, while the remaining two components will be discussed on our next session. Temperature. Temperature is a measurement of how hot or cold the air is. It refers to the hotness and coldness of the air surrounding in a certain place. Again, it refers to the hotness and coldness of the air surrounding in a certain place. Temperature is measured in Fahrenheit or Celsius. The highest point is 100 degrees Celsius and the lowest point is 0 degrees Celsius. Again, the highest point is 100 degrees Celsius and the lowest point is 0 degrees Celsius. Temperature can be measured using a room thermometer. Room thermometer has numbers imprinted on each side. A thermometer may have a Fahrenheit scale, Celsius scale, or both. Again, a thermometer may have a Fahrenheit scale, Celsius scale, or both. As you can see in your screen are examples of room thermometer, which is used to measure the weather component, which is the temperature. Another weather component is wind speed. Wind speed can be defined as light, moderate, and strong. Wind speed refers to how fast the wind blows. The speed of the wind tells how fast the weather will change. Again, the speed of the wind tells how fast the weather will change.
Wind speed can be measured using anemometer. Anemometer has 4 cups mounted on arms attached to a rotating shaft. As the wind blows faster, the cups turn faster too. When the wind blows gently, the cups of the anemometer turn slower. A change in speed in the movement of the cups indicates a change in the speed of the wind. Again, a change in speed in the movement of the cups indicates a change in the speed of the wind. As you can see in your screen is an anemometer, and that is used to measure the weather component, which is the wind speed. Now, my dear students, I would like you to get a sheet of paper and to measure the learnings on the topic being discussed. Let's have a short quiz. This is an identification type of test. These are the instructions. Identify the weather components being described in each item. Again, identify the weather components being described in each item. Always remember, we only discuss the 2 weather components, which are temperature and wind speed. So you only have 2 choices. I will read the statements or questions twice. Let's start. Number 1. The province of Bulacan has the temperature of 25 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. What weather component is being described? Again, the province of Bulacan has the temperature of 25 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. What weather component is being described? Temperature or wind speed? Number 2. Pag-asa updates tropical cyclone with the new public storm warning signal system number 1. Tropical cyclone winds of 30 to 60 km per hour are expected within the next 36 hours. What weather component is being described? Again, Pag-asa updates tropical cyclone with the new public storm warning signal number 1. Tropical cyclone winds of 30 to 60 km per hour are expected within the next 36 hours. What weather component is being described? Number 3. Data from Pag-asa showed that the hottest temperature in the country was recorded in Tuguegarao, Cagayan on April 22, 1912 at 42.2 degrees Celsius. What weather component is being described? Data from Pag-asa showed that the hottest temperature in the country was recorded in Tuguegarao, Cagayan on April 22, 1912 at 42.2 degrees Celsius. What weather component is being described? Temperature or wind speed? Number 4. Baguio, the country's summer capital, recorded 9.4 degrees Celsius weather forecast. What is the weather component being described? Again, Baguio, the country's summer capital, recorded 9.4 degrees Celsius weather forecast. What is the weather component being described? And for the last number, public storm warning signal number 3 with the tropical cyclone winds of 121 to 170 km per hour are expected within the next 18 hours in the provinces of Pangasinan, La Union, Benguet, and Ilocos region. What weather component is being described? Again, public storm warning signal number 3 with the tropical cyclone winds of 121 to 170 km per hour
are expected within the next 18 hours in the provinces of Pangasinan, La Union, Benguet, and Ilocos region. What weather component is being described? Temperature or wind speed? Yes, this is it. Are you ready to check your answers? Okay. Here are the correct answers. Number 1. The province of Bulacan has the temperature of 25 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. What weather component is being described? The correct answer is temperature. Number 2. Pag-asa updates tropical cyclone with the new public storm warning signal number 1. Tropical cyclone winds of 30 to 60 km per hour are expected within the next 36 hours. What weather component is being described? The correct answer is wind speed. Correct. Number 3. Data from Pag-asa showed that the hottest temperature in the country was recorded in Tuguegarao, Cagayan on April 22, 1912 at 42.2 degrees Celsius. What weather component is being described? The correct answer is temperature. Perfect. Number 4. Baguio, the country's summer capital, recorded 9.4 degrees Celsius weather forecast. What is the weather component being described? The correct answer is correct. Temperature. And for the last number, public storm warning signal number 3 with the tropical cyclone winds of 121 to 170 km per hour are expected within the next 18 hours in the provinces of Pangasinan, La Union, Benguet, and Ilocos region. What weather component is being described? The correct answer is wind speed. Correct. Did you get everything right? Great. Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score of 5, congratulations. For those who got 4 to 3, job well done. And for those who got 2 and below, it is okay for trying. Do not lose hope. Please get your modules and review your answers. Now, let's have a wrap up. Weather is the condition of the atmosphere at a certain time and place. There are 4 main components or parts of a weather. These are temperature, wind speed, wind direction, and sky condition. Temperature is a measurement of how hot or cold the air is. It refers to the hotness and coldness of the air surrounding in a certain place. Temperature is measured in Fahrenheit or Celsius. The highest point is 100 degrees Celsius and the lowest point is 0 degrees Celsius. Temperature can be measured using a room thermometer. Wind speed, on the other hand, can be defined as light, moderate, and strong. Wind speed refers to how fast the wind blows. The speed of the wind tells how fast the weather will change. Wind speed can be measured using anemometer. Now you know! And for your assignment, please make an advanced reading about the remaining 2 weather components, namely wind direction and sky condition. Again, for your assignment, grade 4 pupils, make an advanced reading about the remaining weather components, namely wind direction and sky condition. We will discuss it further on our next episode. I hope you learned a lot today. If you have queries
about our lesson for today, just text me at my number. My number is 0927-591-7815. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number. My number is 0927-591-7815. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, the science of today is the technology of tomorrow. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Sir Joy. See you on Wednesday. Bye! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact
kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Blessed and beautiful morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live telecast here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Madu L. Gandula, your anchor teacher for Mathematics Grade 4. And remote live broadcasting here in Pao, San Jose, Tarlac, via Google Meet. Hello, my dearest batang matatalas. How are you today? Well, I hope you are all doing great and always safe. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I am sure that you are all excited and ready on our lesson this morning. Together with your pen, your learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Then lend me your ears and your attention so that matihirap will become matdali. So what are you waiting for? Kinig, kinig na! After going through with this lesson, you are expected to collect data on two variables using any source. As we begin, let us have a quick recall on our previous lesson with teacher Laudelin S. Mariano. With her, you learned about, very good, it's about solving non-routine problems involving the volume of a rectangular prism. And what is a non-routine word problem? Yes, non-routine problem is any complex problem that requires some degree of creativity or originality to solve. Non-routine problems typically do not have an immediate, apparent strategy for solving them. Let me check if you still remember our previous lesson. I will read it for you. Then, answer the questions that follow. A container has a measurement of 7 meters by 9 meters by 3 meters. It contains 139 cubic of water. How many cubic meters more of water is needed to fill up the container?
Write your answer on a sheet of paper or you may type your answer on the comment section of our FB page. 10 seconds to do it. Timer starts now. Alright, time's up. Let's check. So what is the answer? Brilliant answer. 50 cubic meters is needed to fill up the container. And how did we obtain it? Yes, we obtained it by getting the volume of the container first. Using the formula, V is equal to length times width times height. That is, V is equal to 7 meters times 9 meters times 3 meters. So, 7 times 9 times 3 is equal to 189. So, the volume of the container is 189 cubic meters. Then, after knowing the volume of the container, we will now subtract the water inside the container, which is 139 meters from the volume of the container, which is 189 cubic meters. So, 189 cubic meters minus 139 cubic meters, the answer is 50 cubic meters. Therefore, 50 cubic meter is needed to fill up the container. So, did you get the correct answer? Good to hear. I am very happy that you still remember our previous lesson. Well, now, look at teacher Anne's pupils during their online class. They are using different gadgets in studying. What gadgets do they have? Yes, they have cell phone, laptop, and desktop. Maybe some of you have it too, but some can't afford to buy one. At this time of pandemic, these gadgets played an important role in your education. It helped us to meet one another through different online platforms to teach and reach you, just like what we are doing now. But sometimes, after the class, some of you are spending so much time in your gadget. Too much exposure in playing with your gadget. Just a simple reminder, class, that spending so much time in using gadget may affect your health, most especially with your eyes. So, we must be careful in using it. Now, Teacher Anne needs to know the most gadget used by her 20 pupils for her report. She will ask her pupils what gadget they were using during the online class through survey. Gathering this kind of information is what we call a collection of data. And this will be the new discovery that we are going to explore this morning about collecting data on two variables using any source. But before that, let us define first the meaning of data. So data is the collection of numbers gathered to give some information. And data collection means to gather information. The data gathered is what we call collected data. In collecting data or information, we must use survey or ask different people using the same question and record their answer. Use two choices for them to choose. When doing a survey, to collect information or data, remember the 4 rules to follow. First one is, question is simple and clear. Number 2, ask each person only once. And number 3, use tally marks to record answer. And the last one, give two answer choices. Now,
let us help teacher Anne in finding out what is the most gadget in her class. From her 20 pupils, she gathered this data. Let us organize them to know what gadget is most used using a tally chart. And class, a tally chart shows data arranged in a tabular form using tally marks. Now, how many pupils use cell phone? Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. There are 13 pupils use cell phone. How about those who use computer? Since laptop and desktop are both computers, let us now count them as one. So let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 pupils use computer. Based on the tally chart, most used gadget on Teacher Anne's online class is perfect. It's a cell phone. The data gathered done by Teacher Anne is what we call a collection of data. And how did she get information? Yes, by conducting a survey, by asking same set of questions to her pupils, and by recording their answers. Let us explore this example number 1. Consider the raw data given. Create a tally chart to find the most common mode of transportation of grade 4. Let's now create a tally chart. Everybody, let us count for those who ride with tricycle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, there are 12 grade 4 pupils use tricycle as mode of transportation. Alright, next, let us count for those who ride with motorcycle. Ready? Begin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, there are 8 grade 4 pupils use motorcycle as their mode of transportation. From the tally chart, 12 use tricycle and 8 use motorcycle. So the most common mode of transportation of grade 4 is perfect. It's tricycle. I am hoping that you followed our lesson. So again, in collecting data or information, we have to use survey or ask different people using the same question and record their answer. Use 2 choices for them to choose. Now, let us move on to example number 2. Mrs. Alano asked her pupils Pia, June, Anna, Shane, Ralph, Kurt, Janice, Andrea, Lucky, and Ivan on what color they do like, blue or green. Pia chose green. June, blue. Anna said blue. Shane, green. Blue was the choice of Ralph, and Kurt chose green. Janice, Andrea, Lucky, and Ivan have the same choice, which is blue. From the raw data, also known as primary data, is data collected from a source. Let's organize them to know which color is most like using a tally chart. Pia chose green. Blue for June. Anna, blue. Shane, green. Blue was the choice of Ralph. And for Kurt, green. Then Janice, Andrea,
Lucky and Ivan chose blue. So there are 3 pupils chose color green and 7 pupils chose color blue. Based on the tally chart, the most liked color is, yes, it's blue. So let's proceed to example number 3. From the table flash on your screen, collect the data about the favorite food of 15 pupils. Make a tally chart, then answer the questions followed. Let us now record our answer or result using tally chart. Let us count for those who loves spaghetti. So 1, 2, 3, 4. So there are 4 pupils love spaghetti. And for fried chicken, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 pupils who like fried chicken. How about the last one for ice cream? Everybody count. 1, 2, 3, 4, 5. So there are 5 pupils who chose ice cream as favorite food. Now, let us answer the questions being flashed a while back. Number 1. How many pupils love spaghetti? Very good. There are 4 pupils love spaghetti. For number 2, how many pupils like fried chicken and ice cream? Great answer. It's 12. 12 is obtained by adding 7 from fried chicken and 5 for ice cream. And last, for number 3, what is the most favorite food of the 16 pupils? You are right. The most favorite food is fried chicken. For now, get a sheet of paper and challenge yourselves with this data collected. You may now type your answer on the comment section of our FB page. What you are going to do is to fill in the tally chart using the data gathered. I will read it for you. Mother brought home a basket filled with mango and banana and asked her 5 children, 2 nieces and 3 nephews to pick the fruit they like. 3 of her children picked banana and her other 2 children picked mango. Her 3 nephews picked the same fruit, which is mango. One of her nieces picked mango and the other one picked banana. 10 seconds to answer. Timer starts now. Alright, time's up. So let's check your answer. Based on the data, how many children picked banana? Wonderful! There are 4 children picked banana. It is obtained from her 3 children and the other one is from her niece. How about those who picked mango? Yes, absolutely. There are 6 children picked mango. And how is that concluded? Awesome! It is based from her other children, her 3 nephews, and another one from one of her nieces. Did you get it? Well, that's good. In dealing or answering this kind of activity, you must be mat-ingat and matyaga to have an exact and correct answer. And that is Batang Filipino. Mat-ingat, matyaga, and matalino. I am glad that you understand our lesson very well. And I'm sure that you are gaining bundle of learning this morning. If you have any questions,
feel free to write it on the comment section of the FB live streaming of RTV Tarlac Channel 26. Well, I think you are much excited as we move on to your next task. But before we proceed, let us remember that a data is the collection of numbers gathered to give some information. And the data gathered is what we call a collection of data. In collecting data or information, we must use survey or ask different people using the same question and record an answer using tally chart. Is that clear? You may now get your pen and your learning activity sheet and answer. The raw data shows favorite pets. Create a tally chart and answer the question based on the collected data. For question number 1, how many children do not prefer dog? For number 2, what is the most favorite pet? Number 3, what pet is least favorite? Number 4, how many children prefer cat? And number 5, how many pets are there in all? So, I am giving you 15 seconds to do it. You may now begin. Alright, let's check your work. Before moving on to the questions, let us fill in the tally chart first. Count the number of children who prefer cat as their favorite pet. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 children prefer cat. How about for dog? Let us count. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So there are 9 children chose dog as their favorite pet. We can now proceed and answer the questions. For number 1, how many children do not prefer dog? Brilliant answer. There are 6 children do not prefer dog. And for number 2, what is the most favorite pet? Correct! The most favorite pet is dog. Next, number 3, what pet is the least favorite? Excellent! Cat is the least favorite. And for number 4, how many children prefer cat? Great answer! There are 6 children prefer cat. And for the last number, how many pets are there in all? If your answer is 15, then you are right. How is that concluded? Yes, just add the total number of children who prefer dog and cat. That is 9 plus 6 is equal to 15. I hope you were able to get all the correct answers. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job. Let us give yourselves a bravo clap. So 1, 2, 3, 1, 2, 3, bravo! I am very happy that we end our lesson fruitfully and meaningfully. This is your mathematics anchor teacher, Teacher Malu Limbanya Gandula, saying that with data collection, the sooner the better is always the best answer. So, in every situation, collect all the possible solutions but always choose the best answer. And don't forget to ask the presence of our Lord Jesus Christ, especially this time of pandemic. Until next time, my dear, keep safe everyone and God bless.
niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Bilyag Dipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Hello mga bata! Ako si Ginang Rosadel T. Havate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino sa ika-4 na baitang na bumabati sa inyo ng isang magandang umaga, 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 magandang umaga sa inyo. Sumasa inyong muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makapuluhang talakayan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lang na ihanda ang inyong mga papel at ballpen. Handa na ba ang mga ito? Siguraduhin din na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kumusta na mga bata? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan sa mga oras na ito. Kung nais ninyong makibahagi sa ating talakayan at magbigay ng inyong sagot, ay maaari ninyo itong i-type sa comment section ng ating live stream. Ang ating aralin sa umagang ito ay tungkol sa paggamit sa panayam ng iba't ibang uri ng pangungusap. Bago tayo dumako sa ating aralin, akin munang aalamin kung natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang leksyon. Ano ang naging talakayan natin noong nakaraang broadcast? Tama! Ito ay tungkol sa pangungusap at parirala. Ano nga ba ang pangungusap? Mahusay!
Ang pangungusap ay salita o lipon ng mga salita na nagsasaad ng buong diwa at nagtatapos sa isang bantas. Ano naman ang parirala? Magaling! Ang parirala ay pangkat o lipon ng mga salita na walang buong diwa. Narito ang ilang lipon ng mga salita ang sasabihin ko at sabihin ito kung pangungusap o parirala. Una, kumain ng masustansyang pagkain upang hindi ka madaling dapuan ng sakit. Ano ito? Magaling! Ito ay pangungusap. Ikalawa, paano makaiiwas sa paghahawa sa COVID-19? Ano ito? Pangungusap o parirala? Mahusay! Ito ay pangungusap. Ikatlo, ang COVID-19. Ito ay tama, isang parirala. Ikaapat, matiyagang inaasikaso ng mga health workers ang mga may sakit. Ano ito? Tama ka kung ang sagot mo ay pangungusap. Ikalima, si Governor Susan Yap. Yan ay mahusay. Ang sagot ay parirala. Ako ay natutuwa at natandaan pa ninyo ang ating naging aralin. Ngayon, tayo nang simulan ang ating bagong aralin. Tingnan ang nasa larawan. Saan ninyo madalas nakikita ang nasa larawan? Tama. Ito ay madalas na nakikita o napapanood sa telebisyon. Alam niyo ba kung ano ang tawag sa ginagawa ng mga nasa larawan? Kung hindi pa, atin itong tatalakayin. Ang nasa larawan ay halimbawa ng isang panayam o interview. Ano nga ba ang panayam? Ang panayam ay isang formal na pakikipag-usap sa isang tao upang makakuha ng karagdagang impormasyon. Ito ay may tatlong bahagi. Una ay ang panimula o pampungad. Sa bahaging ito, binabati ng tagapanayam ang kinakapanayam upang ipakilala ang sarili at ilahad ang layunin ng panayam. Ang ikalawa ay ang katawan. Ito naman ang bahaging nagbibigay ng katanungan sa kinakapanayam. At ang panghuli ay ang pangwakas. Dito nakalahad ang pangwakas na pahayag ng tagapanayam at kinapanayam. Ngayong alam mo na kung ano ang panayam, talakayin naman natin ang mga pangungusap na maaari mong maging gabay sa pagsasagawa ng panayam. Gumagamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsulat ng mga tanong ng tagapanayam at sagot ng kinakapanayam. Ating kilalanin ang 4 na uri ng pangungusap ayon sa gamit. Makinig na mabuti sa halimbawa nito upang maging gabay ninyo sa gagawing pakikipanayam. Tara, simulan na natin. Unang uri ay ang pasalaysay o paturol. Ito ay uri ng pangungusap na nagpapahayag, nagkukwento, o nagsasalaysay ng katotohanan at ng pangyayari. Lagi itong nagtatapos sa tuldo. Narito ang halimbawa ng pangungusap na pasalaysay. Una, maraming salamat po sa pagbibigay ninyo ng panahon para sa panayam na ito. Ikalawa, may bagong pag-aaral na nagpapakita sa bagong variant ng COVID-19. Ang isa pang uri ng pangungusap ay ang patanong. Ano ba ang pangungusap na patanong? Ito ay nagtatanong o nag-uusisa tungkol sa isang katotohanan o pangyayari. Ginagamitan ito ng bantas na tandang pananong. Narito ang mga halimbawa. Ano po ang inyong masasabi tungkol sa pahayag ng Pangulo? Ikalawa, paano po ang wastong paggamit ng face mask? Ang susunod na uri ng pangungusap ay ang pautos o pakiusap. Ito ay
uri ng pangungusap na ginagamit upang ipagawa sa kausap ang isang kilos o gawain. Ang pakiusap ay may tonong nakikiusap at ginagamitan ng mga salitang paki, maki, o maaari ba. At ito rin ay nagtatapos sa tuldok. Narito naman ang halimbawa ng pangungusap na pautos o pakiusap. Una, balikan mo ang naging pahayag ko kanina. Ikalawa, pakisabi na lamang po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan. Ang isa pang uri ng pangungusap ay ang padamdam. Ano ang pangungusap na padamdam? Ito ay nagsasaad ng matinding damdamin gaya ng pagkatuwa, pagkalungkot, pagkagulat, at iba pa. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Narito ang mga halimbawa. Una, naku, maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo na kayo ay aking makapanayam. Ikalawa, wow, malaking tulong po yan sa ating mga kababayan. Ngayon ay halina't pakinggan ang isang panayam na aking babasahin. Habang binabasa ko ito, ay suriin ninyo ang mga uri ng pangungusap na ginamit dito. Handa na ba kayo? Ang pamagat ay Clean Up Drive sa Barangay San Isidro ni Jeline G. Tagaran ng Nagbunga Elementary School. Abby. Magandang umaga po, Sir Joel. Ako po si Abby Gonzalez. Salamat po at nagpaunlak kayo sa aking imbitasyon na kayo ay makapanayam. Sir Joel. Magandang umaga din sa iyo, Abby. Salamat din sa iyong imbitasyon. Abby? Nabalitaan ko po ang naganap na clean-up drive sa ating barangay kahapon. At kayo po ang siyang namuno sa programang ito. Paano po ninyo hinikayat ang mga mamamayan sa paglilinis sa kapaligiran ng ating barangay? Sir Joel? Bukod sa libreng pagkain at maliit na tulong pinansyal mula sa ating mga katuwang na pribadong organisasyon, mayroon akong isinasagawang seminar kung ano ang mabuting na itudulot ng maayos at malinis na kapaligiran sa kanila at sa kanilang pamilya. Natutuhan nila kung paano maiiwasan ang mga sakit na pwedeng makuha sa maruming paligid tulad ng dengue. Sa pamamagitan ng paglilinis ng mga bakuran at kanal, masusugpo ang sakit na ito. Abby, pwede po bang sumama katulad kong bata sa ganitong programa? Sir Joel, alam mo Abby, kahit bata ka pa, ay pwede kang makatulong sa paglilinis ng kapaligiran. Sa simpleng pagwawalis ng inyong bakuran at paglalagay ng basura sa tamang lagayan, ay malaking tulong na ito. Ngunit, kung nais mong makilahok sa aming programa, ay pwede kang sumali. Walang pinipili ang cleanup drive. Bata man o matanda, basta tulong-tulong tayo para sa ating barangay. Abby? Naku, napakagandang balita po yan. Ngayon pa lamang ay sasabihan ko na aking mga kaibigan na kami ay lalahok sa programa ito. Sir Joel. Tamang-tama. Mayroong gaganapin na cleanup drive sa Sabado. Abby. Maaari po bang malaman kung anong oras sa Sabado? Sir Joel. Magsisimula ito ng 7:00 ng umaga. Abby. Tiyak po na kami ay dadalo. Hanggang dito na lamang po ako ay aalis na. Maraming salamat po sa inyong oras. Sir Joel. Walang anuman, Abby. Salamat din. Sabihin mo kaagad sa akin kung ilan kayong makakadalo, ha? Abby. Sige po, sir. Ngayon pa lamang ay magpapaalam na ako sa aking nanay. Naunawaan ba ninyo ang binasa kong panayam? Magaling kung gayon.
Tiyak na handa na kayo sa susunod nating gawain. Kunin na ang inyong papel at ballpen. Para sa unang gawain, narito ang panuto. Tukuyin ang uri ng pangungusap sa bawat bilang. Isulat ang PS kung ang pangungusap ay pasalaysay, PT kung patanong, PU kung pautos, at PD kung padamdam. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang bilang. Ang pagwawalis ng bakuran at paglalagay ng basura sa tamang lagayan ay malaking tulong. Ikalawa, naku, napakagandang balita yan. Para sa ikatlo, pwede po bang sumama ang katulad kong bata sa programa? Ikaapat, sabihin mo kaagad sa akin kung ilan kayong makadadalo. At para sa ikalamang bilang, paano mo hinihikayat ang mga mamamayan sa paglilinis ng kapaligiran? Kung kayo ay tapos na, narito ang tamang sagot. Maging matapat sa pagwawasto ha. Una, yan ay PS o kasalaysay. Ikalawa, PD o padamdam. Ikatlo, PT o patanong. Ikaapat, yan ay PU o pautos. At ang ikalima ay PT o patanong. Ilan ang nakuha mong puntos? Wow, mahusay! Ngayon ay dumako tayo sa isa pang gawain. Kung ikaw ay handa na, halina't gawin. Ikalawang gawain. Ang panuto ay isulat sa inyong sagutang papel kung anong uri ng pangungusap ang aking babasahin. Para sa unang bilang, mayroong gaganaping clean-up drive sa Sabado. Ano ito? Pasalaysay, patanong, pautos o padamdam? Ano ang iyong sagot? Tama! Ang sagot ay pasalaysay dahil ito ay nagsasalaysay o nagpapahayag. Ikalawang bilang. Maaari ko po bang malaman kung anong oras sa Sabado? Pasalaysay ba ito? Patanong, pautos, o padamdam? Ano ang iyong sagot? Tama! Ito ay patanong. Dahil ito ay pangungusap na nagtatanong o nag-uusisa. Narito pa ang isang pangungusap. Yehey! Sasama kami ng kapatid ko. Ito ay pasalaysay, patanong, pautos o padamdam. Ano ang iyong sagot? Magaling! Ito ay padamdam. Dahil ito ay nagsasaad ng matinding damdamin. Natutuwa ako at mahusay niyong nasagot ang gawain. Narito pa ang isa. Kunin mo ang basurahan na iyon. Pasalaysay, patanong, pautos o padamdam? Mahusay! Ito ay pautos sapagkat ito ay nagsasabi ng gagawin o ikikilos. At sa panghuling bilang, natutuhan nila kung paano maiiwasan ang dengue. Pasalaysay ba, patanong, pautos o padamdam? Tama! Ito ay pasalaysay sapagkat ito ay pangungusap na nagsasalaysay o nagpapahayag. Ako ay nagagalak at naging aktibo kayo sa pagsagot sa ating gawain. Upang matiyak ko kung natutuhan ninyong ating aralin, punan ang mga patlang ng mga nawawalang salita upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Handa ka na ba? Kung oo,
Narito ang unang bilang. Ang patlang ay isang formal na pakikipag-usap sa isang tao upang makakuha ng karagdagang impormasyon. Ano ang nawawalang salita? Uulitin ko. Ang patlang ay isang formal na pakikipag-usap sa isang tao upang makakuha ng karagdagang impormasyon. Ang nawawalang salita ay tama, panayam. Kung ang sagot mo ito ay panayam, good job ka. Para sa ikalawang bilang, ang mga uri ng pangungusap na ginagamit sa isang panayam ay 4 yan. Ulitin ko, ang mga uri ng pangungusap na ginagamit sa isang panayam ay ang 1, 2, 3, at 4. Ano kaya ang mga ito? Ano ang inyong sagot? Mahusay kayo kung ang sagot nyo ay pasalaysay, patanong, padamdam, pautos o pakiusap. Maaring magkapalit-palit ang inyong mga sagot. Isang good job clap ang para sa inyo. Laging tandaan, maging magalang, makinig ng mabuti, at magpakita ng kawilihan sa pakikipagpanayam. Sa puntong ito, alam ko na handang-handa na kayo para sa isang maikling pagsusulit. Ayan, muling kunin ang inyong papel at ballpen at atin na itong sisimulan. Narito ang panuto. Babasahin ko ang isang panayam. Tukuyin kung anong uri ng pangungusap ang mga ito ayon sa gamit ang may salungguhit. Ulitin ko, tukuyin kung anong uri ng pangungusap ayon sa gamit ang may salungguhit. Ang pamagat ng ating panayam o ng aking tekstong babasahin ay ligtas ang may alam. Naatasan sina Lucas at ng kanyang mga kaklase na kapanayamin si Kapitan Pascua tungkol sa ginagawang health protocol sa kanilang barangay upang makaiwas sa COVID-19. Lucas, para sa unang pangungusap. Magandang hapon po, Kapitan! Maaari po ba kayong makapanayam tungkol sa ginagawang health protocol sa ating barangay? Kapitan Pascua. Sige, iho, upang lubos ninyong malaman ang dapat ninyong gawin. Lucas. Ano po ang mga health protocol ang sinasagawa dito sa ating barangay? Kapitan Pascua. Una sa lahat, pinapaalalahanan ng ating mga kabarangay na ugaliin ang paghuhugas ng kamay at pagiging malinis sa katawan at kapaligiran. Gayon din, laging ipinababatid na magkaroon ng physical distancing sa mga matataong lugar. Lucas. Maliban po sa nabanggit ninyo, mayroon pa po bang iba? Kapitan Pascua. Ay oo! Laging isuot ang face mask at face shield, lalo na kapag lalabas ng bahay. Lucas. Bakit kailangan magsuot ng face mask at face shield? Kapitan Pascua. Ayon sa pag-aaral, mas malaking porsyento na di ka mahahawaan ng virus kung naka-face mask at naka-face shield ka. Lucas. Ah, ganun po pala yun. Kapitan Pascua. At isang paalala hanggat maaari, umiwas sa mga matataong lugar. At kayong mga bata ay manatili lamang sa inyong mga tahanan. Lucas.
Asahan po ninyo, Kapitan, na susundin po namin ang mga health protocols na nabanggit ninyo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo na kayo ay aming makapanayam. Ang mga may salungguhit na pangungusap ay, una, magandang hapon po, Kapitan. Ikalawa, ano po ang health protocol ang isinasagawa dito sa ating barangay? Ikatlo, una sa lahat, pinapaalalahanan ng ating mga kabarangay na ugaliin ang paghuhugas ng kamay at pagiging malinis sa katawan at kapaligiran. Ikaapat, laging isuot ang face mask at face shield lalo na kapag lalabas ng bahay. Ikalima, at kayong mga bata ay manatili lamang sa inyong mga tahanan. Uulitin ko, ang mga may salungguhit na pangungusap ay, una, magandang hapon po, Kapitan. Ikalawa, ano po ang health protocol ang isinasagawa dito sa ating barangay? Ikatlo, una sa lahat, pinapaalalahanan ng ating mga kabarangay na ugaliin ang paghuhugas ng kamay at pagiging malinis sa katawan at kapaligiran. Ikaapat, laging isuot ang face mask at face shield lalo na kapag lalabas ng bahay. Ikalima, at kayong mga bata ay manatili lamang sa inyong mga tahanan. Ayan, sumagot na kayo. Isulat ang sagot sa sagutang papel. At narito ang tamang sagot. Maging matapat sa pagwawasto ha. Una, yan ay padamdam. Ikalawa, pangungusap na patanong. Ikatlo, pasalaysay. Ikaapat, pautos. At ikalima, pautos. Wow, mahusay! Binabati ko kayong lahat. At ako ay nagagalak dahil lubos ninyong naunawaan ang ating aralin. Ngayon ay nais kong ayusin na ninyo ang inyong mga gamit at siguraduhin ilagay ito sa tamang lagayan. Masaya ako at nakasama ko kayo ngayong araw. Muli, ito ang inyong guro, Ginang Rosa del T. Havate, nagsasabing mag-aral na mabuti dahil #abakada, ako bibo kasi dapat para sa iyong sarili at sa bayan. Para sa mga iba pang aralin, inaanyayahan ko kayong muli na makinig at manood sa mga programang hatid ng RTV, Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Huwag din kalilimutang i-like at i-follow ang ating FB page. Hanggang sa muli, laging mag-iingat. God bless us all. Paalam! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na
Yan ang sinarapan. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang. Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang Teacher Christy Aileen. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Nasasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Bago tayo tumungo sa isang bagong aralin, ay nais kong balikan natin ang inyong aralin noong nakaraang linggo. Tungkol saan nga ba ito, mga bata? Kung ang sagot nyo ay pagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa, tulad ng pagkalinga at pagtulong sa kapwa, kayo ay tama. Magaling dahil naaalala pa ninyo ang inyong nakaraang aralin. Ang tunay na pagmamahal sa kapwa, tulad ng pagkalinga at pagtulong, ay nagdudulot ng maraming kabutihan. Ito ay isang paraan upang lalong gumanda ang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ito rin ay nagbibigay ng bagong pag-asa sa taong iyong natulungan na kailanman ay hindi mapapantayan ng kahit anumang salapi. Ito ay isa sa mga utos ng Diyos. Ang mahalin mo ang iyong kapwa sa iba't ibang kaparaanan na may mabuting hangarin para sa kanila. Kaya naman, ito ay dapat ginagawa ng pusang loob at bukal sa puso. Ngayon ay ating subukan ang inyong mga natutunan sa nakaraang aralin. Ang panuto, lagyan ng check ang patlang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pagtulong at pagkalinga sa kapwa, at X naman kung hindi. Para sa unang bilang, ginugugol ko ang mga libreng oras ko
sa pagtulong sa mga gawaing bahay? Ang tamang sagot ay check. Pangalawang bilang. Laging ipadama ang pagmamahal at pagtulong sa ating pamilya at kapwa. Tama ka kung ang sagot mo ay check. Pangatlong bilang. Kopyahin ang sagot ng kamag-aral upang tumaas ang marka sa pagsusuli. Mahusay ka kung ang sagot mo ay X. Pang-apat na bilang. Sasama sa mga kasamahan na magbigay ng tulong sa mga naapektuhan ng bagyo. Ikaw ay tama kung ang sagot mo ay check. Panglimang bilang. Unahin muna ang sarili sa panahon ng pangangailangan ng kaibigan. Ikaw ay tama kung ang sagot mo ay X. Natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsubok. Kung ganon, ang aking pagbati at paghanga dahil ang huhusay ninyo at natuto talaga kayo sa inyong nakaraang aralin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ihanda rin ang inyong papel at panulat sa pagsagot ng mga gawain at upang makapagtala din kayo ng mga mahahalagang impormasyon sa ating aralin. Sa araw-araw nating pamumuhay, maraming nangyayari sa atin. Ang iba ay masaya, mayroon ding malungkot, mabiyaya, masalimuot. Subalit anuman ang buhay natin sa araw-araw, nararapat tayong laging magpasalamat sa Diyos. Ngayon ay ating pakinggan ang isang teksto tungkol sa ang pasasalamat sa Diyos mula sa panulat ni Leonisa M. de Guzman. Sabayan niyo ako sa pagbasa ha mga bata. Nagmamadaling umuwi si Minerva ng hapong iyon dahil unang araw ng Biyernes ng buwan. Halos kalad-karin na niya ang kanyang kaibigan upang makasakay agad sila ng tricycle. Bakit ka ba nagmamadali, Minerva? Ang tanong ng kanyang kaibigang si Tess nang sila ay makasakay na. Tignan mo, hindi tayo natuloy sa pagtulong sa pagpapakain ng mga street children. Kasi unang Biyernes ngayon ng buwan at nais kong makahabol sa pagsisimba upang makapagpasalamat sa Diyos dahil hindi niya tayo pinabayaan lalo na ngayong panahon ng pandemya. Sa kabila kasi ng napakarami ang nawalan ng trabaho, pero tayo ay tuloy-tuloy sa ating trabaho. Kaya kahit papaano ay may napagkukunan tayo. Ang tugon ni Minerva sa kanyang kaibigan. Kaya pala halos kalad-karin mo na ako. Alam mo, hindi lang sa pagsisimba maipapakita ang pagpapasalamat sa Diyos. Ang wika ni Tess. Maraming paraan upang makapagpasalamat tayo. Halimbawa, ang ginagawa nating pagtulong sa pagpapakain sa mga street children ay paraan ng pagpapasalamat sa Diyos. Maaari din na magbahagi tayo ng anumang sobra sa ating sarili na mapapakinabangan ng mga nangangailangan. Pagbibigay ng donasyon,
pagtulong sa mga nasalanta ng anumang sakuna gaya ng lindol, baha, o sunog, at marami pa. Sabi nga ng Diyos, ang anumang kabutihan na ginawa nyo sa inyong kapwa ay ginawa na ninyo sa akin. Aba, oo nga pala, nakalimutan ko na ang pangaral na iyan. Tama ka, Tess. Hayaan mo at tatandaan ko ang mga sinabi mo. Maraming salamat sa pagpapaalala mo sa akin. Pero sa ngayon ay tumuloy na tayo sa pagsimba. Total nandito na tayo. Pagkatapos ay tulungan mo akong magligpit ng aking mga hindi na ginagamit na damit upang ibigay sa evacuation center. Ang magiliw na wika ni Minerva. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento. Oras na para alamin kung naunawaan nyo ba ito. Alam kong handang-handa na kayo kaya simulan na natin. Para sa aking unang tanong, tungkol saan ba ang tekstong ating binasa mga bata? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa pasasalamat sa Diyos, mahusay dahil ikaw ay tama. Sunod na tanong ko, sino ang magkaibigan? Ang magkaibigan ay sina Minerva at Tess. Kung pareho ito ng inyong sagot ay magaling at ikaw ay tama. Sunod na tanong ko, bakit nagmamadali sa pag-uwi si Minerva? Nagmamadaling umuwi si Minerva ng hapong iyon dahil unang araw ng Biyernes ng buwan at gusto niyang magsimba. Tama ka kung ito din ang iyong sagot. Ayon kay Minerva, nais niyang makahabol sa pagsisimba upang makapagpasalamat sa Diyos dahil hindi niya sila pinababayaan, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Sa kabila kasi ng napakarami ang nawalan ng trabaho, pero sila ay tuloy-tuloy sa trabaho kaya kahit papaano ay may napagkukunan sila. Sunod na tanong, ayon kay Tess, pagsisimba lang ba ang paraan ng pagpapasalamat sa Diyos? Ang sagot ay, hindi. Hindi lang sa pagsisimba may ipapakita ang pagpapasalamat sa Diyos. Ano-ano ba ang mga paraan ng pagpapasalamat sa Diyos ang iminungkahi ni Tess? Ayon kay Tess, maraming paraan upang makapagpasalamat tayo. Halimbawa na lang ang ginagawa nilang pagtulong sa pagpapakain sa mga street children. Pangalawa, maaari ding magbahagi ng anumang sobra sa sarili na mapapakinabangan ng mga nangangailangan. Pangatlo, pagbibigay ng donasyon. At pang-apat, pagtulong sa mga nasalanta ng anumang sakuna gaya ng lindol, baha, o sunog. Ikaw, ano ba ang iba pang paraan ng pagpapasalamat sa Diyos ang maimumungkahi mo? Magbigay nga ng halimbawa. Narito ang isang tugon mula sa ating comment box. Magdo-donate daw siya ng kanyang mga hindi na ginagamit na bagay sa mga bata sa bahay ampunan. Magaling! May isa pa tayong tugon mula pa rin sa ating comment box. Ipapakita daw niya ang kanyang pagmamahal at pagtulong sa mga gawaing bahay sa kanyang mga magulang araw-araw. Maraming salamat sa inyong mga tugon mga bata. Mahuhusay talaga kayo dahil naunawaan niyong mabuti ang ating binasang teksto. Gusto ng Diyos na mamuhay tayo sa mundong ito na matiwasay at puno ng pananalig sa Kanya. Lagi nating isaisip na siya lamang ang ating masasandalan at mahihilingan ng tulong
sa oras ng ating pangangailangan at kagipitan. Oo nga, at nariyan ang ating mga pamilya, kaibigan at kakilala na handang tumulong sa atin. Ngunit sa usaping espiritualidad, may higit pa na makatutugon sa lahat ng ating kahilingan sa buhay. Sa Diyos tayo tumatawag kapag may gusto tayong hilingin. Sa Diyos rin tayo tumatawag kapag wala na tayong malapitan. Sa lahat ng ito, bawat tao ay may iisa lamang na tugon na katanggap-tanggap. Ang maging mapagpasalamat. Nararapat lamang na tayo ay magpasalamat sa Diyos sa walang sawang paggabay niya sa atin araw-araw. Maraming dahilan upang tayo ay magpasalamat sa Diyos. Tulad na lamang ng ating pamilya na isang biyaya mula sa Diyos. Sa paggising natin tuwing umaga at sa panibagong araw na ating haharapin. Sa paggabay niya sa ating araw-araw at ang lahat ng biyayang ipinagkakaloob sa atin. Dahil ang pagiging mapagpasalamat ay tanda ng isang taong puno ng biyaya, isang pusong marunong magpahalaga sa mga magagandang biyayang natatanggap mula sa Diyos at sa kapwa. Hindi lang sa pagsisimba o pagdarasal maipapakita ang ating pasasalamat sa Diyos tulad na lang ng sinabi ni Tess mula sa ating teksto. Maraming paraan upang maipakita ang pasasalamat sa Diyos. Isa sa mga paraan ng pasasalamat sa Diyos ay ang paggawa ng kabutihan at pagtulong sa ating kapwa. Ito ang pinakamataas na antas ng pasasalamat sa Diyos. Kaya ito ay dapat gawin ng bukal sa kalooban at hindi naghihintay ng anumang kapalit. Ika nga sa isang wika sa Biblia, ang sabi ng Diyos, ang anumang kabutihan na ginawa ninyo sa inyong kapwa ay ginawa na rin ninyo sa akin. Mula yan sa Biblia sa Mateo Kabanata 25, talata 31 hanggang 45. Nilalang tayo ng Diyos na may puno ng pagmamahal. Dahil dyan, gusto niya na matutunan din natin itong ibahagi sa lahat ng mga tao. Kailangan na ipakita natin ito sa gawa at hindi lang sa salita. Laging tandaan na kung ano ang ipinadama at ipinakita natin sa ating kapwa, ay ito rin ang ating ginagawa sa Diyos. Pangalawa, maging masaya sa lahat ng mga biyaya na mayroon ka. Ang isang taong may kasiyahan sa mga bagay na mayroon siya, ay totoong mapagpasalamat sapagkat hindi siya kailanman naghahangad ng mga bagay na hindi niya kayang makuha o ng mga bagay na mayroon ang iba. Masaya siya kung anuman ang ipinagkakaloob ng Diyos at namumuhay ng may kagalakan sa bawat araw. Pangatlong paraan, ang pagiging madasalin. Ang pagdarasal ang pangunahing paraan upang makipag-usap sa Diyos. Sa tuwing nagdarasal ang tao, tuwiran siyang nakapagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa Diyos. Pang-apat na paraan, ang pamumuhay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Nasisiyahan ang Diyos sa tuwing nakikita niya na ang mga tao ay namumuhay ng matuwid, matiwasay, at puno ng pananalig sa Kanya. At sa tuwing pinasisiya ng tao ang Diyos, ibig sabihin lamang nito ay kinikilala natin ang kapangyarihan ng Diyos at ang lahat ng mga bagay na nanggagaling sa Kanya. At ang panghuli, ang pagpapahalaga sa mga likha ng Diyos.
ang ating buhay ay ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Kailangan mo itong pahalagahan sa pamamagitan ng pagmamahal sa iyong buhay at sa mga tao, mga hayop, at mga bagay sa iyong paligid. Ating itong alagaan, ingatan, at pahalagahan dahil ang mga ito ay biyayang kaloob sa atin ng Diyos at upang huwag itong masira o mawala. Dapat mo ring tandaan na ito ay para sa Diyos. Magpasalamat tayo sa mga biyayang ating natatanggap at maging masaya kung anuman ang mayroon tayo sa ating buhay. Ang taong may pasasalamat ay marunong ding tumingin sa positibong bahagi ng buhay sa kabila ng mga pagsubok dahil alam nating may mabuting Diyos na patuloy na gumagabay sa atin. Napakasarap para sa isang tao na makarinig ng salitang salamat, lalo na kung ito ay nagmumula sa taong ginawan ng kabutihan at hindi naghihintay ng anumang kapalit. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Magpasalamat at manalig sa Diyos sa lahat ng oras at magtiwala na lagi siyang nakasubaybay sa atin sa lahat ng panahon. Ang pagmamahal at pagtulong sa kapwa ay isang paraan ng pagpapasalamat at matatag na paniniwala sa Diyos. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal at pagpapahalaga sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak dahil hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang comment box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang panuto, isulat sa patlang ang salitang opo kung ang gawain ay tumutukoy sa paraan ng pagpapasalamat sa Diyos at hindi po kung ang gawain ay hindi tumutukoy sa paraan ng pagpapasalamat sa Diyos. Para sa unang bilang, pagbibigay ng donasyon ng mga hindi na ginagamit na bagay tulad ng damit at laruan sa mga bahay ampunan. Ang tamang sagot ay opo. Pangalawang bilang, pinagtawanan ang mga kamag-aral kapag nagkamali ng sagot sa tanong sa aralin. Tama ka kung ang sagot mo ay hindi po. Pangatlong bilang, pagboboluntaryo sa pagre-repack ng mga bigas, delata, at noodles na ipamimigay sa mga nasalanta ng bagyo. Mahusay ka kung ang sagot mo ay opo. Pang-apat na bilang, ipinagdadasal ang mga tinamaan ng sakit na COVID-19 na sana ay gumaling na agad sila. Ikaw ay tama kung ang sagot mo ay opo. At panglimang bilang, pinalalakas ang kalooban ng kaibigan na nawawalan na ng pag-asa sa buhay dahil sa pandemyang nararanasan ng buong mundo. Ang tamang sagot ay opo.
Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusuli. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at reflection sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ipapasa ninyo ang inyong mga sagot sa bawat gawain sa inyong learning activity sheets sa inyong guro. Muli mga bata, malagang tandaan, ang anumang kabutihan na ginawa ninyo sa inyong kapwa ay ginawa na rin ninyo sa Diyos. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin. Ang ating lamang gawin ay isa-isip ang aral na ating natutuhan, isa-puso ang kabutihan, isagawa ang kagandahang asal, at isabuhay ang parehong karunungan at kabutihan araw-araw. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Teacher Christy Aileen, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that.
no? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello there, Grade 5 learners! Welcome to another broadcast episode of Science Grade 5, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Today is June 14, 2021. I am LV Silvestre, your teacher broadcaster for Science Grade 5, broadcasting live here at San Agustin, Victoria, Tarlac. You're tuning in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and now on Channel 100 of Converge Cable TV, with simulcast broadcast over DZTZ 828 AM, Radio Filipino Tarlac. And for your questions or clarifications about our lesson, you can send me a message at 0946 6080666. Let's start this week with a positive mind as we were about to learn new things with our topic, other types of weather disturbances in the Philippines. Again, our topic is other types of weather disturbances in the Philippines, Part 3. Module 3, Week 5 for this fourth quarter. If you were able to tune in last week, the first and second part of the lesson was already presented by Sir Z. And it's about the weather disturbance called the tropical cyclone. Let's see how well you understood your lesson last week by doing our review. A typhoon, which is also called a tropical cyclone, usually develops in a tropical region. It develops over the warm water in oceans and uses it as an energy source. And in order to determine the strength of a typhoon, the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration, or PAGASA, issues public storm warning signals, or the PSWS. Please have your paper and pen with you now for our startup activity. For those who are watching live on RTV Tarlac Channel 26 FB page, you can use the comment section to type in your answer. For our listeners over the radio and viewers on RTV 26 and Channel 100 of Converge Cable, you may use a sheet of paper to write your answers. Okay? Good. What you are going to do is to identify the storm warning signals
that describes in each number. PSWS means Public Storm Warning Signal. So you are going to write PSWS 1, PSWS 2, PSWS 3, PSWS 4, or PSWS 5. 5 seconds for you to answer each item. Are you guys ready? Then let's start with number 1. A wind moving at a speed of 61 to 120 kph may be expected in at least 24 hours. What is the answer? PSWS number 2. Next, number 2. Winds moving at a speed of 30 to 60 kph may be expected in at least 36 hours. If you answered PSWS number 1, you are correct. Now for number 3. Winds moving at a speed of 220 kph or above may be expected in at least 12 hours. Your 5 seconds starts now. And the answer is PSWS number 5. We now move on with number 4. Winds moving at a speed of 171 to 220 kph may be expected in at least 12 hours. 5 seconds. And the answer for that is PSWS number 4. And for the last number, winds moving at a speed of 121 to 170 kph may be expected in at least 18 hours. And the correct answer is PSWS number 3. Were you able to get all the correct items, grade 5? Very good, grade 5 learners. So you are indeed now ready for our discussion. Let me share with you our learning objectives for this week. 1. Identify the other types of weather disturbances. 2. Analyzes how weather disturbances affect the activities and livelihood of people. And number 3, suggest ways to prepare your home and community for the coming of a weather disturbance. Aside from typhoons, there are other types of weather disturbances that are of major concerns for us. These are the thunderstorms, tornadoes, monsoons, easterly waves, ITCZ or Intertropical Convergence Zone, and cold fronts. Let us discuss them one by one. Thunderstorms are local weather disturbances that occur frequently in summer. They are characterized by sudden occurrences of rain, accompanied by vivid flashes of lightning and bursts of thunder. A thunderstorm is the most common type of weather disturbance that is experienced in the country. How does it happen? It occurs in a small area where rapidly rising warm air called an updraft forms a cumulus cloud. Again, class, the word is updraft. U-P-D-R-A-F-T, updraft, meaning upward current of air. After that, cloud begins to form at about 2 kilometers above the ground and builds up to a height of about 15 kilometers with a diameter of 40 kilometers. When heavy enough, the ice crystals fall through the cloud in a downdraft as warm air continues to rise in another part of the same cloud.
Take note grade 5 of the new term, downdraft, a downward current of air. The friction between the upward moving air and the falling ice crystals tears off negative electrical charges from some air molecules. The positive charges remain near the top. The negative charges are carried by the ice crystals. At this level, the ice crystals begin to melt and fall to the ground as rain. Meanwhile, lightning occurs when the charge difference is suddenly released in an electric spark. A flash of lightning produces tremendous heat. The heat makes the air expand rapidly, producing a loud sound called thunder. Thunderstorms are usually accompanied by strong bolts of lightning and loud claps of thunder caused by the collision of positively charged and negatively charged particles of air. Grade 5, that is thunderstorms. Next is tornadoes. A tornado is a destructive, rotating column of air that has a very high wind speeds and that is sometimes visible as a funnel-shaped cloud. Have you witnessed this type of weather disturbance, class? A tornado forms when a thunderstorm meets horizontal winds at a high altitude. These winds cause the warm air rising in the thunderstorm to spin. It develops in low, heavy cumulonimbus clouds. The air pressure at the bottom of the funnel of swirling air is extremely low. When this low pressure area touches the ground, it acts like a giant vacuum cleaner. When you see clouds that begin to rotate, it signals that a tornado is forming. That is, tornado or ipo-ipo in Ilocano, buhawi in Tagalog. Another weather disturbance is the monsoon. Much of the rainfalls in the Philippines are due to the monsoons. Monsoons are wind systems resulting from the temperature and pressure differences between continents and oceans. The word monsoon comes from the Arabic word mausam, which means reversal of wind direction. We often hear the term habagat and amihan, right, when pertaining to wind. Southwest monsoon or hanging habagat is characterized by hot and humid weather, frequent heavy rainfall, and prevailing wind from the western parts. While northeast monsoon or hanging amihan, which is a cool and dry northeast wind coming from Siberia and China and blows down to Southeast Asia. This season is characterized with slight to moderate rainfall and a prevailing cold wind that affects east of the Philippines. Another weather disturbance in the Philippines that we need to know is the easterly waves. The northeast trade winds, also known as easterly wind, is a type of atmospheric trough, an elongated area of relatively low air pressure oriented north to south, which moves from east to west across the tropics, causing areas of cloudiness and thunderstorms. That is, easterly waves or the northeast trade winds. Next weather disturbance is the ITCZ, Intertropical Convergence Zone. It is the meeting place of hot and cold trade winds in the northern and southern hemisphere. The weather system may trigger rain showers, even flash floods in affected areas. Grade 5, that is ITCZ, Intertropical Convergence Zone.
We have also the so-called cold fronts. Cold fronts are weather disturbances of the temperate regions. During winter in the northern hemisphere, they usually reach as far as the south of the Philippines. A cold front generally brings a lot of rain, but as it reaches the Philippines, the amount of rain has decreased, causing a cloudy weather with occasional rains. Again, that is cold fronts. And there you have it. We have just discussed the other types of weather disturbances in the Philippines. We have the thunderstorms, tornadoes, monsoons, easterly waves, ITCZ or the Intertropical Convergence Zone, and cold fronts. Prepare your pen and paper now for our next activity. What you are going to do is to identify the type of weather disturbance being described in the riddles. You may choose from the following choices. Here are your choices: thunderstorms, tornadoes, monsoons, easterly waves, ITCZ, and cold fronts. I'll be giving you 10 seconds for each item. Use the comment section for those who are watching via Facebook. Here is the first riddle. I am a funnel-shaped low-pressure air mass that originates from land. What am I? 10 seconds. What is the answer? The answer is tornado. Number 2. I am a wind system resulting from the temperature and pressure differences between continents and oceans. What am I? May start answering. Did you answer monsoons? You got it right. Let's move on with the next number. I am characterized by sudden occurrences of rain accompanied by vivid flashes, lightning, and bursts of thunder. What am I? 10 seconds is up. The correct answer is thunderstorms. Number 4. I am the region where the meeting place of hot and cold trade winds in the northern and southern hemisphere happens. What am I? And the answer for that is ITCZ or the Intertropical Convergence Zone. We're now on number 5. I am a weather disturbance of the temperate regions. I bring a lot of rain, but as it reaches the Philippines, the amount of rain decreases, causing a cloudy weather with occasional rains. What am I? Did you answer cold fronts? Well, you are right. And for the last number, I am also known as easterly winds and a type of atmospheric trough with an elongated area of relatively low air pressure, causing areas of cloudiness and thunderstorms. What am I? And the correct answer for that is easterly waves. Did you answer all the 6 riddles correctly? Very good, grade 5 learners. Let us now continue our discussion. Typhoons have destructive effects to the daily lives of people and to the community. The following are some of the effects of typhoons in the daily lives of people. Number 1, typhoon can immobilize, rescue, and medical aids due to the roads that are not passable. Another is the source of income
of farmers will be affected due to damaged crops, which can result to financial crisis and difficulty in feeding their families. Number 3, it would take longer time to travel from one place to another if some of the roads were impassable due to damage caused by typhoons. And also, there might be food shortage because of the damaged crops. And due to shortage, price of vegetables and even meat might also increase. And the worst, it can take thousands of lives of people and other living things. So let us not take for granted or belittle the possible effects of typhoon, especially for those whose houses are on low-lying areas or in nearby mountains, because it can cause greatly a lot of danger and damage both to people and properties. Is that clear, grade 5? Very good. Next to accomplish is on your module, page 16, under What Can I Do? You are going to complete the concept map about the effects of super typhoon in your locality. I have just cited some of the effects of weather disturbances, specifically the typhoons, so I know you can easily answer that. I'll be giving you 20 seconds to complete the concept map. And your time starts now. Time is up. Let us now try to check your answers. For this activity, answers may vary. Here are the possible answers. Roads not passable, damaged crops, food shortage, price increase in vegetables and other related products, and it can kill people and other living things. So that's it. I hope you were able to understand our discussion for today's episode. Let's have a recap now. We have learned the other types of weather disturbances in the Philippines, which are as follows: thunderstorms, tornadoes, monsoons, easterly waves, ITCZ or Intertropical Convergence Zone, and cold fronts. We also learned that typhoons have destructive effects to the daily lives of people and to the community. Here are some of the effects: impassable roads, financial crisis due to damaged crops to the farmers, food shortage that may result to price increase of vegetables and even meat. Number 4, it can take thousands of lives of people and other living things. Grade 5, do you know how weathermen name typhoons? Let me share this trivia with you. It started in the 19th century and it was adopted by the Philippine American Airways in 1938. But during the Second World War, Americans started naming tropical cyclones using military phonetic alphabets such as Able, Baker, Charlie, and others, and was adopted by the Philippine Weather Bureau shortly after the World War II. After almost 2 decades after the declaration of the Philippine independence, the Weather Bureau decided to name tropical cyclones using with the Filipina names, ending in NG, such as Auring, Bining,
and Karing. Their reason? Filipino names are easily recognized by Filipinos, especially in the countryside. Later, Pag-asa prepared 4 groups of names following the 19 characters of the Philippine alphabet. These 4 groups of names, consisting of 19 names, are used for 19 tropical cyclones and are repeated for a period of 5 years. Now, if a tropical cyclone cause a great damage to Filipino lives and properties, the name is removed from the list of names of previously prepared by the agency and will change with a new name. And there you have it, grade 5. I hope you learned a lot today. I am LB Silvestre, your grade 5 science anchor teacher for today, broadcasting live here at San Agustin, Victoria, Tarlac. Make sure to tune in again on Wednesday from 11 o'clock to 11:25 in the morning for another exciting episode of Science Grade 5. We will be discussing by then ways to prepare your home and community for the coming of a weather disturbance and accomplish the remaining activities in your module. Okay? Only here at RTV Tarlac, Channel 26, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. And simulcast broadcast over DZTZ 828 AM Radio Filipino Tarlac. And also, do not forget to like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Until next time, goodbye and may God bless us all. Keep safe, everyone.
how are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good morning, everyone, especially to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 via Converge Cable. This is simulcast over DZTZ 828 AM, Radio Filipino Tarlac. I am teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live here in Herona, Tarlac. Today is June 14, 2021. Please join me for the next 25 minutes of our exciting and fun learning discussion today. Before we start, kindly check if you have the following: your pen, paper, and your 21st Century Mathletes textbook. Also, make sure that you are in a comfortable place as you listen. So I'll be giving you 10 seconds to prepare yourselves. All right, we are now on week 5 of our 4th quarter, and for this week, our lessons will be all about temperature. But for today, our lesson is focused on reading and measuring temperature using thermometers in degrees Celsius. As we go along with our lesson, dear learners, you are expected to familiarize the parts of thermometers, read and measure temperature using alcohol or digital thermometer in degrees Celsius. Let us begin our lesson with a short worded problem about a student and a teacher. Are you ready? Let's read. One day, the teacher noticed that her pupil Crizel was not feeling well during their math class. So she went to their clinic. And at the clinic, after her body temperature was checked, her parents were asked to come and fetch her so she can go home. What do you think is her body temperature that she was asked to go home? So that ends our short story. And thank you for reading or listening. Okay, now let's have a comprehension check. I will ask questions and I encourage you to give your answers, whether you are watching via television or listening over the radio. To our learners who are watching us via RTV Tarlac, Channel 26 Facebook Live, simply type in your answers in the comment box. You have 5 seconds to answer for each item. Are you ready? Great, so let's start. The first question is, in the short story, who is not feeling well?
A, the teacher, or B, the student? You have 5 seconds. Okay, time is up. The answer is letter B, the student. Okay, so what is the name of the student in the story? You still remember it? Correct, her name is Grizel. Now let's have item number 2. Why did the teacher send Grizel to the clinic? Is it A, to check Grizel's body temperature, or B, to check her teeth? You have 5 seconds to answer. Okay, time is up. The answer is letter A, to check Grizel's body temperature. Okay, so next, question number 3. What do you think was Grizel's body temperature that she was asked to go home? Is it A, 37 degrees Celsius, or B, higher than 37 degrees Celsius? 5 seconds to answer. Okay, you can do it. Time is up. The answer is letter B. Grizel's body temperature might have been higher than 37 degrees Celsius. And class, having a body temperature that is higher than 37 degrees Celsius indicates a developing fever. And it means that something might be wrong with our body or health. That is why in the story, Grizel was sent home by her teacher. So dear learners, you must take good care of yourselves. Eat well-balanced diet, drink milk, and at least 8 to 10 glasses of water a day. Of course, you also need to exercise regularly, have enough rest, and sleep on time. And keep yourselves clean and safe so that you will not get sick. Especially now that we are experiencing the COVID-19 pandemic. Alright? Don't forget about that, okay? So how many of your answers are correct? If you got perfect 3, then very good. That's a good start for you. But if you were not able to get a perfect score, don't be discouraged because we still have sets of activities to do later on. So let's continue. Now let's define temperature. Temperature, class, is the hotness or coldness of an object. It can be expressed in degrees Celsius and degree Fahrenheit. To write degrees Celsius in symbols, you simply write the degree symbol followed by the capital letter C. And for degree Fahrenheit, we also write the degree symbol followed by the capital letter F. Now, let's visualize the difference between the Celsius and Fahrenheit scales. In Celsius scale, the freezing point of water is at 0 degrees, while it is 32 degrees in Fahrenheit scale. The boiling point of water is at 100 degrees Celsius, while in Fahrenheit, it is 212 degrees. In the Celsius scale, there are 100 degrees between the freezing point and the boiling point of water, compared to 180 degrees in Fahrenheit scale. This means that 1 degree Celsius is equivalent or equal to 1.8 degree Fahrenheit. Between these two units of measurement, we will focus on the degree Celsius in this lesson. Okay? So moving on.
I have a questions for all of you grade 5 learners. What device is used to measure temperature? Let me check your answer on our Facebook Live. Okay. So I can see lots of correct answer, and your answer is thermometer. Very good. It is the device used a while back in the story to get the temperature of Brazil. So thermometer is a device that we use to measure temperature. So these two thermometers in our illustration are examples of thermometers. Do you know that thermometers was developed over time? Yes, it is. The idea of measuring temperature started in AD or Anno Domini 170 by a Greek scientist and physician named Galen. In 1593, renowned scientist Galileo Galilei developed the thermoscope. And this device can show the difference in temperature, but it cannot tell exactly the difference. You know why? Because the thermoscope is thermometer without a scale. And because of that, several decades later, an Italian inventor, Santorio, placed a scale in Galileo's invention, and it was used to take human temperature. From then on, class, the device was further developed to become accurate and user-friendly. Thanks to these great inventors and scientists, they are amazing and they really did a good job. Nowadays, we have different kinds of thermometers. Some of these are laboratory thermometers, clinical thermometers, and a lot more. So laboratory thermometers are designed for laboratory purposes, such as checking boiling point, freezing point, or temperature of other substances. As you can see, there are manual and digital laboratory thermometers. Next example are the clinical thermometers. These thermometers are used to measure the human body temperature, just like the one used to get Brazil's body temperature. You still remember? Okay. Other thermometers are being used in cooking. They also use thermometer in farming, weather forecasting, and in other purposes. This pandemic, I'm sure you have seen this kind of thermometer. This is called thermal scanner thermometer, or the non-contact infrared thermometer. So thermal scanner thermometers are widely used nowadays, especially in hospitals, clinics, in schools, malls, and other establishments to check the temperature of the person before entering their buildings. It is easy to use since it is battery operated, and it comes with printed manuals for instructions. Here are the parts of this thermal scanner or infrared thermometer. At the bottom part of the handle is the battery compartment. It is where we put the batteries. Next, it has 3 keys or buttons on its right side. They are the power key, memory key, and setting key. Next, this is the temperature measurement button or the trigger. So we pull this trigger to get temperature readings from the infrared thermometer's digital display. Okay. Next is the infrared temperature probe. It emits an infrared energy or energy beam focused by a lens onto a surface.
like our forehead, to detect our body temperature. And last is the temperature display screen. This is where we can see the temperature. Now that we are done familiarizing the parts of an infrared thermometer, let's see how it works. So the first thing that you need to do is to make sure that the batteries are properly placed in each compartment. Then press the power button to turn the thermometer on. Then wait for at least 15 minutes for the device to warm up. Then after 15 minutes, press the mode key to put the thermometer in Celsius mode. Then stand to the side of the person whose temperature you are taking and ask the person to wipe off perspiration, or in Tagalog word, pawis, as this could give us an inaccurate reading. So we need to tell them to wipe it off, okay? Then point the thermometer at the forehead or at the end of the person's eyebrow and hold the thermometer. Take note, thermometer should not touch the skin. Then, we can read the temperature. So look at the display screen. What is the temperature we have on your screen? Okay? Correct. It is 38 degrees Celsius. And what does this temperature indicate? Yes, it means that the person has a fever since his temperature is higher than our normal body temperature, which is 37 degrees Celsius. So what will you do if you have a fever, just in case? Yes, you need to immediately go to the clinic for a checkup. Okay, so we are done with the parts of infrared thermometer. And this is also similar to the digital thermometer we have at home. Do you have a digital thermometer? Okay, it also has parts such as battery compartment. Number 2, on and off buttons. And third part is the sensor that sends our temperature. And we usually place it in our armpit or kilikili when our temperature is being measured or checked by our parents, doctors, and nurses. And number 4 is the display window where we can see our body temperature. So what is the body temperature that you see on the display window? Okay, take a look at this digital thermometer. So what do you see? What is the temperature? Correct. The temperature is 37 degrees Celsius, which is our normal body temperature. Wow! We are done with 2 kinds of digital thermometers, and I hope that you were able to take note of the important or basic parts and their functions. Now let's have other example, which is the analog thermometer. So actually, this is the thermometer that I have here in our house that I use to get the temperature of my children. So this is the bulb, which serves as the temperature sensor. It also holds the liquid inside the thermometer. Okay, so the 2 common liquids inside the thermometer are alcohol and mercury. Now, what is the difference between liquid alcohol and mercury? So in this picture, the mercury class is clearly visible in light silvery color. Okay, then while the alcohol is originally clear, but it is dyed, or in Tagalog word, kinulayan. Why? So that it can easily be seen by our eyes, of course. And then just like this picture, the liquid alcohol is red
and bright in color. So aside from the color, these two liquids have different properties. Both have advantages and disadvantages. So when it comes to safety, alcohol is safe to use and it is less expensive, while liquid mercury is more durable or mas matibay than the alcohol thermometer because mercury does not evaporate easily. However, take note of this. Mercury is highly toxic for human beings or living beings just like us. And the environment, it is also toxic for the environment if the bulb breaks and the mercury leaks out. So I am not advising you to use this, okay? You better use the digital thermometer. Okay, so therefore, you have to be careful when handling thermometers. Careful handling is a must. And in case the mercury in the thermometer is broken, stay away from it, do not touch it, and tell your parents right away about what happened, okay? Good. Always safe, always be safe, and practice safety first in everything you do. Now let's see how liquid alcohol and mercury work. So how do we use them in measuring temperature, or what are their functions in a thermometer? So liquid alcohol or mercury goes up when the temperature is high or hot, and it goes down when the temperature is low or cool. Okay? We can measure and read the temperature with the help of the next parts of analog thermometer, which are the scale and side scale. The side scale may be in degrees Celsius or in degree Fahrenheit, or in both. The height at which the alcohol or mercury rests corresponds to the calibrated marks on the side scale of the tube. This allows us to read the temperature. The temperature scale of this thermometer ranges from negative 17.78 to 100 degrees Celsius. Each small line in between the main calibrated marks is equivalent to 1 degree, or it depends on the thermometer scale. Don't forget that. Now let's measure and read the temperature in this thermometer. If this is the measurement inside the scale of this thermometer, our reading will be 37.4 degrees Celsius. Next, what will be the temperature reading for this? Let's look at the level inside the scale to know where the liquid alcohol rests. Okay, so it rested in 20 degrees. Therefore, our reading is 20 degrees Celsius. Let's try another one. What if the liquid alcohol rises to this level? What will be the temperature reading? Correct. It is 100 degrees Celsius. And at this temperature, the water reached its boiling point. There you have it, grade 5. I believe you are now ready to measure and read temperatures using thermometers. Do you agree with me? Okay. So at this point, you will be answering a 3-item practice exercise. And of course, to all of you who are watching us via television, write your answers on your paper. And if you are watching us via Facebook live stream, all you need to do is to type in your answers on the comment box. So you have 5 seconds to answer each item. And let's start. Number 1. What is the temperature
being shown in this thermometer. You have 5 seconds. Time is up. The answer is 80 degrees Celsius. Did you get the correct answer? Very good. Next, number 2. What will be the temperature reading? You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is 60 degrees Celsius. Okay, so later on after this live broadcast, I will check your answers in the comment section, okay? Then let's have the last item. Number 3. You have 5 seconds to give or to read the temperature. Time is up. The answer is 45 degrees Celsius. Do we have the same answer? Very good. It is 45 degrees Celsius since the liquid inside the thermometer rested exactly in between 40 and 50 degrees. So well done, grade 5 learners. I admire you for your active participation. So now let's have a recap or generalization of what we have learned today. Okay, so in our lesson today, you have learned the temperature is the hotness and coldness of an object, and it is measured by a device called thermometer. We also learned that thermometers were invented and developed by Galileo Galilei, and Santorio. We also learned that thermometers have different kinds, parts, and functions. And most importantly, you can now measure and read temperature using thermometers in degrees Celsius. And for additional examples and drills, kindly do evaluate A in your book on page 321. There you have it, grade 5. Congratulations, kids. You did a great job today. We will have more of this lesson with Sir Michael Eugenio on Wednesday, June 16, same time 11:30 to 11:55 in the morning. So I hope you learned a lot today. So again, I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Stay safe and God bless. Until next time. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic.
Magandang tanghali po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng Aral TarlakHenyo. Inihiling po namin ang ilang sandali ng katahimikan upang hingi ng gabay at pagpapaalab ng ating poong may kapal. Sabay-sabay po tayong manalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa patuloy na kalakasan at biyaya ng buhay na patuloy niyong ipinagkakaloob sa amin. Ama, hinihiling po namin ang inyong patuloy na paggabay at proteksyon sa kinakaharap naming pandemya dala ng COVID-19 virus. Patuloy niyo pong gabayan ang aming pamilya at ang bawat pamilyang Pilipino, lahat ng manggagawa at lahat ng nakakaranas ng pandemyang ito sa buong mundo. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob at katatagan upang harapin ng mahinahon ang bawat pagsubok na aming kakaharapin. Pauwiin niyo po ang lungkot, depresyon at pagkaligalig ng mga taong nakakaranas ng sakit na ito. Alam po namin na binigay niyo ang pagsubok na ito para lalo kaming patatagin ang aming pananampalataya. Malaman namin ang kahalagahan ng buhay, pamilya at ang importansya ng aming paligid. Naniniwala kami, Ama, that you are just preparing the best for us. Patuloy niyo po kaming gabayan, lalong-lalo na ang ating mga pinuno, government officials, gayon din ang ating mga DEPED officials at mga kapuruan. Sa bawat desisyon na aming tatahakin, patungo sa magandang hangaring ikabubuti ng lahat. Gabayan niyo po ang bawat isa na maging ehemplo at biyaya ng kabutihan. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas. Amen. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Hello mga bata! Muli, ako si Ginang Rosadel T. Havate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino sa ika-5 baitang na bumabati sa inyo ng isang magandang araw. Sumasa inyong muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lang na ihanda ang inyong mga papel at ballpen. Siguraduhin din na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kumusta na mga bata? Kumain na ba kayo? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan sa mga oras na ito. At kung kayo ay nananghalian na, tara, simulan na natin. At kung nais namang makibahagi sa ating talakayan at magbigay ng inyong sagot,
ay maaari nyo itong i-type sa comment section ng ating live stream. Ang ating aralin sa araw na ito ay pagbibigay ng mahalagang pangyayari. Bago tayo dumako sa ating aralin, akin munang aalamin kung natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang leksyon. Ano na nga bang naging talakayan natin noong nakaraang broadcast? Tama! Tinalakay natin noong nakaraang broadcast ang tungkol sa paglalagom o pagbubuod. Ano ba ang paglalagom o pagbubuod? Ang paglalagom o pagbubuod ay proseso ng pagpapaikli at pagpapasimple ng mga akda at sulatin upang madali itong maintindihan ng mambabasa o nakikinig. Ano-ano naman ang mga hakbang sa paggawa ng buod? Para ating balikan ito, ayusin ang mga hakbang ayon sa wastong pagkakasunod-sunod ng paggawa ng buod. Isulat ang bilang 1 hanggang 6 sa inyong sagutang papel. Narito ang mga hakbang. Pakinggan at unawaing mabuti ang teksto. Sunod, magtala ng mahalagang bahagi ng teksto habang nakikinig. Suriin ang mga naitalang mga salita. Kung hindi mahalaga, alisin. Alamin ang kasagutan sa tanong na ano, sino, saan, kailan, paano, at bakit. Isulat ang mga susing salita sa sariling pangungusap. Iwasan ang pagdaragdag ng sariling opinyon. Ilahad ito sa payak at malinaw na pamamaraan. Tingnan kung ayon sa orihinal ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya. Ngayon, simulan na ninyong ayusin ito mula 1 hanggang 6. Kung kayo ay tapos na, narito ang wastong sagot. Ang unang hakbang sa pagbibigay o paggawa ng buod ay, una, pakinggan at unawaing mabuti ang teksto. Ikalawa, alamin ang kasagutan sa tanong na ano, sino, saan, kailan, at bakit. Para sa ikatlong hakbang, magtala ng mahahalagang bahagi ng teksto habang nakikinig. Suriin ang mga naitalang mga salita. Kung hindi mahalaga, alisin. Ang ika-4 na hakbang, isulat ang mga susing salita sa sariling pangungusap. Iwasan ang pagdaragdag ng sariling opinyon. Ika-5, ilahad ito sa payak at malinaw na pamamaraan. At ang panghuling hakbang, tiyakin o tingnan kung ayon sa orihinal ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya. Ayan, ilang puntos ang nakuha nyo? Wow, mahusay! Ako ay nagagalak at natatandaan pa ninyo ang ating naging aralin. Ngayon, mahilig ka ba sa kwento? Kung oo, halina't pakinggan ang babasahin kong kwento tungkol sa isang batang magalang. Pakinggang mabuti ang kwento at sagutin ang mga tanong pagkatapos. Ang pamagat ng kwento ay Si Francisco Magalang. Yan ay kwento ni Penil Joy Antonio. Sa isang malayong bayan ay may isang batang kilalang kilala. Siya ay si Francisco Magalang. Kinagigiliwan siya ng lahat dahil sa magandang asal na ipinakikita niya sa lahat ng makasalubong niya. Tuwing umaga, si Francisco ay pumupunta sa bahay ng Lola Fina niya upang mag-floor wax ng sahig. Mga ilang kanto ang lakarin bago makarating sa bahay nito. Sa paglalakad,
marami siyang nakakasalubong na mga tao. Magandang araw po, Aling Flor! Bati ni Francisco sa nagtitinda ng masarap na french fries sa kanilang lugar. Magandang araw din, Francisco! Magiliw na bati ni Aling Flor. Magkikiraan po, Mang Fred! Magalang na sabi ni Francisco pagdaan sa bahay ng hermano mayor ng bayan. Sige lang, Francisco. Sabihin mo nga pala sa nanay mo na isasali kita sa sagala para sa nalalapit na Flores de Mayo, ang sabi ni Mang Fred. Maraming salamat po, Mang Fred. Tiyak matutuwa ang nanay ko, sabay ngiti ni Francisco. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa makarating siya sa bahay ni Lola Fina. Kamusta po, Lola Fina? Sabay kuha ng kamay ng kanyang lola at nagmano ito. Pinabibigay po ng nanay, Lola. Sabay abot ng fried chicken sa lola niya. Salamat, Apo. Halika, saluhan mo ako kumain, sabi ng lola. Sige po, Lola, para po may lakas ako mamaya pag nag-floor wax at nagbunot ako ng sahig, sabi ni Francisco, at nagkatinginan ng maglola at nagtawanan. Naibigan ba ninyong napakinggan ninyong kwento? Kung gayon, tiyak na masasagot ninyo ang mga susunod na tanong. Handa na ba kayo? Narito ang unang tanong. Ano ang pamagat ng kwentong napakinggan? Tama! Ang pamagat ng kwento ay si Francisco Magalang. Ikalawang tanong, sino-sino ang tauhan sa kwento? Magaling! Ang mga tauhan ay sina Francisco Magalang, si Lola Fina, ang lola ni Francisco, Aling Flor, ang tindera ng french fries, at si Mang Fred, ang hermano mayor ng bayan. Ikatlong tanong, saan at kailan nangyari ang kwento? Magaling! Nangyari ang kwento sa isang malayong bayan isang umaga. Kaapat, bakit dapat maging magalang sa lahat ng oras? Oo, tama. Dahil ang batang magalang ay kinatutuwaan ng mga tao. At kapag ikaw ay magalang, ikaw din ay gagalangin. Para sa ikalima, ano-ano ang katangian ni Francisco? Ganito ba ang inyong sagot? Si Francisco ay magalang, masipag, palakaibigan, at masayahin. Ako ay natutuwa at naunawaan ninyo ang kwentong aking binasa. Sa puntong ito, ating gawin ang isang pagsasanay upang mapagyaman pa ang inyong kaalaman. Tara, simulan na! Para sa unang gawain, pagsunod-sunurin ang mahahalagang pangyayari sa kwentong napakinggan. Lagyan ng titik A hanggang E. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Unang pangungusap o unang pangyayari. Makikiraan po, Mang Fred, ang bati ni Francisco nang mapadaan siya sa bahay ng hermano mayor. Ikalawang pangyayari. Si Francisco Magalang ang batang kinagigiliwan ng maraming tao dahil sa kanyang kagandahang asal. Ikatlong pangyayari, dinalhan niya ng fried chicken ang kanyang Lola Fina at sabay silang kumain. Ikaapat, magandang araw po, Aling Flor. Ang bati niya kay Aling Flor na tindera ng masarap na french fries sa kanilang lugar. At ang ikalimang pangyayari,
Tuwing umaga, si Francisco ay pumupunta sa bahay ng Lola Fina niya para mag-floor wax ng sahig. Ngayon, bibigyan kita ng 2 minuto upang gawin ito at ayusin ang mga mahalagang pangyayari. Lagyan ng titik A hanggang E. Kung kayo ay tapos na, narito ang wastong pagkakasunod-sunod. Para sa unang pangyayari, yan ay titik D. Sa ikalawang pangyayari, yan ay titik A. Sa ikatlo, titik E. Ang ika-4 na bilang, yan ay ikatlong pangyayari, titik C. At ang ika-5 bilang ay ang pangalawang pangyayari, titik D. Wow! Mahusay! At nasagot ninyo ang una nating pagsasanay. Alam niyo ba na ang katatapos na gawain ay mga mahahalagang pangyayari sa kwentong si Francisco Magalang? Sa pagtukoy ng mahahalagang pangyayari ng isang teksto o kwentong napakinggan o nabasa, dapat ay malaman mo ang mahalagang detalye tungkol dito. Ang bawat maikling kwento ay may mahalagang elemento. Ito ang mahalagang sangkap ng kwento na nag-iiwan ng kakintalan sa kaisipan ng mga mambabasa. Ang tauhan ay ang gumaganap sa isang kwento. Sa kanila umiikot ang isang kwento. Ang tagpuan naman ay tinutukoy ang lugar, oras, o petsa na pinangyarihan ng kwento. Ang mga pangyayari naman ay ang mahalaga at kapakapanlabik na kaganapan sa kwento. Ngunit, ang mahalaga ay dapat mong basahin at unawain ng mabuti ang binabasa upang makuha ang mahahalagang pangyayari sa isang kwento. Ngayon nalaman na ninyo ang mga importanteng kaalaman tungkol sa pagbibigay ng mahalagang pangyayari, narito pa ang isang pagsasanay upang linangin pa ang inyong kasanayan. Para sa ikalawang gawain, narito ang panuto. Basahin at unawain ang maikling balita at gawin ang grapikong pantulong pagkatapos ng balita. Ang pamagat. Feeding program para sa mga bata. Nagkaloob ang administrasyon ni Governor Susan Yap ng pondo para sa feeding program sa mahigit na 40,000 mag-aaral sa pampublikong paaralan sa elementarya. Ilulunsad ang nasabing programa sa pagbubukas ng klase sa panuroang taon 2021 hanggang 2022. Sa ganitong paraan, mababawasan at malulutas ang suliranin sa malnutrisyon at paghinto ng mga bata sa pag-aaral. Nasa ilalim ng National Feeding Program ng School Health and Nutrition Center ang programang ito. Naunawaan ba mga batang ang balita? Mabuti kung gayon. Ngayon naman, gawin mo ang grapikong pantulong batay sa nabasa o napakinggang balita. Isulat ang mga mahalagang pangyayari sa bawat talutot nito. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang gawin ang gawain ito. Tapos na ba kayo? Ganito ba ang sagot ninyo? Para sa talulot na ano? Ano nga ba ang pangyayari? Pagkakaloob ng pondo para sa feeding program para sa mga bata. Kailan ito nangyari o mangyayari? Ilulunsad sa pagbubukas ng klase sa taong 2021-2022.
Saan ito gaganapin? Gaganapin ito sa pampublikong paaralan. At bakit ito gaganapin? Upang malugtas ang suliranin sa malnutrisyon at paghinto ng mga mag-aaral sa pag-aaral. Good job! Dahil maayos ninyong natatapos ang ating mga pagsasanay. Para sa isa pang gawain, sabayan ninyo akong basahin ang isang maikling talata. At pagkatapos, isulat sa inyong sagutang papel ang mga mahalagang pangyayari sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong pagkatapos. Narito at pakinggan na. Napagutusan si Margie na hugasan ng mga plato at lahat ng ginamit sa pagkain at pinaglutuan nito. Sinalansan ni Margie ang mga baso at pitsil. Pinagsama-sama niya ang mga kutsara, tinidor at kutsarita. Sinalansan niya ang mga plato at platito ayon sa laki. Pagkatapos ay inihanay niya ang mga kaldero at kawali. Sa wakas ay inilagay niya ang mga ito sa kani-kanilang lalagyan. Pagkatapos sabunin, banlawan at patuyuin ayon sa ayos nito. Sa puntong ito ay sagutin ninyo ang gawaing aking inihanda. Narito ang unang tanong. Ano ang gawaing iniutos kay Margie? Tama! Ang maghugas ng plato at lahat ng pinagkainan at ginamit sa pinaglutuan. Ikalawa, sa paghuhugas mo ng plato, ang mga ito ay iyong patlang bago ilagay sa tamang lalagyan. Mahusay. Sa paghuhugas mo ng plato, ang mga ito ay iyong sabunin, banlawan, at patuyuin bago ilagay sa tamang lalagyan. Ang huhusay naman! Ngayon ay handa na kayo sa isang maikling pagsusulit. Pero tandaan, dapat munang basahin ng mabuti at unawain ang kwento o teksto upang matukoy o maibigay ang mahalagang pangyayari rito. Ngayon ay dumako na tayo sa maikling pagsusulit. Ang panuto, basahin ang maikling kwento at sagutan ang mga sumusunod na tanong. Ang pamagat ng kwento ay ang utos ni Nanay. Isang umaga, inutusan ni Nanay si Maya. Maya, pumunta ka sa tindahan ni Aling Perla. Bumili ka ng 3 itlog at 10 pandesal. Eto ang pera. Matatandaan mo kaya ang utos ko? Opo, Nanay! 3 itlog at 10 pandesal. Uulit-ulitin ko po para hindi ko po makalimutan. Sagot ni Maya. Sige, mabuti at naisip mo yan, sabi ni Nanay. Habang naglalakad si Nanay papuntang tindahan, paulit-ulit niyang sinasabi ang bibilhin niya. 3 itlog, 10 pandesal. 3 itlog, 10 pandesal. 3 itlog, 10 pandesal. Nakarating si Maya sa tindahan. Magandang umaga, Maya. May bibilhin ka ba? Tanong ni Aling Perla. Opo, Aling Perla. 3 itlog at 10 pandesal po, utos po ni Nanay sa akin. Inabot ni Aling Perla ang 3 itlog at 10 pandesal kay Maya. Salamat po, Aling Perla, sabi ni Maya. Tumalikod na si Maya at nagsimulang maglakad pa uwi. Maya, may nakalimutan ka yata! Tawag ni Aling Perla mula sa tindahan. Ha? Wala po! 3 itlog at 10 pandesal po ang binili ko, sagot ni Maya. Nakalimutan mong magbayad, Iha, sabi ni Aling Perla. Ay naku! Pasensya na po, Aling Perla. Heto po ang bayad.
sabi ni Maya. Iniabot niya ang pera kay Aling Perla. Tinanggap ni Maya ang sukli. Pagdating ni Maya sa bahay, ibinigay niya ang kanyang binili kay nanay. Buti naman at hindi mo nakalimutan ang utos ko, sabi ni nanay. Ngumiti lamang si Maya. And narito na ang mga tanong. Piliin at isulat ang letra ng wastong sagot. Unang tanong, sino ang nag-utos kay Maya? A. Aling Perla. B. Nanay. C. Tatay. Ikalawang bilang, ano ang utos kay Maya? A. Bumili sa tindahan. B. Magluto ng itlog. C. Kumain ng pandesal. Para sa ikatlong bilang, ano-ano ang bilin o bibili ni Maya sa tindahan? A. Bigas at itlog. B. Pandesal at palaman. C. Itlog at pandesal. Apat, ano ang ginawa ni Maya para hindi makalimutan ang bibilhin? A. Isinulat ni Maya ito sa papel. B. Paulit-ulit niya itong sinasabi. C. Sinamahan siya ni nanay. Kalima, ano ang nakalimutan ni Maya? A. Nakalimutan niyang bumili ng pandesal. B. Nakalimutan niyang ibigay ang bayad. At C. Nakalimutan. Kung kayo ay tapos na, iwasto ang inyong sariling papel at maging matapat sa pag-check nito. Narito ang mga sagot. Para sa unang bilang, B. Sa ikalawa, A. Sa ikatlo, C. Sa ikaapat, B. At sa ikalima, B. O ilan ang score ninyo? Magaling, binabati kita at natapos mo ang mga gawain. At laging tandaan, panatilihin at pairalin sa lahat ng oras at pagkakataon ang kagandahang asal at kabutihan ng puso sa ating kapwa. Ngayon ay nais kong ayusin na ninyo ang inyong mga gamit at siguraduhin ilalagay ito sa tamang lalagyan. Masaya ako at nakasama ko kayo ngayong araw. Muli, ito ang inyong guro, Dinang Rosadel T. Habate, nagsasabing mag-aral na mabuti dahil #abakada, ako, bibo, kasi, dapat para sa iyong sarili at sa bayan. Para sa mga iba pang aralin, inaanyayahan ko kayong muli na makinig at manood sa programang hatid ng RTV, Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Huwag din kalimutan i-like at i-follow ang ating FB page. Hanggang sa muli, laging mag-iingat. God bless us all at paalam! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay. mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito.
Alam nyo na, yan ang jeepney. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang napapakinggan sa 828 AM, DZTZ, Radyo Pilipino, Tarlac at napapanood din sa Converge Channel 100. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, Baitang 4, Ginang Maria Teresa L. de la Cruz, sumasahim papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na ibabahagi ang mga pansariling kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng pamayanan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Tandaan, mga bata, na ugaliing maging isang batang mahalaga. Handa, alerto, listo, at ganado. Bago ang lahat, ay atin munang balikan ang mga aral na inyong natutunan noong nakaraang araw sa Homeroom Guidance Program Baitang 4 mula kay Ginang Ruby Ann Sullivan na patungkol sa pagbabahagi ng mga kaalaman at kakayahan sa paglutas ng mga payak na isyu at suliranin sa pamilya at komunidad. Natatandaan pa ba ninyo ang mga mahalagang aralin na inyong natutunan, mga bata? Mga anak, maglaro muna tayo. Para sa mga nanonood sa FB Live, tingnan ninyong mabuti ang inyong screen. At para naman sa mga nakikinig sa radyo, makinig ng mabuti para makasali sa laro. U, L, R, I, at N. Iyan ang mga letra na inyong makikita. Mapapansin ninyo na may mga nawawalang letra, hindi ba? Ano sa palagay ninyo ang mga letrang ito upang mabuo ang isang salita na may kinalaman sa nakaraan ninyong aralin? Kaya ba ninyong hulaan at ibigay sa akin ang salitang aking hinihiling? Paki-comment lang ang inyong sagot sa ating comment section para sa mga nanonood sa ating FB Live. Ayon sa isang nag-comment, ang sagot niya ay suliranin. Kung ito rin ang inyong sagot, magaling, mga anak, dahil suliranin nga ang tamang sagot. Natutuwa ako dahil natatandaan pa rin ninyo ang konsepto na naibahagi sa inyo at inyong natutunan sa nakaraang aralin. Ayon kay Ginang Sullivan, mahalagang tandaan na ang suliranin ay isang problema, alalahanin o hamon sa buhay na susubok sa inyong kakayahang magdesisyon at sa pananampalataya sa Panginoon.
Binigyang diin din niya na ang batang tulad mo ay may kaalaman at kakayahan na makatutulong upang malutas ang suliranin. Naway lagi niyo itong tandaan at isabuhay ang inyong mga natutunan dahil natitiyak kong makatutulong ang mga ito tungo sa maayos na pamumuhay. Sa ating pagpapatuloy mga anak, nais kong tingnan at suriin ninyong mabuti ang mga larawan na inyong makikita sa inyong screen. Ano sa palagay ninyo ang ginagawa ng mga bata sa larawan? Paki-comment lang ang inyong sagot sa ating comment section para sa mga nakatutok sa ating FB Live. Nagtatanim po sila. Iyan ang comment ng isa sa ating mga manonood. Kung ito rin ang inyong comment o sagot, tama mga bata. Ano naman ang ginagawa sa sumunod na larawan? Ayon sa isang nag-comment, ang mga tao raw sa larawan ay naglilinis ng kapaligiran. Kung ito rin ang inyong comment, abay magaling! Kayong mga anak, magagawa rin ba ninyo ang mga ginagawa ng mga bata sa mga larawan? Kaya ba ninyong magtanim ng puno sa inyong lugar o tumulong sa paglilinis ng inyong pamayanan? Kung ang inyong sagot ay opo o kayang-kaya po, ako ay lubos na humahanga sa inyo dahil patunay lamang iyan na kayo ay may malasakit sa inyong kapaligiran, lalo na sa inyong pamayanan. Ang mga gawain tulad ng pagtatanim ng mga puno at paglilinis ng kapaligiran ay ilan lamang sa mga paraan na maaari mong ibahagi sa inyong pamayanan bilang isang bata na siguradong kayang-kaya mong gawin. Ang mga ito ay may kaugnayan din sa ating aralin ngayong araw na patungkol sa pagbibigay o pagbabahagi ng inyong sariling kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng pamayanan. Upang mas lalong maunawaan ninyo, isang kwento ang aking ibabahagi at tiyak kong magbibigay ito sa inyo ng kaalaman. Halina't tunghayan natin ang kwento tungkol sa pagtutulungan sa pamayanan. Malaking problema ang naranasan ng pamilya ni Popoy simula nang magkaroon ng pandemya. Pareho kasing nawalan ng hanap buhay ang kanyang mga magulang. Nag-aalala sina Aling Lourdes at Mang Naldo kung saan kukuha ng pangtustos sa kanilang mga pangangailangan tulad ng pagkain. Ito rin ang naging problema ng mga tao sa buong pamayanan, ang kawalan ng makakain o pagkain. Napag-alaman ng kanilang punong barangay na si Kapitan Eddie ang lumalalang problema. Lubos din siyang nababahala sa sitwasyon ng mga nasasakupan. Dahil dito, naisipan niya at ng mga kasamang magsasaka na magbahagi ng tulong bilang pagtugon sa pangangailangan ng pamayanan. At ganoon na nga ang sumunod na nangyari. Nagbigay sila ng mga pagkain tulad ng gulay at bigas na kanilang naani. Ang iba na may mga prutas na galing sa kanilang mga bakuran ang ibinahagi upang makatulong. Marami ang nahikayat na tumulong at nagbigay ng kanilang sariling kontribusyon. Dahil dito, napagkaisahan nilang bumuo ng community pantry
para sa lahat ng kanilang kabarangay na nangangailangan. Ikinatuwa at hinangaan ito ng buong pamayanan, lalo na ng pamilya ni Popoy. Nagpapasalamat sila sa mga tulong at malasakit ng kanilang mga kabarangay. At doon na nagtatapos ang ating kwento. Nauunawaan ba ninyo ito, mga anak? Para malaman ko kung ito nga ay inyong nauunawaan, may inihanda akong mga tanong para sa inyo. Mangyari lamang na paki-comment ang inyong sagot sa ating chat box or comment section para sa mga nanonood sa ating FB Live. Handa na ba kayo? Una, kaninong pamilya ang nasabi sa kwento na nakaranas ng problema dahil sa pandemya? Uulitin ko, kaninong pamilya ang nasabi sa kwento na nakaranas ng problema dahil sa pandemya? Kung ang inyong sagot ay, ang pamilya po ni Popoy ang nakaranas ng problema sa kwento. Magaling, mga anak! Pangalawa, ano ang naging problema ng pamilya ni Popoy at ng kanyang pamayanan? Uulitin ko, ano ang naging problema ni Popoy at ng kanyang mga kasama sa pamayanan? Kawalan po ng pagkain. Wala po silang makain. Iyan ang mga nabasa kong comment. Kung ito rin ang inyong mga sagot, abay mahusay. Pangatlo, ano ang ginawa ng mga tao upang malutas ang problema ng kanilang pamayanan? Kung ulitin ko, ano ang ginawa ng mga tao upang malutas ang problema ng kanilang pamayanan? Ayan, at may nag-comment na namigay po sila ng mga pagkain. Kung ito rin ang inyong sagot, magaling, mga anak! Pang-apat, ano ang binuo mula sa mga tulong at kontribusyon ng mga tao sa pamayanan upang malutas ang kanilang problema? Kung ang comment nyo ay community pantry po, tumpak ang inyong sagot. Panglima, anong magandang kaugalian ang natutunan at nais ninyong tularan mula sa kwento? Uulitin ko, anong magandang kaugalian ang natutunan at nais ninyong tularan mula sa kwento? Para sa mga nag-comment ng pagiging matulungin o pagkakaroon ng malasakit sa kapwa, binabati ko kayo dahil tama ang inyong mga sagot. Natutuwa ako sa inyong pagtugon, mga anak. Naway maisapuso at magamit ninyo ang mga natutunan. Natitiyak ko na pagkatapos ng ating aralin ay lalo ninyong maiintindihan ang inyong mga tungkulin sa inyong pamayanan at mabibigyan din kayo ng malawak na kaisipan at kaalaman tungkol sa kahalagahan ng pagbabahagi ng pansariling kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng pamayanan. Kaya mga anak, halina't simulan at talakayin na natin ang ating aralin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pansariling kontribusyon? Ayon sa aking mga nabasa, pansariling kontribusyon ang tawag sa pagbibigay ng pansariling tulong at pagbabahagi ng kusaman o hindi. Maaari rin itong isang bagay na ibinigay o ginawa na may layuning tulungan o mag-ambag sa isang kadahilanan. Bilang isang bata, malaking tulong na maibahagi mo ang iyong mga pansariling kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng inyong pamayanan. Ang pamayanan o komunidad
ay ang pangkat ng nag-uugnayang mga tao sa isang lugar na kinabibilangan mo. Isa sa mga responsibilidad mo bilang tao ang matugunan ang mga kondisyon at kalagayan ng inyong pamayanan. Halimbawa ng mga kalagayang pampamayanan ay ang mga una, pangangailangan ng mga tao at ng pamayanan. Pangalawa, mga suliranin o problema ng mga tao at ng pamayanan. Ang mga ito ay tiyak na magdudulot ng malaking epekto, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa inyong paligid o kapwa. Mahalaga na mabigyan ng kaukulang paggawa at wasto o sapat na solusyon ang mga ito upang lalong mapabuti at mapaunlad ang isang pamayanan, lalo na ang pamumuhay ng mga taong bumubuo rito. Bilang isang bata, malaking tulong na maibahagi mo ang inyong mga pansariling kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng pamayanan. Paano ka nga ba makatutulong sa iyong pamayanan? Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga gawain o programa na kung saan maaari kang makiisa upang makatulong sa inyong pamayanan. Una ay ang Clean and Green Program. Ayon sa website na www.coursehero.com, ang Clean and Green Program ay isa sa mga programa ng ating gobyerno kung saan layunin nitong bigyan ng kamalayan ang bawat sambahayan tungkol sa tamang paraan ng pagtatapon at paghihiwalay ng mga basura, pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran, at pagtatanim ng mga gulay o halaman sa kanilang sariling bakuran. Kayang-kaya niyong gawin ang mga paraang ito sa tulong ng inyong kapamilya o kapwa-bata bilang kontribusyon sa pagtugon sa pagtulong sa pamayanan. Malaking tulong din ang pakikilahok sa paggawa ng mga poster o slogan na may temang nagsusulong para sa ating kalikasan. Pangalawa ay ang sagip kalikasan. Ayon sa aking nabasa, layunin ng programang ito na maproteksyonan at mapangalagaan ang ating kapaligiran sa pamamagitan ng paghihikayat ng inyong mga kaklase, mga kaibigan, kapwa-bata at kapamilya na magtanim ng mga puno at mga halaman sa inyong lugar o pamayanan ay makatutulong ka sa pagsulong ng programang ito. Ang pagkakaroon din ng disiplina sa pagtatapon ng mga basura ay isa ring paraan na pwedeng-pwede mong gawin at kayang-kaya mong gawin bilang inyong pansariling kontribusyon. Maaari rin kayong gumawa ng mga poster at slogan na magbibigay diin sa kahalagahan ng puno at halaman sa ating kapaligiran at kalusugan ng ating pangangatawan. At ang pangatlo ay ang community pantry. Pagkain ang pangunahing pangangailangan natin upang mabuhay. At nagbibigay din ito ng lakas sa ating katawan upang matugunan natin o magawa natin ang ating mga pang-araw-araw na gawain. Ang pakikilahok sa proyektong ito ay isang halimbawa ng pagmamahal at pagmamalasakit sa mga tao sa isang pamayanan. Maaari kayong magbahagi o magbigay ng pagkain o gamit na tiyak na makatutulong sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon ngayon kung saan marami pa rin ang apektado ng pandemya.
tunay na malaking tulong ang pagbibigay ninyo ng inyong sariling kontribusyon sa pamayanan o pagtugon sa pangangailangan ng inyong pamayanan. Gaano man ito kaliit o kalaki, mahalaga lalo na sa panahon ngayon ang pagbabahagi ng inyong tulong, pagmamahal at malasakit para sa ikabubuti ng mga tao sa inyong paligid at ng inyong pamayanan. Lagi rin nating isaisip at isapuso na ang pagtulong at pagmamalasakit sa kapwa nang walang hinihintay na kapalit ay kinalulugdan ng ating Panginoon. Sabi nga naman sa isang quote na ating nabasa, "It's good to be blessed. It's better to be a blessing." Mahalagang tandaan din mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin sa araw na ito. Una, pansariling kontribusyon ang tawag sa pagbibigay ng pansariling tulong at pagbabahagi ng kusaman o hindi. Uulitin ko, pansariling kontribusyon ang tawag sa pagbibigay ng pansariling tulong at pagbabahagi ng kusaman o hindi. Pangalawa, ang pansariling kontribusyon ay maaaring isang bagay na ibinigay o ginawa na may layuning tulungan o mag-ambag sa isang kadahilanan. Pangatlo, bilang isang bata, malaking tulong na maibahagi mo ang inyong mga pansariling kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng inyong pamayanan. Pang-apat, ang Clean and Green Program, Sagip Kalikasan at Community Pantry ay mga halimbawa ng mga programa kung saan maaari kang magbahagi ng tulong para sa pamayanan. At ang panglima, ang pagtugon sa pangangailangan ng pamayanan tulad ng pagtulong at pagbabahagi ng iyong pansariling kontribusyon ay nagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin sa araw na ito. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap para sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, gamitin ang FB chat box or comment section. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang tama kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay wasto at mali naman kung hindi wasto. Una, may magagawa ka upang makatulong sa pagtugon sa mga pangangailangan ng iyong pamayanan. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Ikalawa, pansariling kontribusyon ang tawag sa tulong o ambag na ibinigay ng kusaman o hindi para sa isang pamayanan. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Ikatlo, ang Clean and Green Program, Sagip Kalikasan, at Community Pantry ay mga halimbawa ng mga programa na makatutulong sa pamayanan. Kung ang inyong sagot ay tama,
Magaling mga anak! Ika-4, ang kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng basura ay makatutulong sa pagtugon sa pangangailangan ng pamayanan. Hindi makatutulong ang kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng basura, bagkus makapagpapalala pa ito sa problema ng pamayanan. Kaya ang tamang sagot ay mali. Magaling mga anak. Ika-5, ang pagtugon o pagtulong at malasakit sa kapwa ay hindi makatutulong sa paglutas ng suliranin sa pamayanan. Uulitin ko, ang pagtulong at malasakit sa kapwa ay hindi makatutulong sa paglutas ng suliranin sa pamayanan. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak dahil ang pagtulong at malasakit sa kapwa ay makatutulong din sa paglutas ng mga suliranin sa pamayanan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang mahusay, magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, Baitang 4, Ginang Maria Teresa L. de la Cruz, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Kamusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26 Tarlac at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayan ding napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Ivan Abe P. Ocampo, sumasayang papawid dito sa bayan ng Concepcion, Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang tamang kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga at nagbibinata at sa pagtupad niya ng kanyang bukasyon na magmahal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Paalala lang ha, kung may nais kayong linawin o itanong, at sumagot sa ating mga katanungan sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 335 hanggang 364. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinatalakay or ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa mga mahalagang elemento ng tunay na pagmamahal ayon sa kung ano ang dapat mangibabaw o mauna. Mga elementong ito ay ang sex drive o libido, puppy love, kilos loob, pandama at emosyon at ang kanilang kalinisang puri. At para naman sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga at sa pagtupad ng kanyang bukasyong magmahal. Maraming nagsasabi na ang pagmamahal ay maaaring sukatin sa pamamagitan lamang ng pagiging tunay na damdamin. Ngunit ang pagmamahal ay isang bertud at hindi isang emosyon at lalong hindi pagpukaw lamang sa diwa at mga pangdama.
Dahil nga ito'y birtud, ang pagmamahal ay nangangailangan ng paglinang at pagkilos upang mapanood ito o mapaunlad ito. Laging ang tugon dito ay ang ikabubuti ng minamahal at ng dalawang taong ngayon ay pinag-isa. Higit na masusubok ang tunay na pagmamahal sa panahong lumipas na ang paghanga ng bunsod ng mga pandama at ng matinding emosyon. Sa panahong ito, masusukat kung ang minamahal mo ay ang pagkatao ng minamahal at hindi ang konsepto lamang ng inakala mong siya. Matutukoy lamang kung tunay ang pagmamahal kung sa paglipas ng panahon ay lalo pang napabubuti. Ang mga taong nagmamahalan. Isa pang mahalagang katangian ng tunay na pagmamahal ang pagiging mapanlikha nito. Katunayan, kung itatanong ang tunay na katuturan ng buhay natin sa mundo, masasabing narito tayo sa mundo upang magbigay buhay at makibahagi sa pagiging manlilikha ng Diyos. Dalawang uri ito. Ang pagbibigay buhay na ito ay maaari sa paraang pisikal o sexual. Ang pagsisilang ng sanggol o sa paraang espiritual, ang mabuhay bilang biyaya na nagbibigay buhay din sa iba. Ang bawat tao ay ipinanganak sa mundo upang gampanan ang kanyang misyon sa buhay. Ang misyong ito ay makakamit sa pamamagitan ng iba't ibang tungkulin. Wika nga ng marami, tayo ay nasa mundo upang gumanap ng ating misyon. Hindi lamang kailangang isagawa o isakatuparan ng mga ito. Mahalaga rin na maglaan ng panahon upang unti-unting tuklasin ng mga ito. Patunay lamang ito na namumuhay tayo sa mundo hindi para sa ating sarili lamang. Kailangan nating maglingkod sa ating kapwa. At sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga o pagbibinata, nahaharap ang isang teenager sa iba't ibang mga pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na mapanatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo itong pagkakataon upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Kailangang magsimula ka ng tama. Dito nakasalalay ang tagumpay sa pagharap sa mga susunod pang yugto ng iyong buhay. Ito rin ang makakatulong upang maging maligaya ka sa iyong pamumuhay. Napakasarap pakinggan kung maririnig mo sa ibang tao na responsable ang babae o lalaking yan. Dapat ang mga ganyang lalaki o babae ang tinutularan. Ngunit ano-ano nga ba kaya ang mga katangian ng isang responsableng babae at lalaki? Ang mga katangian ito ang magsisilbing mga angkop na kilos ng isang nagdadalaga at nagbibinata tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay at sa pagtupad niya ng kanilang bukasyon na magmahal. Unahin natin ang mga katangian ng isang responsableng babae. Samantalang ang lalaki naman ay ating tatalakayin sa susunod na episode. Ang mga ito ay hango sa Pro-Life Philippines. Halika at isa-isahin natin ang mga ito. Uulitin ko lang ha, ang mga sumusunod ay patungkol sa mga kababaihan. Una, ang mga halik ay hindi hamak na mas matimbang kesa sa anumang party o sine. Ang paghalik ay tanda ng pagmamahal. Ang halik ay tanda o simbolo ng damdaming pagnanais, pag-ibig at pagkakaibigan. Ang paghalik ay nakadepende kung sino at kanino ito iaalay. Kung sa mga magulang, kapatid o kamag-anak ay okay lang.
tanda ito na ikaw ay nagpapasalamat o nagmamahal sa kanila bilang iyong kapamilya. Pero sa isang taong pinili mong maging kapareho o manliligaw, mahalagang ito ay hindi dapat basta-basta ipinamimigay. Siguraduhin lamang na ito ay maging sagrado at tiyakin na para lamang sa iyong taong pakakasalan. Sabi nga natin, ang halik ay di hamak na matimbang kaysa sa anumang party o sine. Pangalawa, ang katawan ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Sabi nga sa Biblia, sa unang Korinto, Kapitulo 16 hanggang 17, hindi ba ninyo alam na kayo ay templo ng Diyos? Ang sino mang magwawasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Alam naman nating lahat na kapag sinabing templo at naninirahan ng Espiritu, ibig sabihin ito ay banal. At kapag banal ang pinag-uusapan, ito ay nararapat igalang. Gaya ng paggalang na ipinapakita sa templo. Dapat ding bigyan ng paggalang ang katawan ng isang individual. Bilang isang babae, responsibilidad na ingatan ang sarili. Mabuti ang mga tao na gustong makikipagkaibigan at huwag agad magtiwala, lalong-lalo na kung hindi mo pa ito kilala ng lubusan. Gaya ng templo, ang katawan ng isang tao, lalo't higit ng mga kababaihan, ay sagrado. Huwag itong sirain na parang laruan. Pangatlo, ang unang ayaw ko. Ang unang ayaw ko ay mahirap. Ngunit ang mga sumusunod na ay madali na. Bilang isang babae, upang ikaw ay maging responsable, lalo na kung ikaw ay nasa yugto ng pagdadalaga, mahalagang magtanda ka ng limitasyon. Mga bagay na pwede at hindi pwede. Lalo na kung ikaw ay makikitungo sa isang kagaya mong nasa yugto ng mga kalalakihan. Kung sa umpisa pa lang ay nagtakda ka na ng mga dapat at hindi dapat, bagamat mahirap na makasunod sa umpisa, ay sa bandang huli ay madali na lamang ito. Masasanay at masasanay din sila sa iyo. Pang-apat, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Isang malaking hamon sa mga kabataan ngayon kung mahalaga pa ba ang virginity sa panahon ng modernong panahon. Napakapusok na ng mga kabataan, pero naniniwala ako na dapat ay birhen pa rin ang isang tao kung papasok siya sa isang relasyon at magpapakasal. Ito ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong magiging kabiyak. Panglima, ang aking pananamit, pagkilos at pananalita ay maaaring magsilbing tukso sa aking kasintahan. Natural lamang sa buhay na isang nagdadalaga ang magkaroon ng kasintahan. Subalit, kailangan nitong maging maayos, sensitibo sa pananalita at pagkilos, lalo na kung kaharap ang kasintahan. Kailangan niyang maging mabini para sa kanilang proteksyon upang maiwasan ang pagkakamali o tukso. Bilang isang babae, maging mahinhin sa iyong pananamit, pananalita at pagkilos. Igalang ang iyong sarili upang igalang ka rin ng iba, lalo na kung ikaw ay may kasintahan. Pang-anim, malaki na ang nagagawa ng aking mga magulang para sa akin. Nais kong lagi nila akong ikapuri. Laging tandaan,
na walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang anak. Kaya nga may kasabihan sa Ingles na mothers knows best. Lahat ng mga magulang ay hangad nila ang kabutihan ng kanilang mga anak. Laging isa puso at isa isip ang mga payo at pangaral ng magulang. Iba ang dulot ng humaharap ka na baka malaman nila ay makulong lamang sila sa problemang idinulot mo. Masarap kung ipinagmamalaki ka ng mga magulang mo dahil ikaw ay nagsasabuhay ng pagpapahalagang kaugnay sa tamang pananaw sa sexualidad. Pang-7, responsableng babae ako kung ang nobyo ko ay magiging asawa at ama balang araw. Kailangan siyang maging bayani sa mata ng kanyang asawa at mga anak. Bilang responsableng babae, hindi ka dapat gumawa ng anumang bagay sa iyong pagtatagpo na hahadlang sa katuparan na iyon. Bago pumasok sa isang relasyon, pag-isipang mabuti na ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa, magiging ama ng iyong mga anak balang araw. Ayaw naman siguro ng bawat isa na bumaba ang tingin sa kalalaking mapapangasawa na magiging ama at anak nila. Kaya, huwag gagawa ng mga bagay na maaaring humadlang sa katuparan ng ninanais mo. Pang-8, gusto kong maging isang ina at asawa. Ilalaan ko ang aking puri at damdamin para sa aking magiging asawa at anak. Ang tunay na esensya ng pagiging babae ay ang pagiging isang ina. Pagganap nito ng kanyang tungkulin sa kanyang pamilya at asawa. Kaya siguraduhin huwag gumawa ng mga bagay na ikasasama mo sa harapan ng iba, lalo sa iyong kasintahan, upang ang kanilang pagtingin sa iyo ay hindi bumaba at hindi sila mawala ng tiwala sa iyo. Ang pagpapahalaga mo sa iyong puri bilang babae ay isang bagay na maaari mong ipagmalaki sa iyong magiging asawa at magiging anak. Alam kong nararamdaman mo na napakaraming pagbabago sa iyong sarili sa yugtong ito ng iyong buhay. Sa iyong pangangatawan, sa iyong damdamin, at sa iyong pakikitungo sa kapwa. At alam kong malinaw na sa iyo na kinakailangan mong harapin ang napakaraming pagbabagong ito. Mahalagang malagpasan mo ang anumang hamon na ibinibigay nito. Sabi nga nila, "Nako, dapat mature ka na. Ang daming inaasahan sa iyo. Sa iyong pakiramdam, lahat ng kanilang mga mata ay nag-aabang sa mga bagay na iyong gagawin, sa mga salitang iyong sasabihin, kaya mas nararapat na handa ka maging mas maingat at maging mas malawak ang iyong pag-iisip sa napakaraming bagay sa iyong paligid." Sabi nga nila, ganyan talaga ang buhay. Gaano man kalaki ang hamon sa iyo, kailangan mong harapin ang mga ito. Kailangan handa ka at taglay mo ang kaalaman na makatutulong sa iyo upang matatag ka o upang maging matatag ka sa pagharap sa hamon ng pagdadalaga. Naiintindihan niyo ba ang ating aralin? Aking uulitin ang mga katangian ng isang responsableng babae. Ang tamang kilos ng isang responsableng babae ay ang pagkabirhen o ay ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian kung kaya't ito ay ibibigay lamang sa tao na iyong pakakasalan, sapagkat ang katawan ng isang babae ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Kaya responsibilidad mo na ingatan at alagaan ang iyong sarili. Igalang ang iyong sarili upang igalang din ng iba ang iyong magiging karelasyon. At upang hindi makagawa ng pagkakamali at hindi matukso ang iyong kasintahan, nararapat na maging mahinhin sa iyong pagkilos, pananamit at
pagsasalita. Isipin lagi ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa at ama ng iyong mga anak. Kaya huwag gagawa ng mga bagay na makakasira sa iyong hangarin. At ilaan ang iyong puri at damdamin sa iyong magiging asawa at anak dahil gusto mong maging isang ina at asawa balang araw. At syempre, laging hingi ng payo at pangaral ng magulang dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga o pagbibinata, nahaharap ang isang teenager sa iba't ibang pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na panatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo ang pagkakataong ito upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Pangalawa, responsibilidad ng isang nagdadalaga na ingatan at alagaan ang kanyang sarili. Igalang ang sarili at upang igalang din ng magiging karelasyon. At pangatlo, laging hingi ng payo at pangaral ng magulang dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang iyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng iyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang pangalan at section at pamagat ng aralin. Meron lamang akong 5 katanungan. Unawaing mabuti ang mga pahayag, isulat ang tama kung tama ang pangungusap at mali naman kung mali. Handa na ba kayo? Unang tanong. Ang ating katawan ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Ang ating katawan ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Ang sagot ay tama. Very good. Pangalawang tanong. Mas hamak na o mas di hamak na matimbang ang anumang party o sine kesa sa halik. Ang sagot dyan ay mali. Siyempre, mas matimbang ang iyong puri at pagiging isang babae. At syempre, ang iyong halik. Pangatlong tanong, igalang ang iyong sarili upang ikaw ay igalang din ng iba. Syempre, ang sagot dyan ay tama. Pang-apat, malaki na ang sakripisyo ng aking mga magulang sa akin, kaya nais kong lagi nila akong ikapuri at ipagmalaki. Ang sagot dyan, syempre, ay tama. At ang panglimang tanong, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. O, syempre, ang sagot dyan, mga anak, ay tama. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ngayon ay naghanda ng mga gawain at
refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito'y inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutunan sa araw na ito ay inyong masabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, kasama ang manunlat ng script na si Ginang Princess D. Palak na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac. Hello, young scientists! This is Teacher Princess Marie Dueñas, your teacher broadcaster for today, live here at Concepcion, Tarlac, via remote live broadcast to deliver our lessons amidst this pandemic. And you can also watch us by Converge Cable TV, Channel 100. Hi there! How are you, young scientists? It's a great feeling for me to see you again, learning the best way you can. And join me for a 25-minute discussion for the subject science. I hope everyone is safe and healthy while learning with us. And I just want you to know that we really appreciate your efforts in accomplishing your modules. And don't worry if you cannot be able to grasp all the lessons. As long as you're doing your best and you're trying your best to study, you matter. Okay, so make sure you are seated comfortably, geared with your paper, pen, modules, and of course, you have your ready mind. Feel free to type your comments in the comment box below to see if you really understood our lesson. And at this juncture, you may now get your printed module in Science 8. And reminder to take good care of your modules so we can still use them again. Alright? Okay, so from the previous lesson brought by Teacher Odessa, you learned about taxonomy and the taxonomic classification of species, isn't it? And now, to test your understanding about the previous lesson, join me for a 5-item review quiz. Are you ready? Great, so just choose the letter of the correct answer. Here we go. Number 1. It is the study of naming, defining, classifying groups of biological organisms based on characteristics. Letter A, biology. Letter B, taxonomy. Letter C, zoology. Or letter D, botany. You may now take down your answer. So the correct answer is letter B. It is taxonomy. Very good, young scientists. Now let's have number 2. He is considered as the father of modern taxonomy. Letter A, John Dalton. Letter B, Democritus. Letter C, Carolus Linnaeus. Or letter D, John Newland. Now take down your answer. The correct answer? You got it right, learners. That is letter C. It's Carolus Linnaeus. Now, those who didn't get the correct items, you still have 3 items left. And for number 3, it is a classification system using a 2-word Latin name consisting of the genus and species of the organisms. Letter A, monomial nomenclature. Letter B, dual nomenclature. Letter C, individual nomenclature. Or letter D, binomial nomenclature. Now take down your answer. So what do you think is the answer? Very good. So the answer is letter D. It's binomial nomenclature. Very good, young scientists. Let's have number 4. Which of the following taxonomic hierarchy of species is correct? Letter A, domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Letter B, domain, class, phylum, kingdom, genus, order, species, family. Letter C, domain, phylum, kingdom, species, class, order, family, genus. And letter D, it's kingdom, domain, phylum, class, order, family, genus, species. Now take down your answer. The correct answer is letter A. It's domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, and species. Very good, young scientists. And for last but not the least, what are the 3 domains of life? Letter A, bacteria, fungi, animalia.
Letter B, bacteria, archaea, eukarya. Letter C, animalia, eukarya, archaea. And letter D, fungi, archaea, eukarya. Now take down your answer. The correct answer? Yes, you got it correct. That is letter B. It's bacteria, archaea, and eukarya. Congratulations, learners. And I think you deserve an amazing clap. Let's do it all together. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigh amazing. Okay, so it seems you really understood your previous lesson. And for that, congratulations again. Okay, so how about those who didn't get it? Well, there's still next time. There's always improvement, room for improvement. Okay, so since you in our previous lesson you have encountered species, today we will be dealing about how diverse they are and the advantages of having this biodiversity. Remember, at the end of this session, you are expected to explain the advantage of high biodiversity in maintaining the stability of an ecosystem. Are you ready to learn with Teacher Princess? Great! So, this lesson describes the lavish gift of nature to our natural resources in terms of biodiversity. It promotes values relevant to our concept of environmental integrity and conservation, such as respect for life in protecting our economically important as well as endemic species. Today, we will be able to present how the advantages of high biodiversity has an impact to the stability of an ecosystem. And our learning objectives for this lesson are the following. Number 1, define biodiversity. Next, identify what contributes to high biodiversity. 3, how does high in biodiversity affect ecosystem stability? And 4, appreciate the importance of biodiversity. Alright, so when we talk about biodiversity class, what comes to your mind? Well, let's have some thoughts from our young scientists out there. So if you have any thoughts about it, just feel free to comment in our comment box below, okay? So what do you think is biodiversity again? Well, let's have the word itself. When we talk about bio, or in science, bio means life, and diversity means variation. So if we combine it together, we can have life variation, isn't it? And what life are we talking about? Well, exactly. All the living things in our planet, which varies from time to time. Now, let us define biodiversity in general. Biodiversity is the measurement of how many different organisms interact in an ecosystem. It refers to the phenomenon that the Earth is populated by an incredibly large number, variety, and variability of things. And the tremendous variety of life on Earth is made possible by complex interactions among all living things, including microorganisms. And scientists have identified more than 1.4 million species, and 10 of millions of it remains unknown. So imagine that. Okay, so now biodiversity is built in 3 intertwined features. And what are these? Number 1, genetic diversity. 2, species diversity. 3, ecosystem diversity. And let us define each item above. So let us have first genetic diversity. When we talk about genetic diversity class, it is the density of genetic or diversity of genetic characteristics expressed or recessive within a species. For example, we have the Chihuahuas, the Beagles, the Rottweilers are all the same species, right? But they are not the same because there is a variety in their genes. Alright? So next, when we talk about species diversity, it is the number of different species that are represented in a given community.
For example, we have the monkeys, the dragonflies, and the meadow beauties are all different types of species. And last but not the least, we have the ecosystem diversity, wherein it refers to the variety of different habitats, communities, and ecological processes. So ecosystem diversity addresses the combined characteristic of biotic properties and abiotic properties. Next, let us try to identify the factors or ways that contribute to high biodiversity. So what do you think are the factors? Well, genetic, species, and ecosystem diversity are also factors that influence the increase in biodiversity in general. But how do we really maintain the high biodiversity or conserve biodiversity? Well, the International Council for Local Environment Initiative, or the ICLEI 1997, emphasized the need to build sustainable living or society guided by the following principles of sustainable living. So we have the following. Number one, respect and care for the community. Number two, improvement of the quality of human life. Number three, conservation of the Earth's biological diversity. Number four, minimization of the depletion of non-renewable resources. Number five, keeping within the Earth's carrying capacity. Number six, change in personal attitudes and practices. Number seven, encouragement of communities to care for their own environment. Number eight, creation of framework that will integrate development and conservation. And last is formation of global alliance for biodiversity conservation. So for following this one, by following these items that we mentioned a while ago, we can have our sustainable living and we conserve our biodiversity. Okay, so next question. How does high in biodiversity affect ecosystem stability? So greater biodiversity in ecosystems, species, and individuals leads to greater stability. For example, species with high genetic diversity and many populations that are adapted to a wide variety of conditions are more likely to be able to weather disturbances, disease, and climate change. Greater biodiversity also enriches us with more varieties of foods and medicines. So, biodiversity is very necessary to human survival in such a way that we can use it for economic, while biodiversity provides humans with raw materials for consumption and production. Many livelihoods, such as those of farmers, fishers, and timber workers, are dependent on biodiversity. Ecological life support is one we benefited from biodiversity, wherein biodiversity provides functioning ecosystems that supply oxygen, clean air, water, and pollination of plants, pest control, wastewater treatment, and many ecosystem services. For recreation as well, many recreational pursuits rely on our unique biodiversity, such as bird watching, hiking, camping, and fishing. So those are some examples of a recreational activities that promotes our tourism industry. Okay, so our tourism industry or industry rather also depends on biodiversity. And we also have cultural. So one example is the Australian culture, where it is closely connected to biodiversity through the expression of identity and through spirituality and through aesthetic appreciation. Indigenous Australians have strong connections and obligations to biodiversity arising from spiritual beliefs about animals and plants. Okay, and last, we benefited from biodiversity because of scientific. When we talk about scientific, biodiversity represents a wealth of systematic ecological data that help us to understand the natural world and its origin. So, alright, now we can all say that high biodiversity
is directly proportional to the ecosystem stability if and only if there is an equal distribution of resources. Next question is, what is the importance of biodiversity? Alright, so when we talk about biodiversity, it is very important for many reasons, and they can be generally divided into two categories. So the importance for ecosystem and for us. Okay, so biodiversity is what allows ecosystem to work and flourish. Over millions of years, many different species of plants and animals have come to live in the same habitats. Over time, they balance each other and hold the ecosystem together. So imagine that. So when a species is removed, biodiversity is reduced, and the ecosystem can lose its balance, causing it to break down. Okay, so biodiversity maintains the balance of an ecosystem to keep them functioning and self-regulating. So if we keep on abusing our environment or ecosystem, well, there will be a biodiversity loss. So when we talk about biodiversity loss, it refers to the decline or disappearance of biological diversity caused by the following. Number one, we have the climate change. We have the pollution. Number three, destruction of habitats. Four, invasive alien species. Five, exploitation of the natural environment. So, most biodiversity resources are consumed by us humans, and so it is our primary responsibility to preserve and protect biodiversity to protect the earth. The richness of species, the ecosystem, the environment, and the sustainable growth of life on earth is very important. Now, I think you are ready for our activity. Okay, so I prepared an activity for you, young scientists, and the direction is that you tell whether the phrase or statement shows biodiversity degradation or biodiversity conservation. All you have to do is to write BD if you think it has a negative effect on our biodiversity, and BC if it has a good effect. Are you ready? Great, so here we go. Number one, destruction of habitats. Is it BD or BC? Very good, that is BD. Number two, planting trees. What do you think this is? Very good, it is biodiversity conservation or BC. Number three, extinction of species. You got it right, that is BD. And number four, we have pollution. You got it right again. That is BD. That is biodiversity degradation. Number five, minimization of the depletion of non-renewable resources. BC or BD? Correct. That is BC. Okay, number six, we have creating wildlife protection area. BC or BD? That's BC. Seven, regularly buying from small local farmers at stands or market. It is BC. Number eight, deforestation. Is it BC or BD? Very good. That is BD. Number nine, increase in carbon dioxide emissions. That is BD or BC? You got it right. That is BD. Number 10, we have grow local vegetables in your area. Is it BD or BC? Very good. That is BC. Congratulations, learners. And thank you so much for answering. I think you deserve an amazing clap. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Say amazing. Okay. So, but before that, I have already prepared an additional activity for you. Okay. So, let us complete the jigsaw activity. All you have to do is to define each word inside the puzzle. We have the biodiversity, genetic diversity, species diversity, and ecosystem diversity. We may now start working. Okay, so class, were you able to complete the puzzle? Alright, so I think let us all answer it together. Okay, so let's start with biodiversity.
It refers to the measurement of how many different organisms interact in an ecosystem. If you have other definition of biodiversity, feel free to share it in our comment section below, okay? Next is genetic diversity. It is the diversity of genetic characteristics. It can be expressed or recessive within a species. So what if the world doesn't have a genetic diversity? So what do you think will looks like? Well, that is another what if. Okay? So then we have the species diversity. It is the number of different species that are represented in given community. So next we have the ecosystem diversity. It is the variety of different habitats, communities, and ecological processes. Okay, so congratulations, young scientists, for participating. And if you have any other thoughts about our lesson, feel free to share it in our comment box below. And for sure, there will be a colorful discussion and with your young scientists as well. Okay, so let us wrap up what we have discussed today. And we have mentioned about biodiversity and its three features. What are the three features of biodiversity? Great. So we have the genetic diversity, species diversity, and the ecosystem diversity. The genetic diversity, it is diversity of genetic characteristic. When we talk about species diversity, it is the number of different species that are represented in a given community. Very good. Ecosystem diversity, variety of different habitats. Yes, and ways that contributes to biodiversity, to high biodiversity, we have respect and care for the community, improvement of the quality of human life, conservation of the Earth's biological diversity, minimization of the depletion of non-renewable resources, and keeping within the Earth's carrying capacity. Okay, so if we're going to determine how high biodiversity affects the stability of an ecosystem, we simply say that greater biodiversity in ecosystem, species, and individuals leads to greater stability. Very good. Okay, so greater biodiversity also enriches us with more varieties of foods and medicines. So biodiversity is necessary to us human beings for survival as well in terms of economic, ecological life support, recreation, cultural, scientific. Okay, so taking care of our environment is the best way to conserve our resources and contributes to an increase in high biodiversity. So exploitation of animals, deforestation, and pollution are some threats to biodiversity and its loss. Okay, so I'm glad that all of you have come this far, and we really appreciate your time and effort to learn with us. And for this, tap your shoulder and say, good job, self. Okay, so now let us have your activity again to test if you really understood our lesson. Okay, so this is just a matching type. You need to match column A from column B. So there you have it, 1 to 5 items: biodiversity, species diversity, genetic diversity, 4 ecosystem diversity, and 5 conservation of biodiversity. So all you have to do is to look for their description in the next column, which from letter A to letter D. A letter E rather, okay? So take down your answers. Okay, so the following answers are for number 1, letter B, number 2, letter E, number 3, letter D, number 4, letter C, and number 5, it's letter A. Congratulations, young scientists. And I think you deserve an amazing clap. Ready? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigh, amazing. Okay, magnificent job, young scientists. And for your application, cite 3 ways by which you can help in the conservation of economically important species of plants and animals. Write it in your working notebook and have your family member to read it. Okay? So thank you so much, learners, for listening. Another chapter in this learning journey has been unlocked. I hope you had a great time learning with me, with Teacher Princess. And if you have any questions or queries, just reach me or feel free to contact me at 0909
321-6972. Don't forget to like our Facebook page and watch Converge Cable Channel 100, okay? So once again, I'm Teacher Princess Marie Dueñas, your anchor teacher in Science 8. Remember our hashtag, Aral TarlakHenyo, Angat Tarlak, Shine Tarlak, and Lead Tarlak. Bye-bye! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.
day, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Sir Joshua Q. Santos, your teacher broadcaster for grade 8 mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answer as we progress with our discussion. And most importantly, look for a place in your home where you feel safe and comfortable to enjoy this 25-minute teaching and learning mathematics. In this learning episode, we are expected to count the number of occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. In the previous episode, you have learned about sample space and event. This was already discussed by teacher Cleopatra Yasay last Wednesday. So before we proceed with our topic, let us have a short review about the previous lesson. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. For the instruction, list the elements of the sample space or event in each of the given statement. Again, list the elements of the sample space or event in each of the given statement. Are you ready, grade 8? I think you are ready. Let's start with number 1. Flipping a coin. You have 5 seconds to answer. Go! You are correct. The elements of the sample space are head and tail. In flipping a coin, there's only 2 possible outcomes. It's either a head or a tail. For number 2, rolling a die. You have 5 seconds to type in your answer. You are right. The sample space consists of the elements 1, 2, 3, 4, 5, and 6. A regular die has 6 faces, and the faces are numbered from 1 to 6, using dots to represent the numbers. It seems that you are doing a good job with your lessons. Let's have number 3. Selecting vowels in the alphabet letters. Your timer starts now. That's great. The elements of the event are A, E, I, O, U. Way to go, grade 8 learners. For this question, we have choosing an even number from 1 to 15 at random. You have 5 seconds to answer. Brilliant! The event consists of the elements 2, 4, 6, 8, 10, 12, and 14. An even number is a number which is divisible by 2. Good job, grade 8 learners. And for the last question, choosing a primary color of the rainbow at random. Your 5 seconds starts now. You are right. The elements of the event are red, yellow, and blue. Very good. With the excellent performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson. In every experiment, our task is to look for all the possible outcomes. We tend to list them one by one, or we use different strategies and techniques to find all of them. Just like in our review, flipping a coin, it is easy to identify the possible outcomes. We all know that a coin has only 2 outcomes. It's either a head or a tail. In rolling a die, we already know that it has 6 possible outcomes because it has 6 faces that numbered from 1 to 6. Even if we encounter such event like choosing an even number from 1 to 15 at random, being familiar with the word even number
I am 100% sure that you will find all the possible outcomes by finding all the even numbers from 1 to 15 with divisible by 2. Upon listing them one by one, we get 7 possible outcomes. And they are 2, 4, 6, 8, 10, 12, and 14. If an experiment is as simple as the ones that were considered so far, getting the sample space or event is very easy. However, if the experiment is a little more complex, such as having a greater number of possible outcomes, then you need to use more systematic way of finding the sample space or event to make sure that all possible outcomes are listed. So for today's lesson, I will teach you how to count occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. We can discuss this lesson in just one learning episode. That's why for today, we will discuss the first two, using table and tree diagram. And the other two will be discussed by teacher Catherine Bravo on Wednesday, same time, 2 o'clock in the afternoon. Okay, let's proceed with the examples I prepared for you to show how to use table and tree diagram in counting occurrences of an outcome in an experiment. Consider this experiment: flipping a coin and then rolling a die. What are the possible outcomes and how many outcomes are there in this experiment? This time, it's a little bit more difficult than the previous one. It's just like a combination of two experiments: flip a coin, then roll a die. We expect a lot of outcomes here, so it's better to use a more systematic way to avoid mistakes. Let's start using a table to find the possible outcomes. Let's define first table. A table is a chart that organizes information in rows and columns. We can write the experiment in tabular form by labeling the rows and columns. Let us start with the rows by labeling them as the attempts in flipping a coin. And the possible outcomes here are head or tail. On the other hand, the columns will be labeled as the attempts in rolling a die. And the possible outcomes here are numbers from 1 to 6. Now, we completed the labels of the table. Let's start writing the outcomes. This table is just like the multiplication table, starting from the first row, which is head, moving sideward. And then the first column, which is number 1, moving downward. The square where the two meet gives one of the outcomes. In this attempt, we get head and number 1. Let's try to find another outcome. Following the same way, moving head sideward, and then this time, the second column, which is number 2, moves downward. In this attempt, we get an outcome of head and number 2. Next, let's find the third one. Move head sideward, and then this time, the third column, which is number 3, moves downward. In this attempt, we get an outcome of head and number 3. If we look closely to the outcomes we get, they follow the same pattern. It's simply combining the head and the following number. We can say that the outcomes in the next squares of the table are head and number 4, head and number 5, and head and number 6. On the other hand, if we flip a coin and get a tail, we can use the second row to find the other outcomes. We follow the same pattern, but this time, we use the second row, which is the tail, combining it to the attempts in each column. Let's start with the tail, moving sideward. And then the first column, which is number 1, moves downward. In this attempt, we get an outcome of tail and number 1. Let's continue. Find the next outcome. Move the tail sideward, and then this time, the second column, which is number 2, moves downward. The result in this outcome is tail and number 2. To less the time in finding the other outcomes, let's use the pattern. Just combine tail
with the number in every column. Here, we can get the outcomes tail and number 3, tail and number 4, tail and number 5, and last one, tail and number 6. Now you can see in this table all the possible outcomes in this experiment. Counting all these possible outcomes, we can now conclude that the possible outcomes in flipping a coin and then rolling a die is 12. Did you get it? Did you find this method useful? Very good, grade 8 learners. But for some, if your answer is no, maybe this next systematic way will fit on you, or will take it as easy one to use in counting the occurrences of an outcome in an experiment. I'll introduce to you the use of tree diagram. A tree diagram is simply a way of representing a sequence of events. It uses branches to organize information from the start to the end of a single trial of an experiment. To better understand the use of tree diagram, let's have an example. Let's use again the same experiment, flipping a coin, then rolling a die. Let's see if we get the same outcomes. Let's have a tree diagram. From the leftmost point, you see two branches representing the first phase of the experiment, which is the flipping a coin. There are two branches because there are only two possible results in flipping a coin, getting a head or getting a tail. Notice how the branches are labeled. Since the first phase of the experiment is done, it is followed by rolling a die, which is the second phase of the experiment. Now, the three branches out further. The branches that belong to the same phase of the experiment are purposely aligned so that it will be easier to make sense of the diagram. In this figure, you can clearly see the first phase, flipping a coin, forming the first column. In the second phase, rolling a die, forming the second column. In this particular tree diagram, if you create a path from left to right by tracing through the branches, you can form 12 paths. The first path is head and number 1, followed by head and number 2, then head and number 3. Next is head and number 4. The fifth path is head and number 5, and last one for the branches of head is head and number 6. For the branches of tail, we have tail and number 1, tail and number 2, tail and number 3, tail and number 4, tail and number 5, and last one, tail and number 6. These 12 paths, in fact, make up the outcomes of the experiment. Counting all these possible outcomes, we can now conclude that the possible outcomes in flipping a coin and rolling a die is 12. Did you get it, grade 8 learners? Very good. Take note that if we use table or tree diagram, we can get the same answer as long as you know how to use these methods. Even if you go back on your traditional way of finding the outcomes, such as attempting again and again, you will get the same answer. But in this new technique, it saves a lot of time. Which is more convenient for you, using table or using tree diagram? You can type your answer in the comment section of our Facebook Live. To better understand our lesson for today, let's have another example. Here's the experiment. Suppose a shopping mall has 4 doors, namely door A, door B, door C, and door D. In how many ways can a customer enter and leave the shopping mall? List all the possible ways of entering and leaving the mall by using table. I repeat, suppose a shopping mall has 4 doors, namely door A, door B, door C, and door D. In how many ways can a customer enter and leave the shopping mall? List all the possible ways of entering and leaving the mall by using table. We need to find first all the possible outcomes to identify how many outcomes are there. In this experiment, we will use tabular method. Let's have the table. Label first the rows and columns. The rows represent the entrance door.
we can simply write them as door A, B, C, and D. And of course, the columns represent the exit door. We can also write them as door A, B, C, and D because we exit on the same doors. Do you still remember our technique in table? Excellent. Let's continue. The square where the rows and columns meet gives the outcomes. So here, door A and A meet on the square. That means you enter on door A and exit on door A also. So we have the first outcome, followed by door A and B. Did you see the pattern? What do you think is the next one here? Comment your answer. Excellent. So the next outcomes are door A and C. And last one, door A and D. We are finished with the first row and we already have 4 outcomes. 3 more rows to go. Let's proceed with the next row, the door B. We just need to partner it with the 4 exit doors. Again, careful on writing the outcomes. Always look at the label of each column to avoid mistakes. So the outcomes here are door B and A, door B and B, door B and C, and last one, door B and D. We have another 4 outcomes. We're moving on to the second to the last row. Following the same procedure, let's partner the third row, third door with the 4 exit doors. We have door C and A, door C and B, door C and C, and last one, door C and D. Last row to go. Following the same procedure, let's partner the 4th door with the 4 exit doors. So we have door D and A, door D and B, door D and C, and last one, door D and D. And we are done. We finished all the squares in the table. That means these are the possible outcomes in our experiment. And we have a total of 16 possible outcomes. We can now conclude that a customer can enter and leave the shopping mall with 16 possible ways. Very good, grade 8 learners. You are really familiar with the use of table in counting occurrences. This time, let's see if you are also good in using tree diagram. Let's have another example. Try this while I'm reading the question. Again, use tree diagram in this experiment. Jenny gets dressed for school. She opens her closet to find that she has the following choices. She can wear blue, red, or green shirt, and jeans, leggings, or sweatpants. Determine the number of possible outfits using tree diagram. Again, Jenny gets dressed for school. She opens her closet to find that she has the following choices. She can wear blue, red, or green shirt, jeans, leggings, or sweatpants. Determine the number of possible outfits using tree diagram. I'll give you 5 seconds to leave your answer on the comment section below. Okay, here's the solution. Let us use tree diagram. In the leftmost point, we have 3 branches representing the first phase of the experiment, which are the shirts. It extended to another 3 branches each, representing the second phase of the experiment, which are the trousers. Upon creating path from left to right by tracing through the branches, you can form 9 paths. And these are blue and jeans, blue and leggings, blue and sweatpants. Then we have red and jeans, red and leggings, red and sweatpants. And for the last, we have green and jeans, green and leggings, green and sweatpants. These 9 paths were equivalent to 9 possible outcomes. We can now conclude that Jenny can wear 9 different outfits. Did you have the same answer? Good job, grade 8 learners. You can also try to answer again number 2 using tree diagram, and this number 3 using tabular method. Write your answer in your notebook and pass it to your respective math teachers. Again, always remember, if you encounter an experiment which is a little more complex, such as having a greater number of possible outcomes, don't forget to use these methods, table and tree diagram.
a more systematic way of finding the sample space or event to make sure that all possible outcomes are listed. Now that you are familiar with the use of table and tree diagram, it's time to check your progress. Let us now answer a short quiz to see what you have learned in our lesson for today. Are you ready, grade 8 learners? I know you are always ready. Again, you may type your answers on the comment section. Here's the instruction for your short quiz. Identify the number of outcomes in each experiment. You can use either table or tree diagram to count the total number of outcomes. You have 10 seconds to answer each question. Again, identify the number of outcomes in each experiment. You can use either table or tree diagram to count the total number of outcomes. And you have 10 seconds to answer each question. Let's start with number 1. A new restaurant has opened and they offer lunch combos for 25 pesos. With the combo meal, you get 1 sandwich and 1 drink. If the choices are egg, chicken, or hot dog sandwich, and juice or soda, how many lunch combos of sandwich and drink can you avail in this offer? Use table to count the total number of outcomes. I repeat, a new restaurant has opened and they offer lunch combos for 25 pesos. With the combo meal, you get 1 sandwich and 1 drink. If the choices are egg, chicken, or hot dog sandwich, juice, or soda, how many lunch combos of sandwich and drink can you avail in this offer? Use table to count the total number of outcomes. Your 10 seconds starts now. Time's up. The answer is 6 possible outcomes. Did you get the same answer? Excellent. Let us use tabular method to show the possible outcomes. Let the rows represent the sandwich and the columns represent the drinks. Upon crossing the rows and columns, these are the possible lunch combos of sandwich and drink. Egg and juice, egg and soda, chicken and juice, chicken and soda, hot dog and juice, and last one, hot dog and soda. Counting all the possible outcomes, and we have 6 possible lunch combos. Let's proceed to question number 2. Kim loves ice cream. She has the option of vanilla, chocolate, or strawberry ice cream. And she has different toppings to put on her ice cream cone. If she has sprinkles, hot fudge, marshmallows, and nuts to choose from, how many different ice cream cones can she create with those toppings? Use tree diagram to count the total number of outcomes. Again, Kim loves ice cream. She has the option of vanilla, chocolate, or strawberry ice cream. And she has different toppings to put on her ice cream cone. If she has sprinkles, hot fudge, marshmallows, and nuts to choose from, how many different ice cream cones can she create with those toppings? Use tree diagram to count the total number of outcomes. Your timer starts now. Time's up. The answer is 12 possible outcomes. Very good, grade 8 learners. Using tree diagram, we can create 12 paths based from the given. And these are vanilla and sprinkle, vanilla and hot fudge, vanilla and marshmallow, vanilla and nuts, chocolate and sprinkle, chocolate and hot fudge, chocolate and marshmallow, chocolate and nuts, strawberry and sprinkle, strawberry and hot fudge, strawberry and marshmallow, and last one, strawberry and nuts. That's a total of 12 combination of ice cream and toppings. Congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer Lesson 7, Drill A, numbers 1 and 2, and Drill B, numbers 1 and 2 on pages 21 and 22 from your instructional support. That is all for now. I hope you learned and enjoy our lesson for today.
Don't forget to send your answers to your respective math teacher. Tune in every Mondays and Wednesday here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Sir Joshua Q. Santos, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless us all. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Cristal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section. O kaya naman, ay mag-text sa numero na 0919-5387-966. Uulitin ko, 0919-5387-966. At syempre, huwag kalilimutang i-like ang Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel, RTV Tarlac, Channel 26. Binabati kita dahil sa oras na ito ay nagkasama na naman tayo. Patunay lamang ito na ikaw ay patuloy pa ring sumusubaybay sa ating aralin. Naway patuloy kayong iligtas at malayo sa anumang karamdaman. Tayo'y humingang malalim at damhin ang pinagkaloob sa ating matuto ng bagong aralin. Kaya naman, pwesto na sa pinakakomportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Binabati kitang muli sa matagumpay na pagtuklas sa kaligirang pangkasaysayan ng tanyag na obra maestra na ni Francisco Balagtas. Ito ay ang Florante at Laura. Buong husay mo rin nakilala ang mga pangunahing tauhang nagbigay buhay sa akda. Higit mo pang naintindihan ang kahalagahan ng pag-aaral sa akdang ito dahil ito mula sa pagtalakay sa unang bahagi na siyang pumukaw sa iyong damdamin. Maging daan sana ito upang lalo mo pang naising basahin at unawain ang mga susunod na aralin. Ating lakbayin ang akdang tunay na maipagmamalaki natin. Mula sa ating mga lolo at lola hanggang sa ating mga ate at kuya ay naririnig na natin ang walang kapantay na pagmamahalan ng dalawang magsing-irog na kahit anumang hadlang ay di sila magpapatalong magsing-irog. Handa ka na ba? Halika, simulan na natin. Upang ating balikan ang iyong pinag-aralan noong nakaraan, obra maestrang Florante at Laura ay mayroon akong inihandang mga larawan o imahe para sa inyo. Ang nais ko lamang ay ibigay ninyo ang mga mahalagang pangyayari na inyong natunghayan sa unang bahagi ng akda na tinalakay noong nakaraan. Maaari kayong sumagot sa comment section sa ating Facebook Live o kaya naman ay mag-text sa ibinigay kong numero kanina. Halina't simulan na natin sa unang larawan. Ano ang inyong nakikita sa ating unang larawan? Maaari kayong magkomento or mag-text sa binigay kong numero kanina. Napakahusay naman ng ating mga mag-aaral. Ang bibilis sumagot. May nakuha tayong text messages mula kay Janelle Austria. Aniya, ang larawan ay nagpapakita ng pangunahing tauhan na si Florante. Napakahusay. Magaling. Tama ang iyong sagot. Sa aralin na tinalakay noong nakaraan ay ipinakita kung paano nagsimula ang awit sa pamamagitan ng pagpapakilala sa isa sa mga pangunahing tauhan. Ito ay si
Florante. Si Florante ay isang matikas, magiting at matapang na general ng Albania. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang larawan. Ano ang inyong napapansin sa larawang ito? Mahusay! Basahin natin ang kasagutan naman ni Syra Labutong ng SICAS. Ayon sa kanya, si Florante na nasa loob ng gubat na mapanglaw at nakatali. Napakahusay ng iyong sagot, Syra. Sa akdang tinalakay ay pinakita ang pangunahing tauhan na si Florante sa isang kalunos-lunos na kalagayan, talunan at nakagapos sa isang punong higera sa gitna ng isang madilim at mapanglaw na gubat. Maririnig mula sa binata ang mga hinagpis at pagtangis dahil sa pagkagaping nangyari sa kanya at ang paghihirap sa kanyang minamahal na kahariang Albania. Dahil ito sa pananakop ng taksil at masamang si Conde Adolfo. Nawawalan na siya ng pag-asa at maging sa Diyos ay nakapagpahayag siya ng hinanakit sa pag-aakalang siya ay pinabayaan na. Subalit sa huli, napag-isip-isip niyang idaan sa panalangin ang kaawa-awa niyang kalagayan. Napakahusay sumagot ng ating mga mag-aaral. Patunay lamang na naintindihan ninyo ang ating mga tinatalakay. Maiugnay natin ang mga mahalagang pangyayaring naganap sa araling tinalakay sa mga tunay na pangyayaring nagaganap sa ating tunay na buhay. Ang kagubatan na kinaroroonan ni Florante ay may hahalin tulad sa Pilipinas noong kapanahunan ng pananakop ng mga Kastila. Dumaranas ito ng kahirapan mula sa mga sumakop, gayon din sa ilang mamamayan na ganid sa kapangyarihan at kayamanan. Kung may tigre, hyena, sierpe at basilisco na sumasakmal sa buhay ng isang tao, ay may mga ganitong uri rin naman ng tao na sumisira sa mga taong walang laban na katulad ni Florante na nakatali sa puno ng higera. Ang puno naman ng mga sierpes o cypress ay ang mga taong hindi kayang lumaban kaya nagsasawalang kibo na lamang. Ito ang mga taong walang malasakit sa bayan kahit na naghihirap ito sa kamay ng mga dayuhan. Kaakibat ng araling tinalakay noong nakaraan ay ang pagtuklas ng bagong araling na may layuning makasulat ng talumpating ng hihikayat tungkol sa isyong pinapaksa sa akda. Ngayon ay muli mong buksan ang iyong puso't isipan upang maramdaman ang mga damdaming nakapaloob dito. Simulan na natin! Narito ang isang larawan na nagpapakita ng kahirapang dinaranas ng mga mamamayang Pilipino sa kasalukuyang pandemyang kinakaharap ng ating bansa. Kung makakausap mo ang mga katauhang nasa larawan, ano ang sasabihin mo sa kanila? Maaari kayong mag-komento at mag-text ng inyong kasagutan. Ulitin ko, narito ang isang larawan na nagpapakita ng kahirapang dinaranas ng mga mamamayang Pilipino sa kasalukuyang pandemyang kinakaharap ng ating bansa. Kung makakausap mo ang mga katauhang nasa larawan, ano ang sasabihin mo sa kanila?
Napakahusay ng ating mga mag-aaral. Ayan, patuloy lamang kayong magkomento at mag-text ng inyong mga kasagutan sa aking mga katanungan. Ngayon, magbasa tayo ng sagot ng ilang mga mag-aaral. Mula kay Honey Heronilla, siya ay nag-text. Ang sagot niya, "Ma'am, para po sa akin, ang maipapayo ko lamang ay gawin nilang inspirasyon ang kanilang sarili at pamilya. At patuloy lamang po nila ang pagandahang gawain na kanilang ginagawa. Lumapit rin sila sa Panginoon upang sila ay matulungan. Huwag silang sumuko dahil po ang kahirapang ito ay matatapos rin at sa likod ng kahirapang ito ay mayroon magandang pamumuhay ang naghihintay sa kanila." Isa pa, ang aking mapapayo sa kanila ay huwag silang mag-isip ng mga bagay na negatibo. Bagkus, positibo ang kanilang isaisip upang gumaan ang kanilang pamumuhay. Napakahusay naman ni Honey Heronilla. Ang ganda ng kanyang kasagutan. Alam niyo ba, ang pagbibigay ninyo ng mensahe sa mga katauhang nasa larawan ay may mga nabanggit kayong mga salita na manghihikayat sa kanila sa ninanais nyong gawin nila. Tama, sa puntong ito ay hinihikayat nyo silang mapasunod at mapabuti ang kanilang buhay sa gitna ng pandemyang ating nararanasan ngayon. Nagsilbi kayong kalakasan para sa kanila upang lumaban at magpatuloy sa buhay sa gitna ng kahirapang ating dinaranas. Isa pa sa mga paraan upang tayo ay makahikayat hinggil sa mga bagay o konsepto na nais nating ipalaganap ay ito ay sa pamamagitan ng pagtatalumpati. Ang talumpati ay isang buod ng kaisipan o opinyon ng isang tao na pinababatid sa pamamagitan ng pagsasalita sa entablado para sa mga pangkat ng mga tao. Layunin nitong humikayat, tumugon, mga tuwiran, magbigay ng kaalaman o impormasyon at maglahad ng isang paniniwala. Isang uri ito ng komunikasyong pampubliko na nagpapaliwanag sa isang paksa na binibigkas sa harap ng mga tagapakinig. Nahahati sa 3 bahagi ang talumpati. Una ay ang pamagat, ikalawa ay ang katawan, at ikatlo ay ang katapusan. Sa pamagat, inilalahad ang layunin ng talumpati. Kaagapay na ang estratehiya upang kunin ang atensyon ng madla. Sa katawan, nakasaad dito ang paksang tatalakayin ng mananalumpati. At sa katapusan naman dito nakalahad ang pinakamalakas na katibayan, paniniwala at katwiran upang makahikayat ng pagkilos sa mga tao ayon sa layunin ng talumpati. Ngayon ay mayroon akong inihandang gawain para sa inyo. Ang tawag natin dito ay #iconvince mo. Na kung saan kayo ay bubuo ng 2 hanggang 3 talata tungkol sa paksang aking babasahin para sa inyo. Ulitin ko. Bubuo kayo ng 2 hanggang 3 talata tungkol sa paksang aking babasahin para sa inyo. Mangyari lamang na kumuha kayo ng papel at panulat at kumandang makinig sa aking babasahin.
ang coronavirus disease o COVID-19. Narito ang mga 7 simpleng hakbang upang maprotektahan ang sarili at ang iba laban sa COVID-19. Ang coronavirus disease o COVID-19 ay isang nakakahawang sakit. Karamihan sa mga taong magkakaroon ng infeksyon ay makakaranas ng hindi malalang sintomas at gagaling. Ngunit, ang iba ay makararanas ng malubhang sakit, lalo na sa mga matatanda at may dati ng karamdaman. Narito ang ilang mga simpleng hakbang na maaari mong gawin upang maprotektahan ang kalusugan mo at ng iba. Ang mga payong ito ay maaaring sundin ng lahat. Ngunit, napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Una, hugasan ng madalas ang iyong mga kamay. Bakit? Kailangan nating ugaliin ang kuskusang paglilinis ng mga kamay gamit ang hand sanitizer na may alcohol o hugasan gamit ang sabon at tubig. Lagi nating ginagamit ang ating mga kamay upang hawakan ang mga bagay na maaaring kontaminado. Maaaring hindi natin namamalayan na sa paghawak natin ng ating mukha, nililipat na natin ang virus sa ating mata, ilong, at bibig. At nakahawaan na tayo. Namamatay ang mga virus na maaaring nasa inyong kontaminadong kamay kasama na ang bagong coronavirus sa pamamagitan ng paghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig o paggamit ng hand sanitizer na may alcohol. Ikalawa, iwasan ang paghawak sa iyong mata, ilong at bibig. Madalas nating hinahawakan ang mga bagay ng ating kamay nang hindi namamalayan. Maging mapagmatyag tungkol dito at iwasan ang paghawak ng iyong kamay, ilong at bibig. Maging maaring o kaya bakit maaring hinahawakan ang mga kamay at maaring itong makakuha ng mga virus kapag kontaminado na ang kamay. Naililipat ang virus sa mata, ilong at bibig at maaaring pumasok sa katawan at magdulot ng sakit. Ikatlo, takpan ang iyong ubo at bahing kapag ikaw ay uubo at babahing. Siguraduhin ikaw at ang mga tao sa paligid mo ay sumusunod sa tamang respiratory hygiene. Ibig sabihin nito ay ang pagtakip ng bibig at ilong gamit ang loob ng siko o tissue kapag uubo o babahing. Agad na itapon ang gamit na tissue sa basurahang may takip at maghugas ng kamay. Bakit? Kung ang isang tao ay uubo o babahing, tumatalsik ang maliliit na droplet mula sa ilong at bibig na maaring may virus. Sa pagtakip ng iyong ubo o bahing, naiiwasan ang pagkalat ng mga virus at mikrobyo sa iba. Sa paggamit ng loob ng siko o tissue at hindi iyong kamay, sa pag-ubo o pagbahing, naiiwasan ang paglipat ng kontaminadong droplet sa iyong kamay. Dahil dito, napipigilan ang paglipat ng virus sa tao o sa bagay. Ika-4, iwasan ang matataong lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Iwasan ang matataong lugar lalo na kung ang iyong edad ay 60 pataas o may dati ng karamdaman gaya ng palpitasyon, diabetes, sakit sa puso at baga o cancer. Panatilihin ang hindi bababa sa 1 metrong pagitan mula sa iyo at sa kung sino mang may lagnat o ubo. Bakit? Pangunahing kumakalat ang COVID-19 sa pamamagitan ng droplet na lumalabas o lumabas mula sa bibig o ilong kapag umubo o bumahing ang isang tao.
Sa pag-iwas sa matataong lugar na ilalayo mo ang iyong sarili. Mula sa mga taong maaring may COVID-19 o sino mang may iba pang may sakit. Ikalima, manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Manatili sa bahay kung ikaw ay may nararamdamang sakit kahit sinat o ubo man lang yan. Ika-anim, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magkonsultan agad at ngunit tawagan mo muna ang health facility. Ikapito, kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang awtoridad. Alamin ang pinakabagong impormasyon tungkol sa COVID-19 mula sa mapagkakatiwalaang awtoridad. Siguraduhin ang impormasyon ay mula sa mga naasahang mga tagapagsalita. Ang Department of Health o DOH, ang World Health Organization o ang inyong lokal na health worker. Yan. Ngayong oras na ito, ngayon ay oras na ng ating pagtatanong. Ano ang pinapaksa na aking binasang teksto? Uulitin ko ang tanong. Ngayon ay oras na ng ating pagtatanong. Ano ang pinapaksa ng aking binasang teksto? Bibigyan ko kayo ng 30 segundo para sumagot sa ating comment section o dito sa ating Facebook Live. Ang inyong 30 segundo ay magsisimula na ngayon. Four, 3, 2, and 1. Ayan, ngayon ay ating basahin ang inyong mga kasagutan. Mula kay Paul Denver Cunanan ng SICAS, ang kanyang sagot ay ang teksto ay tungkol sa mga paraan upang makaiwas sa COVID-19. Mahusay! Napapanahong paksa ang ating natunghayan na kung saan inilahad dito ang mga paraan o hakbang na maaari nating isagawa upang maprotektahan natin ang ating mga sarili at pamilya laban sa COVID-19. Ang gagaling naman sumagot ng ating mga mag-aaral, napakahusay. Sa akin namang pangalawang katanungan, maaari ba kayong magbigay ng mga nabanggit na paraan o hakbang upang maprotektahan ang sarili at iba pang laban at ang iba laban sa COVID-19? Bibigyan ko kayo ng 10 segundo na lamang para sumagot. Bukod sa napakahusay, ay napakabilis pa rin sumagot ng ating mga mag-aaral. Mula naman kay Rogelio de la Cruz ng SICAS, ang kanyang sagot ay ang paghuhugas ng kamay. Tama! Ugaliin natin ang paghuhugas ng kamay gamit ang sabon o hand sanitizer na may alcohol. Isa iyan sa mga unang hakbang. Mula naman kay Krista May Labasat ng SICAS, umiwas sa mga matataong lugar. Napakahusay! Iwasan natin ang matataong lugar lalo na sa mga edad 60 pataas o may dati ng karamdaman. Maging mga may edad na 18 pababa ay hindi sila pinapayuhang lumabas upang sila'y makaiwas sa virus. Ngayon ay aking uulitin ang inyong gawain ngayong araw. Ito ay ang #iconvince mo. Gamitin ng wasto ang mga salitang nanghihikayat sa pagsulat ng isang maikling talumpati na binubuo ng 2 hanggang 3 talata tungkol sa paksang inyong narinig. Inaasahan kong ito ay inyong matatapos at isisumite na lang ito sa aking Facebook Messenger. Ngayon ay isang aralin na naman ang ating natalakay.
Baunin mo ang lahat ng aral at natutunan sa ika-4 na markahan. Para sa mga darating na pagsusulit at maging sa pang-araw-araw mong buhay. Kung mayroon kayong mungkahi, mensahe o nais na linawin sa ating aralin, mangyari lamang na kayo ay magmensahe sa ating Facebook Live o kaya mag-text sa aking numerong binigay kanina. Kaya't siguraduhin sumubaybay dito sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Cristal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. At ang sumulat ng script na ito ay si Binibining Charmaine Gonzalo. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa, hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac.
Channel 26 at Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan naman sa 8 to 8 AM DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao grade 9, Ginang Maricel Biatingo Canlas. Sumasahim papawid mula sa lungsod ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapaliwanag ng kahalagahan ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Titiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Hinihiling ko lamang na kayo ay maging alerto at listo sa lahat ng impormasyon na makapagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay upang tayo ay mas maging mabuting tao. Bago nating simulan ang ating aralin, ay magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraan ang mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso na maaari ninyong kunin o pag-aralan sa hinaharap. Iniisa-isa sa inyo ang mga salik na ito na maaari ninyong maging gabay. Natatandaan nyo pa ba ang mga ito? Aba, ang bilis naman ng tugon ni Ayesha Kapil ng Victoria National High School. Ayon sa kanya, ang mga salik na ito ay una, talento o talent. Pangalawa, kasanayan o skills. Pangatlo, hilig or hobby. Pang-apat, pagpapahalaga o values. At panglima, mithiin o goal. Mahusay, Ayasha! Batay sa ating pag-aaral, ang mga salik na ito ay tinatawag na panloob na salik na may kaugnayan at nakabatay sa pansariling kakayahan at kagustuhan ng isang tao. Sa kabilang banda, may mga panlabas ding salik na pinag-aralan tayo na nakapagbibigay din ng malaking impluensya sa pagpili ninyo ng track o kurso. Ano-ano na nga ba ang mga panlabas na salik na ito? Tingnan nga natin ang mga kasagutan ni Rhea Timbang ng Tarlac National High School. Ayon kay Rhea, ang mga panlabas na salik ay mga impluwensya ng pamilya, kaibigan, guro, kakayahang pinansyal o local demand. Maraming salamat, Rhea, sa kumpleto mong sagot. Tunay na napakahalaga ng inyong ang mga panloob at panlabas na salik na ito sa pagpili ng track o kurso, sapagkat malaki ang maitutulong nito sa ikapagtatagumpay ng inyong tatahaking karera o kurso. Sa araw na ito, isang bagong aralin ang ating pag-aaralan. Ito ay patungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay o yung tinatawag na Personal Mission Statement. Ang ating aralin sa araw na ito ay makikita at mababasa rin ninyo sa learner's material ng edukasyon sa pagpapakatao grade 9.
Kung mayroon kayong kopya ng learner's material sa ESP9, mangyaring buksan ito sa pahina 239 hanggang 240 upang masundan ang ating aralin. Kilala mo ba sina Moy-Moy Palaboy? Sina Moy-Moy Palaboy ay mga komedyante na nakilala sa kanilang mga pag-a-upload ng mga lip-sync videos sa YouTube. Sila din ay mga artista ng isang sikat na television network. Ngayon ay tunghayan mo ang kanilang maiksing kasabihan na may kaugnayan sa ating aralin. Mula sa kanila, ang tagumpay sa buhay ng isang tao ay hindi aksidente. Ito ay ang resulta ng tamang desisyon sa tamang panahon. Ano ang masasabi mo sa nabanggit na kaisipan? Ikaw ba ay natuwa sa maikling kasabihan ni na Moy-Moy Palaboy? Ikaw ba ay nakarelate dito? O sang-ayon ka ba dito? Ang tagumpay nga ba ay resulta ng tamang desisyon? Paano nga ba talaga magtagumpay? Ano ang susi rito? Paano bumuo ng tamang desisyon? Marunong ka bang maglaro ng chess? O di kaya naman ay nakakapanood ng mga naglalaro nito? Kung susuriing mabuti, ang sino mang naglalaro nito ay sumasailalim sa pag-iisip. Sa buong panahon ng paglalaro ng chess, kinakailangan nilang mamili ng tamang piyesa na ititira at magpasya ng gagawing tira. Pinag-aaralan munang mabuti ang bawat galaw upang maging batayan ng gagawing tira. Kailangang maging maingat sa pagpapasya dahil kung hindi, ito ay magbubunga ng pagkatalo sa laro. Ang lahat ng kilos ng tao ay bunga ng proseso ng pagpapasya. Nagsisimula ito sa simpleng pagpapasya na sa kalaunay nagiging malawak o komplikado. Kaya naman, napakahalaga ng pagkakaroon ng isang mabuti at makabuluhang pagpapasya. Ngunit, alam mo ba ang direksyon na tinatahak mo sa buhay? Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung saan ka patungo? Mahalagang siguraduhin ng isang tao ang landas na kanyang tinatahak sapagkat ito ang makatutulong sa kanyang ikapagtatagumpay sa hinaharap ng kanyang buhay. Balikan natin ang iyong napag-aralan noong kayo ay nasa 7 baitang pa lamang. Hindi ba tinalakay ninyo ang tungkol sa tamang pagpapasya? Ito ay mahalaga sa pagkakaroon ng makabuluhang buhay at ganap na pagkatao. Kaya sa tuwing nagpapasya tayo, kinakailangan pinag-iisipan ito ng makailang ulit upang maging sigurado at hindi maligaw. Ito ay dapat na makabubuti hindi lamang sa sarili, maging syempre sa ating kapwa at sa ating lipunang ginagalawan. Sa pagpapasya, kailangan mo ng gabay. Tulad na lamang ng isang bulag. Lubos siyang nahihirapan sa paglalakad kung walang tungkod na gagabay sa kanya. Ito ang magsisilbing kasangkapan niya upang marating niya ang kanyang nais puntahan. Gayon din ang tao. Kailangan niya ng gabay sa pagpapasya upang hindi siya magkamali.
nang sa gayon magkaroon ng tamang direksyon sa pagkamit ng mga layunin. Bakit nga ba mahalaga na magkaroon ng direksyon ang buhay ng tao? Una, sa iyong paglalakbay sa buhay mo ngayon, ikaw ay nasa kritikal na yugto ng buhay. Ano man ang piliin mong tahakin ay makaaapekto sa iyong buhay sa hinaharap. Kung kaya't mahalagang maging mapanuri at sigurado sa iyong gagawin na mga pagpapasya. Ikalawa, kung hindi ka magpapasya ngayon para sa iyong kinabukasan, gagawin ito ng iba para sa iyo. Halimbawa ng iyong mga magulang, kaibigan, o ng media. Kung kaya't dapat na maging malinaw sa iyo ang iyong tunguhin, sapagkat kung hindi, magiging mabilis para sa iyo na basta na lamang sumunod sa idinidikta ng iba sa mga bagay na iyong gagawin. Upang matulungan kayo na mahanap ang tamang direksyon na tinatahak ninyo sa buhay at magsilbing gabay sa iyong tunguhin sa buhay, muling ituturo sa inyo ang konsepto at paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay o yung tinatawag nating personal mission statement. Alam kong marami sa inyo ang natatandaan pa ang araling ito sapagkat ito ay pinag-aralan na ninyo noong kayo ay nasa ikapitong baitang pa lamang, hindi ba? Sa araling ito, muling sasariwain sa inyo ang konsepto ng personal na pahayag ng misyon sa buhay at ang kahalagahan nito sa pagtahak ng tamang direksyon sa inyong buhay. Ano nga ba ang kahulugan ng personal na misyon sa buhay? Ito ay katulad ng isang personal na kredo o isang motto na kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Ito ay magiging batayan mo sa iyong gagawin na mga pagpapasya sa araw-araw. Isang magandang paraan ito upang higit mong makilala ang iyong sarili at kung saan ka patutungo. Nagsisilbing simula ng matatag na pundasyon ang pagkakaroon mo ng sariling kamalayan at mataas na pagpapahalaga sa iyong mga layunin sa buhay. Hindi madali ang paglikha nito dahil nangangailangan ito ng panahon, inspirasyon at pagbabalik tanaw. Sa ating nakaraang aralin, ating tinalakay ang mga panloob at panlabas na salik na maaring makaimpluwensya sa ating gagawing pagpapasya sa ating hinaharap na karera sa buhay. Maaari ninyong gawing batayan sa inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ang mga nabanggit na salik. Ito ay makatutulong upang higit ninyong makilala ang inyong sarili kung anong direksyon nga ba ang tinatahak ninyo sa inyong buhay. Or kung ano ang gusto ninyong tahaking direksyon sa buhay. Malaki ang kaugnayan ng mga panlabas at panloob na salik sapagkat ito ang pangunahing gabay na magtuturo sa inyo ng kung ano nga ba ang gusto ninyong marating sa hinaharap. Ayon kay Stephen Covey sa kanyang aklat na 7 Habits of Highly Effective People, begin with the end in mind. Ano ba ang ibig sabihin nito? Nararapat na ngayon pa lamang na sa iyong mga isip or sa inyong mga isip ang isang malaking larawan kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay.
Mahalagang kilalanin mong mabuti ang iyong sarili at suriin ang iyong katangian, pagpapahalaga at layunin. Mag-isip ng nais mong mangyari sa hinaharap at magpasya sa direksyon na iyong tatahakin sa iyong buhay upang matiyak na ang bawat hakbang ay patungo sa mabuti at tamang direksyon. Ayon din kay Covey, ang paggawa ng personal na misyon ay nararapat na iugnay sa iyong pag-uugali at paniniwala sa buhay. Kung nais mong magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap, syempre alam ko, gustong-gusto nating lahat yon. Kailangan, ngayon pa lang ay iniisip mo na ang mga bagay na iyong gagawin upang maisakatuparan ang mga ito. May kasabihan nga, failing to plan is planning to fail. Ang ibig sabihin nito, lahat ng aksyon na gagawin mo ngayon ay malaki ang magiging epekto sa iyong hinaharap. Ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay isang hakbang upang ang nais mong tahaking direksyon sa hinaharap ay iyong marating. Bilang paglalahat sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, lahat ng tao ay may kanya-kanyang tahaking sa buhay na nais marating sa hinaharap. Ikalawa, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay magsisilbing gabay at direksyon sa iyong tinatahak sa buhay. At ikatlo, mahalaga na ngayon pa lang ay alam mo na kung ano ang nais mong marating sa buhay upang maihanda ng mas maaga ang mga paraan upang ito ay iyong marating. Kaya't napakahalaga, mga anak, ng pagkakaroon ng isang personal na pahayag o personal mission statement. Ayan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy lamang ang kagandahang asal na ito, mga anak, sapagkat ito ang unang hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, ay handa na rin ako. Unang pahayag. Ang tamang pagpapasya ay mahalaga sa pagkakaroon ng tamang direksyon sa buhay. Uulitin ko. Ang tamang
pagpapasya ay mahalaga sa pagkakaroon ng tamang direksyon sa buhay. Kung ang sagot ninyo ay tama, mahusay. Tunay na napakahalaga ng pagkakaroon ng mga mabuti at makabuluhang pagpapasya sa ating buhay. Kailangan hindi tayo padalos-dalos sa lahat ng mga desisyon o pagpapasya na gagawin natin, mapasimple man o komplikado ang mga desisyon na ito. Ikalawang pahayag. Ang mga matatanda lang ang kailangang mag-isip para sa tamang direksyon ng kanilang buhay sa hinaharap. Uulitin ko, ang mga matatanda lang ang kailangang mag-isip para sa tamang direksyon sa kanilang buhay sa hinaharap. Mali ang tamang sagot, kaya kung yun din ang sagot ninyo ay binabati ko kayo. Bilang mga mag-aaral, nararapat lang na alam na natin ang tatahakin nating landas sa ating buhay. Ikatlong pahayag. Ang mga kabataan ay kailangang mag-focus sa kanilang kasalukuyang buhay. At huwag munang pag-ukulan ng panahon ang para sa kanilang hinaharap. Uulitin ko, ang mga kabataan, katulad ninyo, ay kailangang mag-focus sa kanilang kasalukuyang buhay at huwag munang pag-ukulan ng panahon ang para sa kanilang hinaharap. Kayo ay magaling kung ang sagot ninyo ay mali. Kailangan ay lagi tayong handa para sa ating hinaharap. Ikaapat na pahayag. Ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay isang motto na nagsasalaysay kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Uulitin ko, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay isang motto na nagsasalaysay kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Kung ang naisulat ninyong sagot ay tama, mahusay na naman kayo. Kaya naman napakahalaga ng pagkakaroon ng personal mission statement sa ating mga buhay. At ang pinakahuli, ayon kay Covey, ang paggawa ng personal na misyon ay nararapat na iugnay sa pag-uugali at paniniwala sa buhay. Ayon kay Covey, ang paggawa ng personal na misyon ay nararapat na iugnay sa pag-uugali at paniniwala sa buhay. Kung ang sagot ninyo ay tama, syempre, tama na naman yan mga anak. Ang ating mga pagpapahalaga ang magiging batayan natin sa ating mga gagawing pagpapasya sa ating hinaharap. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga pamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Sana ay marami kayong natutunan ngayong araw na ito. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay araw-araw. Kasama ng aking manunulat ng script,
na si Sir Jobet P. Ordonez. Muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao Grade 9, Ginang Maricel Biatingo Canlas, na laging nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello viewers and listeners. Good afternoon.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converged Cable TV. I am Sir Glenn Espancho, your teacher broadcaster for Science 9, live here at Capas Tarlac via remote live broadcast. For any questions or clarifications regarding our lesson today, you can write them in our Facebook Live comment section, or you can send them in my messenger account or in my cell phone number 0922-417-9300, and I will do my best to attend to all your concerns. Surely, this is another fun-filled learning experience in Science 9. So, learners, are you ready? Very good. Just stay tuned and don't change your frequency. Find your most comfortable place as you listen and watch to our discussion. Use your attentive ears and your watchful eyes to better understand our lesson. Also, don't forget to bring your compendium and learning activity with you. Same with your paper and pen, so you can jot down important notes as we go along with our lesson. I think you are now ready to explore the beauty of our world through science. Before we begin, let us see if you can still remember your lesson about momentum and collision. We will refresh ourselves by doing this multiple choice activity. With your paper and pen, write the letter of the correct answer. You may also write your answer in our FB Live comment section. Are you ready? Here we go. Number 1. How can you increase your momentum as you run? Again, number 1. How can you increase your momentum as you run? Is it by A, sitting down, B, slowing down, C, by running faster, or D, by stopping suddenly? What is your answer? The correct answer is yes, letter C, by running faster. Since momentum is equal to mass multiplied by volume, it means that momentum is directly proportional to mass and volume. Thus, as mass and volume increases, or any of the two increases, the momentum also increases. Number 2. What type of collision occurs when the two colliding objects stick together? Again, number 2. What type of collision occurs when the two colliding objects stick together? A, completely elastic, B, perfectly inelastic, C, nearly inelastic, or D, over inelastic. Did you answer B, perfectly inelastic? You are correct. It is the type of collision where two objects collide and move together as one mass. Number 3. What happens to the momentum of an object when its velocity is doubled and its mass remains constant? Again, what happens to the momentum of an object when its velocity is doubled and its mass remains constant? A, doubled, B,
remains the same? C. Increased 4 times? Or D. Reduced to 1/2? What is your answer? The correct answer is A. The momentum is doubled as the velocity doubled. What is your score for this activity? Well, that's great. To have a good memory of our previous lesson. And for that, I believe you are now ready to absorb new scientific concepts and principles. Today, we will perform activities to demonstrate conservation of mechanical energy. Some videos and pictures will be presented later to better understand our lesson. For the meantime, let us do a simple activity to warm us up. This activity deals with energy transformations. What you will do is to give the energy transformations that is happening or present in its picture. The first one is done for you. What you see is an electric fan. When you switch on the fan, the electric motor starts converting electrical energy to mechanical energy. The mechanical energy then gives the fan blades the ability to do work, and hence they start rotating. How about for this one? What energy transformation is involved when you rub your hands together? Very good. Rubbing your hands together converts mechanical energy to thermal energy. You are doing great, learners. How about for this third picture? What energy transformation is involved in a windmill? Yes, windmills convert mechanical energy to electrical energy in homes. Next, what transformation of energy is involved when you hit a drum by sticks? Very good. Mechanical energy is converted to sound energy when you hit a drum. Did you enjoy your activity? Great. What did you notice in the activity? What type of energy is common in its given example? You are correct. Mechanical energy is common in its example. You know what? This is one of the only types of energy that is easy to see. If something is moving, then it is using mechanical energy, right? In today's lesson, we will be discussing conservation of mechanical energy. As I have said a while back, we will demonstrate how mechanical energy is conserved through videos and pictures. So, are you ready, learners? Let's start. As a starting point, let us be reminded that energy is the ability to do work. Whenever work is done, energy is changed into different forms. But during its transformation, the total amount of energy stays the same. Our discussion focuses on mechanical energy. What is mechanical energy? Yes, mechanical energy is the sum of an object's kinetic and potential energy. It is the type of energy that can be used to do work. What is kinetic and potential energy? Kinetic energy is energy in motion. It increases as motion increases, while potential energy is the stored energy. It is not moving, and it increases based on position or height.
When stored energy begins to move, the object transfers potential energy into kinetic energy. Going back to mechanical energy can be in the form of either kinetic or potential energy and can be transformed from one form to another, as shown in the picture. When the archer draws the arrow into position, work is done, which is equal to the elastic potential energy or PE of the drawn bow. The elastic PE becomes the kinetic energy or KE of the arrow when released. What else? The potential energy of the water at the top is transformed into kinetic energy as it falls. But the question is, what happens to the total energy during energy transformation? Since energy is used in doing work, it does not mean losing energy. When energy changes from one form to another, the amount of energy remains the same. In the law of conservation of mechanical energy, it states that the sum of the kinetic and potential energy in a conservative system is constant and equal to the total mechanical energy. This means that in a conservative system, the total mechanical energy is constant, where only conservative forces are present. Thus, a decrease in potential energy is equal to the increase in kinetic energy and vice versa. To better understand this law, here is a video to watch. Observe the potential and kinetic energy in the video. What did you observe in the video? Yes, very good. The boy is playing on the swing. Can you relate it with the law of conservation of mechanical energy? From the video given, we'll mark 3 positions to better understand this law. We'll have positions A, B, and C. At position A, as you have noticed is the initial position of the boy. When raised to this vertical position, the boy gains maximum gravitational potential energy. Gravitational potential energy is energy an object possesses because of its position in a gravitational field. And as what we have mentioned a while back, gravitational potential energy increases as the height of an object increases. Since the potential energy of the boy is at in its maximum, we can say that initially he is at rest. Thus, the kinetic energy is equal to 0. How about at position B? When released from position A, potential energy is transformed partially into kinetic energy until it reaches point B. At this position, all the potential energy is converted to kinetic energy. It means that PE at this point is equal to 0, while KE is at its maximum. As the swing moves from point position B to C, the KE decreases, while the PE increases until it reaches point C. The PE at position C is equal to the PE at position A. It means that the mechanical energy is conserved and constant all throughout from position A to C.
Did you follow, learners? Don't you worry. On Wednesday, we'll discuss this law using mathematical equation so that we can see and justify that mechanical energy is conserved in the system. Isn't it exciting? So don't be absent on Wednesday. Let's try the second video. This time we have a ball moving downward along an inclined plane. Can you now tell where is the maximum potential energy as well as the maximum kinetic energy of the ball? First, the conversion of PE to KE happened. Is the mechanical energy conserved in the system? You can write your answer in the comment section of our Facebook Live, and I will give you 5 seconds to do that. Very good, learners. You are doing great. Based from our second video, again, we'll mark 3 positions of the ball. Positions A, B, and C. Take a look at the given 3 positions. At position A, the ball is at the top of the inclined plane. At this point, the potential energy is at its maximum, while kinetic energy is at 0 since it is not yet moving. At position B, the ball is rolling down the inclined plane. And at this point, potential energy is partially converted into kinetic energy until it reaches point C. It means that the ball at this point has both potential and kinetic energy. And lastly, upon reaching the bottom of the plane, the kinetic energy is at its maximum and is equal to PE at position A, while potential energy is equal to 0. The ball, which has reached the bottom of the inclined plane but is still moving, has kinetic energy but no potential energy. How about in the system? How do you explain your observation in terms of transformation of potential and kinetic energy? When you toss a ball straight up, some of the chemical energy stored in your body is transferred to the ball as kinetic energy. As the ball moves upward, it loses kinetic energy and gains potential energy. At the highest point, the ball is momentarily at rest. It means that at this point, all its kinetic energy changes into potential energy. As the ball falls to the ground, potential energy is changed back into kinetic energy. How about for this last picture? Can you tell something about the transformation of kinetic and potential energy in this system? Again, we have 3 points as indicated in the picture. Points A, B, and C. At point A, the potential energy of the water is at its maximum, while kinetic energy is 0. At point B, the potential energy is gradually converted to kinetic energy. And at point C, the kinetic energy of the water is at maximum, while potential energy is equal to 0. Can you give other examples of this energy conversion where there is conservation of mechanical energy? Great! You may write your answer in our FB Pages comment section. Today, we will learn that energy is the ability to do work. Whenever work is done, energy is changed into different forms. But during its transformation, the total amount of energy stays the same. Mechanical energy is the sum of the object's kinetic and potential energy.
kinetic energy is energy in motion, while potential energy is stored energy. The law of conservation of mechanical energy states that the sum of the kinetic energy and potential energy in a conservative system is constant and equal to the total mechanical energy. That's it, grade 9. Hope that's added to your file of scientific knowledge. Now let us see how much you have learned for today's lesson by doing this short quiz. With your paper and pen, write through if the statement is correct and false if it is not. You may also utilize our FB page's comment section for your answers. Are you ready? Here we go. Number 1. Whenever work is done, energy is changed into different forms. True or false? Again, whenever work is done, energy is changed into different forms. True or false? Number 2. A falling body gains potential energy as it goes down. True or false? Again, a falling body gains potential energy as it goes down. True or false? Number 3. The potential energy of a body increases as the height increases. Again, the potential energy of a body increases as the height increases. True or false? Number 4. When stored energy begins to move, the object transfers from kinetic energy into potential energy. True or false? Again, when stored energy begins to move, the object transfers kinetic energy into potential energy. True or false? And lastly, number 5, in a conservative system, the total mechanical energy is constant. True or false? Again, in a conservative system, the total mechanical energy is constant. True or false? Are you done? Now let's check your answers. Number 1. Whenever work is done, energy is changed into different forms. The correct answer is yes, true. Number 2. A falling body gains potential energy as it goes down. What is your answer? The correct answer is false. A falling body gains kinetic energy as it goes down. Number 3. The potential energy of a body increases as the height increases. The correct answer is yes, you are correct, true. Number 4. When stored energy begins to move, the object transfers from kinetic energy into potential energy. Did you answer false? That is correct. When stored energy begins to move, the object transfers from potential energy into kinetic energy. And number 5, in a conservative system, the total mechanical energy is constant. Of course, the correct answer is true. Did you get all correct answers? Amazing learners! For your assignment, on a clean intermediate paper, answer the following and submit to your Science 9 teacher. Number 1, write the mathematical equation of the law of conservation of mechanical energy. 2, define the following: mass, speed, acceleration. Thank you so much, learners, for listening. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26, as well as on Channel 100 of Converge Cable TV. Before we end this session, let me read an inspiring quote from Socrates. He said, "The secret of change is to focus all your energy not on fighting the old, but building the new." Again, this has been Sir Glenn, your Science 9 teacher broadcaster, saying, promote science culture for a better future. Good day, everyone. Keep safe.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Podcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. This is your teacher broadcaster for grade 9 mathematics, Sir Joel Marquez. Broadcasting live here at Concepcion, Tarlac. In today's lesson, we will be discussing about law of science, and you are expected to define and classify oblique triangles, illustrate law of science, and appreciate the use of law of science
in solving oblique triangles. Are you ready to listen? Okay then, get your copy of Mathematics 9 Learners Material, pen and paper with you. Let us start. The triangle we see around us are not all right triangles. Look at the pictures. Can you see the triangular patterns? Do the triangles you see in the pictures contain a right angle? You are correct. They do not contain right angles. The triangles that you see in the pictures are known as oblique triangles. Let us define and classify oblique triangles. An oblique triangle is a triangle which does not contain any right angle. Oblique triangles may be classified into two. An acute triangle whose angles measure less than 90 degrees, and an obtuse triangle which one of the angles more than 90 degrees. Let us consider triangle XYZ. Given one of its acute angles 65 degrees and one of its sides measure 50 units. Are we able to solve for the missing parts? Very good. Using trigonometric ratios, we can easily solve this kind of problem, since it is a right triangle. Now, let us consider oblique triangle ABC. Given two of its angles 40 degrees and 70 degrees, and one of its sides which measure 10 units. Are we able to solve for the missing parts? Well, we can solve this kind of problem through the help of what we call law of sines. The law of sines is easy to follow and very useful in solving oblique triangles when you know the following information: the measures of two angles and one side. What is law of sine? Consider oblique triangle ABC. Across angle A is side A. Across angle B is side B. And across angle C is side C. So the letters that are capitalized represents the angles and the lowercase letters represents the sides. Every triangle can be split into two right triangles, joined at a common leg H. From this split, we obtain the sine law. Looking at the right triangle from the left, we have sine A equals H over B, or H equals B sine A. Looking at the right triangle from the right, we have sine B equals H over A, or H equals A sine B. B sine A and A sine B are both equal to H. So we get B sine A and A sine B, which can be rearranged to sine A over sine A equals sine B over sine B. We can follow similar steps to include sine C over side C. To summarize, sine A over side A is equal to sine B over side B equals sine C over side C. And this is what we call law of sines. The law of sines is easy to follow and very useful in solving oblique triangles when you know the following information: the measures of two angles and one side, the side angle case or SAA case, angle side angle case or ASA case. Another one is the side angle case or SSA case. Let's have an example. Illustrative example 1. SAA case. Find the missing parts of triangle ABC given two angles and one side. Angle A measures 42 degrees, angle C measures 70 degrees, and side A measures 6 units. Solutions: since side B and angle B are not yet given, we can use the formula
sine A over side A equals sine C over side C. Since angle A, angle C, and side A are given, we can now solve for side C. Substitute the given values. We have sine 42 degrees over 6 equals sine 70 degrees over side C. Cross multiply, we get C sine 42 degrees equals sine 70 degrees. Compute for the values of sine 42 degrees and sine 70 degrees using a scientific calculator. We get 0.6691C equals 6 times 0.9397. Simplify, we get 0.6691C equals 5.6382. Isolate C by dividing both sides of the equation by 0.6691. Simplify, we get C equals 5.6382 over 0.6691. Divide, side C is approximately equal to 8.43. Now let's solve for angle B. We know that the sum of the angles of a triangle is 180 degrees. Substitute the given values. We get 42 degrees plus angle B plus 70 degrees equals 180 degrees. 42 plus 70 is 112. Transpose 112 to the right side of the equation. 180 minus 112 is 68. So the value of angle B is approximately 68 degrees. Now, let's solve for side B. We will use the formula sine A over side A equals sine B over side B. Substitute the given values, we get sine 42 degrees over 6 equals sine 68 degrees over side B. Cross multiply, we get B sine 42 degrees equals sine 6 sine 68 degrees. Compute for the values of sine 42 degrees and sine 68 degrees using a scientific calculator. We get 0.6691 B equals 6 times 0.9272. Simplify, we get 0.6691 B equals 5.5631. Isolate B by dividing both sides of the equation by 0.6691. Simplify, we get B equals 5.5631 over 0.6691. Divide, B is equal to 8.31. So we are done solving this problem. Illustrative example number 2. ASA case. Find the missing parts of triangle ABC given two angles and the included side. Angle A measures 60 degrees, angle B measures 40 degrees, and side C measures 7 units. Let's solve for angle C by using the concept of sum of angles of a triangle. Substitute the given values, we get 60 degrees plus 40 degrees plus angle C equals 180 degrees. 60 plus 40 is 100. Transpose 100 to the right side of the equation. 180 minus 100 is 80. So the value of angle C is 80 degrees. Now let's solve for side A. We will use the formula sine A over side A equals sine C over side C. Substitute the given values, we get sine 60 degrees over side A equals sine 80 degrees over 7. Cross multiply, we get A sine 80 degrees equals 7 sine 60 degrees. Compute for the values of sine 80 degrees and sine 60 degrees using a scientific calculator. We get 0.9848A equals 7 times 0.8660. Simplify, we get 0.9848
A equals 6.062. A by dividing both sides of the equation by 0.9848. Simplify, we get A equals 0.062 over 0.9848. Divide, A is equal to 6.16. Now let's solve for side B. We will use the formula sin B over side B equals sin C over side C. Substitute the given values, we get sin 40 degrees over B equals sin 80 degrees over 7. Cross multiply, we get B sin 80 degrees equals 7 sin 40 degrees. Compute for the values of sin 80 degrees and sin 40 degrees using a scientific calculator. We get 0.9848B equals 7 times 0.6428. Simplify, we get 0.9848B equals 4.4996. Isolate B by dividing both sides of the equation by 0.9848. Simplify, we get B equals 4.4996 over 0.9848. Divide, B is equal to 4.57. So, we are done solving this problem. Now let's proceed to SSA case. When two sides and an angle opposite one of them are given, you may be able to use law of sines to find the measure of another angle of the triangle. This may, however, lead to the following possibilities. SSA possibility number 1. If angle A is an acute angle and side A is greater than or equal to side B, then there is exactly one solution. SSA possibility number 2. If angle A is an acute angle, side A is less than side B, and side A is equal to B sine A, then there is exactly one solution. SSA possibility number 3. If angle A is an obtuse or a right angle, and side A is greater than B, then there is exactly one solution. SSA possibility number 4. If angle A is an acute angle, and side A is less than side B, and side A is greater than B sine A, there are two solutions. This is an ambiguous case. SSA possibility number 5. If angle A is an acute angle, side A is less than side B, and side A is less than B sine A, then there are no solutions. And last one, SSA possibility number 6. If angle A is an obtuse or a right angle, and side A is less than or equal to B, then there is exactly no solution. Now let's have illustrative example number 3. SSA case. Find the missing parts of triangle ABC given two sides and an angle opposite one of these sides. Angle C measures 120 degrees, side C measures 19 units, and side A measures 10 units. In solving SSA case, we need to check first if what possibility number it falls. To determine it has one solution, two solutions, or no solution. Since angle C is an obtuse angle and the side opposite the given angle, which is side C, is greater than the other given side, which is side A, then it falls under SSA possibility number 3. Under this possibility, we will get one solution. Let's solve for angle A. We will use the formula sin A over side A equals sin C over side C. Since angle C, side A,
and side C are given. Substitute the given values, we have sine A over F equals sine 120 degrees over 19. Cross multiply, we get 19 sine A equals 10 sine 120 degrees. Compute for the value of sine 120 degrees using a scientific calculator. We get 0.8660. Simplify, we get 19 sine A equals 8.66. Divide both sides of the equation by 19, we get sine A equals 0.4558. Isolate A, we get A equals arc 4558. Using your scientific calculator, A is equal to 27.12 degrees. Let's solve for angle B by using the concept of sum of angles of a triangle. Substitute the given values, we get 27.12 degrees plus angle B plus 120 degrees equals 180 degrees. 27.12 degrees plus 120 degrees is 147.12. Transpose 7.12 to the right side of the equation. 180 minus 147.12 is 32.88. So the value of angle B is 32.88 degrees. Let's solve for side B. We will use the formula sine B over side B equals sine C. Substitute the given values, we have sine 32.88 degrees over side B equals sine 120 degrees over 19. Multiply, we get B sine 120 degrees equals 19 sine 32.88 0.8660 B equals 10.3151. Divide both sides of the equation by 0.8660, we get B equals 11.91. Now let's have illustrative example number 4 as a case. Solve triangle given that B is equal to 50, side C is equal to 20 and angle B is equal to 37 degrees. Since this is SSA case, we need to check first if what possibility number it falls. Since angle B is an acute angle and the side opposite the given angle, which is side B, is less than the other given side, which is side C. It may fall under SSA possibility number 2, number 4, or number 5. To check which possibility number, we need to find if side B is equal, less than, or greater than C sine B. So, substituting the given values, we have 15, 20 sine 27 degrees. Simplify, we get 15 is greater than 9.08. So since B side B is greater than C sine B, then it falls under SSA possibility number 4. So we have an ambiguous case and we will get two solutions. So we will solve for two triangles. Solving for the first triangle, solve for angle C. We will use the formula sine B over side B equals sine C over side C. Since angle B, side B, and side C are given,
substitute the given values, we have sine 27 degrees over 15 equals sine C over 20. Cross multiply, we get 15 sine C equals 20 sine 27 degrees. Divide both sides of the equation by 15, we get sine C equals 20 sine 27 degrees all over 15. Using your scientific calculator, 20 sine 27 degrees all over 15 is sine C equals 0.6053. Isolate C, we get C equals arc sine 0.6053. Using your scientific calculator, C is equal to 37.25 degrees. Since we know that this problem has two solutions, then we can get the measure of angle C of the other triangle by subtracting 37.25 from 180. And that is equal to 142.75 degrees. Whenever we get the inverse function, always keep in mind that we may get two answers. Now let's solve for angle A by using the concept of sum of angles of a triangle. Substitute the given values, we get angle A plus 27 degrees plus 37.25 degrees equals 180 degrees. 27 plus 37.25 is 64.25 degrees. Transpose 64.25 degrees to the right side of the equation. So the value of angle A is 115.75 degrees. Now, let's solve for sine A. We will use the formula sine A over A side B. Value 10.5 degrees over we get 0.454A equals 0.007. Add both sides of the equation by 0.454. We get A equals 29.76. So, we are done with the first triangle. For the second triangle, you will just do the same process. So here are the two triangles with their complete parts. To summarize our lesson, the formula for law of sines is sine A over side A equals sine B over side B equals sine C over side C. It is very useful in solving oblique triangles when you know the measures of two angles and one side, the SAA case and ASA case. Another one is the SSA case. For SSA case, we need to check first if what possibility number it falls. Well, that's all for now. I hope you learned a lot today. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher for grade 9 mathematics. Until next time, bye.
pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw mga kapantas! Isa na namang makabuluhang talakayan ang magaganap sa oras na ito. Ating ipagpapatuloy ang ating talakayan sa ika-4 na markahan. Ako si Ma'am Kay, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Maliholo, Tarlac City, sa pamamagitan ng remote live broadcast. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section, live na live sa ating Facebook page at YouTube channel, RTV Tarlac Channel 26. Live rin tayong napapanood sa Converge Channel 100. Ang script na ito ay isinulat ni Ginoong Joseph Argel G. Galang. Tumutok, makinig at matuto kasama ang Shine TarlakHenyo sa Radyo Pilipino via DZTC 828 Radyo at RTV Tarlac Channel 26. Sa araw na ito, kayo ay inaasahang makamit ang mga sumusunod na Most Essential Learning Competencies. Una, na ibabahagi ang sariling damdamin sa tinalakay na mga pangyayaring naganap sa buhay ng tauhan. Ikalawa, na ilalahad ang sariling pananaw sa kapangyarihan ng pag-ibig sa magulang, sa kasintahan, sa kapwa, at sa bayan. Kaya mga kapantas, simulan na natin. Nang nakaraang talakayan ay tinalakay natin ang pang-uri o mga salitang naglalarawan. Natukoy rin natin ang 4 na paraan ng pagpapahayag: ang pasalaysay, paglalarawan, paglalahad, at pangangatwiran. Natuklasan natin na napakahusay ni Dr. Jose Rizal sa paggamit ng mga paraang ito sa pagkakasulat niya sa kanyang obra maestrang No Limitang Hirit. Ano-ano muli ang mga paraan ng pagpapahayag? Balikan natin. Kung ang layunin ng pahayag ay magkwento ng may pagkakasunod-sunod, ito ay kung ang sagot ninyo ay pasalaysay, tama! Ito ang pangunahing ginamit ni Rizal sa kanyang nobela. Kung ang layunin naman ay bumuo ng imahe sa isip ng mambabasa o tagapakinig, magaling! Ito ay paglalarawan. Ginamit ito ni Rizal sa pagbibigay ng karakter sa mga tauhan ng nobela o kaya sa mga description ng mga lugar sa San Diego. Samantala, tungkulin naman nito na humanap ng kalinawan at humawi sa ulap ng pag-aalinlangan. Mahusay! Ito ay paglalahad. Upang mapag-isa-isa naman ang mga mahahalagang paksa at punto ng kanyang nobela, kinailangan din ni Rizal ng talento sa paglalahad. Ang huling paraan naman ay pangangatwiran.
Ilang tauhan tulad ni na Crisostomo Ibarra at Pilosopo Tasio ang gumamit ng paraang ito, na ang pangunahing layunin ay manghikayat at manindigan. Muli ninyong matutukoy ang mga paraang ito sa pagtalakay natin sa mga susunod na kabanata ng No Limit Tangere. Magiging kapanapanabik ang talakayan natin sa nobelang No Limit Tangere ngayong araw. Masalimuot ang mga susunod na kabanata, lalo na para kay Crisostomo Ibarra at sa pag-iibigan nila ni Maria Clara. Bukod pa sa pag-iibigan nila, marami pa tayong uri ng pag-ibig na matutunghayan na may kaugnayan pa kay Crisostomo Ibarra. Bibigyan ko kayo ng clue. Tukuyin nga ninyo kung anong pag-ibig ang ipinapakita ng mga larawang ito. Ibahagi ninyo ang inyong sagot sa comment section. Para sa unang larawan. Para sa mga nakikinig sa ating sa radyo, ang unang larawan ay anak na nakayakap sa magulang. Ikalawang larawan. Kasal o di kaya'y proposal ng isang kasintahan. Ikatlong larawan. Pagtulong sa kapwa. At ang huling larawan, mga mamamayang sumasaludo sa watawat ng Pilipinas. Muli, magbahagi ng inyong mga kasagutan sa comment section. Maaari din kayong magbahagi ng inyong reaksyon sa ating mga babasahing buod ng mga kabanata ng No Limit Tangere. Ngayon naman ay tunguhin na natin ang mga kabanatang tatalakayin natin sa oras na ito. Ihandang bukas ang pakinig at isip dahil susundan ito ng mga nakahandang gawain. Tayo na at tuklasin ang obra maestra ni Dr. Jose Rizal. Spoiler alert! Maliban pa sa may paparating na kapahamakan kay Ibarra, ay ididiin pa siya sa makailang pagkakasala. Paano na ang pag-iibigan nila ni Maria Clara? Makikilala rin natin si Elias, na tinutugis ng mga Guardia Civil. Siya ba ay tunay na tulisan o isang revolusyonaryo? Siya ba ay kaaway o kaibigan? Narito na ang buod ng Kabanata 25 at 33 ng No Limit Tangere. Kabanata 25. Sa bahay ni Pilosopo Tasio. Naabutan ni Crisostomo Ibarra na nagsusulat si Pilosopo Tasio ng mga simbolo. Dahil dating tagapayo ng kanyang ama, sinubukan ni Ibarra na humingi ng payo ukol sa ipapatayong paaralan. Tumanggi naman si Pilosopo Tasio, kahit pangarap niya rin ito. Ayon sa kanya, kumonsulta na lamang si Ibarra sa kura at alkalde. Hindi sumang-ayon si Ibarra dahil ayaw niya di umano ang yumuko sa mga makapangyarihan, lalo higit sa simbahang nagpahirap sa kanyang ama. Pinahahalagahan ni Ibarra ang payo ng matanda, ngunit nagpatuloy siya sa plano niyang nang di lumalapit sa mga makapangyarihan. Kabanata 26. Ang araw bago ang pista. Ipinakita sa kabanatang ito ang mga tradisyong Pilipino pagdating sa mga pista, na puno ng musika at palamuti ang bayan ng San Diego. Nakahanda na rin ang mga pagtatanghal. Samantala, abala si Ibarra sa pinatatayong paaralan. Tunay ngang di siya humingi ng tulong sa mga praile at sariling pera ang ginastos. Binalaan naman si Ibarra
ni Pilosopo Tasio sa mga kaaway na palihim siyang tinitira. Kabanata 27. Sa pagtatakip siling. Sa tahanan ni Kapitan Tiago, ipinagmalaki niya ang mamanuganging si Ibarra. Niyaya niya rin ang binata sa hapunan kasama si Padre Damaso. Ito ay para magkaayos ang dalawa. Subalit, nagdahilan si Ibarra. Samantala, sa pamamasyal, natuklasan ni Maria Clara na marami ang naghihirap sa kanilang bayan, tulad ni Sisa at ng isang ketongin. Sa awa, ibinigay ni Maria Clara ang kanyang mamahaling lakit sa ketongin. Kabanata 28. Ilang sulat. Nagkaroon ng mga pagtatanghal at sayawan sa San Diego, ngunit walang dinaluhan si Crisostomo Ibarra. Sa pag-aalala, nagpadala ng sulat si Maria Clara sa kanyang kasintahan. Kabanata 29. Ang araw ng pista. Sa utos ng mga praile, magarbo ang naging kasuotan ng lahat, maliban kay Pilosopo Tasio. Ayon sa kanya, pag-aaksaya lang ito ng pera. Ganoon din ang opinyon ni Don Filipo, ang pinuno ng mga kabataan. Subalit takot siyang tumaluwas sa mga praile. Nagkaroon naman ng prosesyon ng mga santo at santa na nagtapos sa tahanan ni Kapitan Tiago. Nakaabang doon sina Ibarra at Maria Clara at iba pang panauhing Kastila. Kabanata 30. Sa simbahan. Marami ang taong nakinig sa misa sa araw ng pista, na may halagang 250. Noong panahon kasi ng mga Espanyol, may bayad ang misa o sermon ng praile. Tinatakot ang mga Indio noon na kung hindi sila makikinig sa sermon ng praile, ay hindi sila makapupunta sa langit. Tila nagpasaring naman ang praileng si Padre Damaso sa kararating na alkalde. Siya raw ay isang praileng Franciscano na dapat sundin. Kabanata 31. Ang sermon. Nagsimula man ang sermon ni Padre Damaso sa Biblia at pananampalataya, hindi pa rin napigilan ng masamang praile na gamitin ang sermon para magpatama kay Ibarra. Tinawag niya itong anak ng erehe, bastos at walang galang. Samantala, pumuslit si Elias sa simbahan. Binalaan niya si Ibarra na mag-ingat sa gaganaping seremonya ng pagbabaspas. Anya pa, maaari niya itong ikamatay. Kabanata 32. Ang paghugos. Pinaghandaan ni Ibarra at ng mga guro ang seremonya ng pagbabaspas sa kanilang paaralan. Puno ito ng kasiyahan at palaro sa mga bata, at inanyayahan din dumalo ang mga makapangyarihan sa San Diego. Napuna ni Ibarra na nakangisi sa kanya ang isang lalaking madilaw. Siya ang nagtataas at baba ng mga mabibigat na materyales sa construction. Nabuhayan si Ibarra nang mapansin niyang nakabantay sa taong madilaw si Elias. Tila kinakabahan si Padre Salvi habang nagbabasa sa seremonya. Nakatingin siya sa batong nakalupit. Bilang bahagi naman ng seremonya sa pagbabaspas, kailangang isa-isang magpalitada ang mga panauhin bilang pagpapakita ng mabuting hangarin. Napansin ni Padre Salvi na ayaw magpalitada nang nagdududang si Ibarra at inudyok niya ito. Napilitan si Ibarra, lalo at ikasasaya ito ng mga panauhin. Nang biglang, kumawala ang lubid ng malaking bato. Nagkagulo ang lahat. Tinignan nila kung nadaganan ng bato si Ibarra.
na sa awa ng Diyos ay ligtas. Sa paanan ng binata, nakita naman ng dugo ang katawan ng lalaking madilaw. Kabanata 33. Ang malayang isipan. Palihim na nakipagkita si Elias sa tahanan ni Ibarra. Binalaan muli niya ito na mag-ingat at magkunwaring nagtitiwala pa rin sa mga maaari niyang kaaway. Nanghihinayang si Ibarra na hindi niya nalaman mula sa namatay na lalaking madilaw kung sino ang pangunahing salaring nagtatangka sa kanyang buhay. Ayon kay Ibarra, milagro ang pagliligtas ni Elias sa kanya. Hindi sumang-ayon si Elias sapagkat higit siyang naniniwala sa Panginoon. Nangako naman siya bago umalis na handa siyang tumulong muli kay Ibarra. Itutuloy natin ang pagkukwento ng mga kabanata sa susunod na episode. Sa ngayon, upang matiyak ang ating tinalakay sa inyo, magkakaroon tayo ng isang gawain. Muli tayong magpahaginan sa comment section. Kung alam ninyo ang sagot, i-comment lang ninyo. Ano ang relasyon o kaugnayan ng mga sumusunod na tauhan kay Crisostomo Ibarra? Uulitin ko, ano ang relasyon o kaugnayan ng sumusunod na mga tauhan kay Crisostomo Ibarra? Unang tauhan, Maria Clara. Ikalawa, Pilosopo Tasio. Ikatlo, Padre Damaso. Ikaapat, Elias. Uulitin ko, unang tauhan, Maria Clara. Ikalawa, Pilosopo Tasio. Ikatlo, Padre Damaso. Ikaapat, Elias. Muli, ano ang relasyon o kaugnayan ng mga sumusunod na tauhan kay Crisostomo Ibarra? Karagdagan pang tanong, may katulad ka bang karanasan sa mga nangyari sa buhay ng mga tauhan? Ano ang iyong damdamin ukol dito? Isa-isahin natin. Una, si Maria Clara. Kung ang sagot ninyo ay kasintahan ni Crisostomo Ibarra, tumpak! Nakita natin kung paano nag-alala si Maria Clara sa Kabanata 28. Naisipan pa niyang magpadala ng liham sa kanyang kasintahan. May kapareho ba kayong karanasan ng malungkot o nababahala ang iyong mahal sa buhay? Papaano mo ipinaaabot sa kanya ang iyong pag-aalala? Ibahagi sa comment section o sa iyong answer sheet. Pangalawa, si Pilosopo Tasio. Tama ang sagot mo kung ito ay tagapayo. Kung maaalaala ninyo, ang tauhang ito ay binatay ni Dr. Jose Rizal sa kanyang Pasiano Rizal. Tagapayo siya ni Don Rafael Ibarra at naging tagapayo ni Crisostomo Ibarra. May pag-aalala ang mga payo niya sa binatang Ibarra, ngunit sa Kabanata 25 ay hindi sila nagkasundo. Naranasan mo na bang magpayo sa iyong kaibigan? Matalino nga bang payo ang ibinigay ni Pilosopo Tasio na magpakumbaba si Ibarra maging sa kanyang mga kaaway? Ibahagi ito agad sa comment section o sa inyong answer sheet. Ikatlo, kung ang sagot naman ninyo sa relasyon ni Ibarra kay Padre Damaso ay kaaway, tumpak! Dati siyang kaibigan ng kanyang ama, subalit pinairal lang praile ang kanyang kasakiman at inggit. Pinaringgan pa niya ang binata sa isang sermon sa Kabanata 31.
May karanasan ka ba ukol sa isang nakagagalit na kaaway? Natutunan mo rin bang magtimpi? Kung ikaw si Crisostomo Ibarra, ano ang pinakamabuti at pinakamakatarungang gawin? Kung may ganito kang kaaway, magbahagi lang tayo sa comment section o kaya isulat mo ito sa iyong answer sheet. Panghuli, ang bagong tauhang si Elias. Siya nga ba ay isa kaaway o isang kaibigan? Mahusay ka kung ang sagot mo ay kaibigan. Niligtas siya ni Ibarra laban sa buwaya sa ilog. Bilang pagtanaw ng utang na loob, niligtas naman ni Elias si Ibarra sa pagtatangka sa kanyang buhay. Kayo, paano ninyo ibinabalik ang kabutihang ipinagkakaloob sa inyo? Sakali ba ay napipilitan kayo o napupuno ng galak? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section o sa inyong answer sheet. Ngayon naman ay magbalik tayo sa umpisa. Ano-anong pag-ibig ang naipakita sa mga kabanatang tinalakay natin? Balikan natin ang mga larawan kanina at babanggitin ko kung paano maiugnay ang mga ito kay Crisostomo Ibarra. Magbibigay rin ako ng spoiler alert. Unang larawan. Ito ay larawan ng pagmamahal ng isang anak sa magulang at vice versa. Nakita rin natin sa mga nakaraang kabanata kung gaano kamahal ni Crisostomo Ibarra ang kanyang yumaong ama na si Don Rafael. Matatandaang si Don Rafael ang isa sa mga dahilan kung bakit ayaw yumuko ni Crisostomo sa mga makapangyarihan. Ikalawang larawan. Ito ay larawan ng pagmamahalan ng magsing-irog. Hindi rin naman matatawaran ang pag-iibigan ni na Crisostomo at Maria Clara. Sa mga susunod pang kapanapanabik na mga kabanata, susubukin silang paghiwalayin ng mga kaaway ni Crisostomo. Magtatagumpay kaya sila? Abangan! Ikatlong larawan. Ito ay larawan ng pagmamahal sa kapwa. Gayun din, ang bida nating si Crisostomo Ibarra ay handang laging tumulong. Naaasahan siya ng mga lumalapit sa kanya, gaya ng gurong humingi ng tulong upang magkaroon ng paaralan ang San Diego. Naipakita nga rin ng kanyang kasintahang si Maria Clara sa isang ketongin sa Kabanata 27. Huling larawan. Ito ay larawan ng pagmamahal sa ating bansa. Nang nakaraang Sabado ay ipinagdiwang natin ang Araw ng Kalayaan. Isa ito sa mga pagdiriwang na nagpapaalaala sa atin na nararapat ang ating bansang Pilipinas sa ating pag-ibig at nasyonalismo. Sa nobelang No Limitangere, larawan din ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal si Don Crisostomo Ibarra. Lagi niyang ninanais na magkaroon ng pagbabago sa kanyang bayan at ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng pag-aabot ng tulong. Nagtatanong din kayo sa inyong sarili kung papaano ninyo maipapakita ang ating pagkamakabayan, tandaan ninyo si Crisostomo Ibarra. Ang totoo niyan, ang tinatawag nating bayan o bansa ay hindi lamang ang lupa o teritoryo na kailangang ipagtanggol. Ang ating bayan, ang ating bansa ay ang mga tao mismo, ang mga Pilipino mismo. Ngayong COVID-19 pandemic, marami tayong natunghayan ng mga pagtulong sa kapwa, kagaya na lamang
ng community pantry. Ang pag-aabot natin ng kamay, ng pagmamahal at pagtulong sa ating mga kapatid o kapwa Pilipino ay nagpapakita ng pagkamakabayan. Isabuhay natin lagi ang bayanihan sa puso, sa isip at sa gawa. Gaya ni Don Crisostomo Ibarra. Lagi rin natin tandaan na ang pagmamahal sa kapwa ay hindi maiiwalay sa pagmamahal sa Diyos. Kung tunay ngang mahal natin ang Ama, mahal din natin ang ating mga kapatid. Pag-ibig ang nais kong tumimo sa ating aral ngayong hapon. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi rin natin sa iba. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dininig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Mabuhay ka, kabataang TarlakHenyo, hatid sa inyo ng Shine TarlakHenyo sa Radyo Pilipino via DZTC 828 at RTV Tarlac Channel 26. Isang makabuluhang araw sa inyong lahat at hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Magandang araw po sa inyong lahat! Welcome to OSDS Hour mula sa IBA, San Jose, Tarlac via remote live broadcasting ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac at napapanood via FB Live sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26. Ako si Annie Michelle Laorzano, ang inyong host sa segment na ito. Makakasama natin ngayon ang ating mahusay at masipag na unit head ng personnel, ang ating Administrative Officer 4, walang iba kundi si Ma'am Mary Rose Corpus. Good afternoon po, Ma'am. Yes, Ma'am. Good afternoon po, Ma'am Annie, and to all our listeners and as well as our viewers po sa ating RTV TarlakHenyo. Good afternoon po. Ayan. Ayan. Ma'am Mary Rose, ang pag-uusapan natin ngayon, no, ang share mo sa amin ngayon ay tungkol sa personnel services, personnel unit services, no? Yes, so, bago yun, ma'am, can you tell us something about personnel unit of the division? Yes po. Originally po, personnel unit was part of the phase 1 of the 2013 DEPED rationalization program. So kung maalala nyo po, nagkaroon po tayo ng major restructuring during 2013, wherein this initiative by the central office aimed to focus on the government efforts and resources on its vital and core service, which includes the mandate, the functions, and the proposed organizational structure of our agency. So from there po, na-restructure tayo and then nagkaroon po tayo ng tatlong functional divisions, which is ngayon po, ito na po yung ating OSDS or the SDO proper, the CID or the Curriculum Implementation Division, and the SGOD or the School Governance and Operations Division. So under which yung personnel unit po is nag-fall po siya under ng SDO proper. So from there po yung personnel unit which was an HR office noon, naging personnel unit na po siya under SDO proper. Ayan, thank you, Ma'am Rose, no? Ayan. So, this is, kumbaga, a product of the rationalization plan or sinasabi na RAT plan. Oo, na kung saan parang, kumbaga, ang mga matitirang mga units, no, sa mga offices ay yung may mga mahahalagang function. Yung ibang function ng ibang unit ay parang na-merge siya, no? Na-merge siya sa ibang mga offices. So, basically, ma'am, pag sinabing personnel, tao yan. Kumbaga, pinag-uusapan natin how we, take care of their benefits, no? Yung kanilang welfare. So, what are the services offered sa unit or sa personnel unit natin? Okay po. So dito po sa personal unit, we are up to provide personal administration services to the management, syempre, and syempre to the personnel of the schools division in the areas of recruitment and selection, personal administration, compensation and benefits,
personal records while ensuring syempre po adherence to the standards, rules, and regulations in personal administration of other government oversight agencies like CSC or the Civil Service Commission, the Department of Budget and Management, DBM, and the GSIS, the COA, and the like. So, meron po tayong mga partner agencies when it comes to the benefits and welfare of our teachers. Not only our teachers, syempre kasama po yung ating mga non-teaching employees. So, we cater almost all the processes a teacher and a non-teaching employee that would undergo habang nasa DepEd po sila. So, from their appointment, promotion, transfer, and separation from the service, meron pong or involved po si personnel unit sa mga processes na mag-undergo sa mga teachers and mga non-teaching employees natin. So aside from that, we are also in charge in processing their salaries and benefits, which includes their first salary, inclusion to payroll, payment of bonuses, allowances, and other benefits po sa amin din. So, meron din po kaming in-offer na or kinikater when it comes to benefits of teachers and non-teaching employees like service credits, PVP or proportional vacation pay po ng mga teachers natin, terminal leave pay, monetization of leave credits, loans sa Pag-ibig, GSIS, and other private PLIs or private lending institutions. Also, yung leave administration po sa amin din po, napoprocess yun. Under pa rin siya ng personnel unit. So, as you can see, Ma'am Ne, our unit is one of the busiest office in the division. So, lagi nga sinasabi sa amin na tuwing ma-HR assembly kami na personnel unit is the heart talaga ng STO in terms of operations and transactions. So, and we are happy naman to serve our teachers and our co-employees with what they need, of course, and what they deserve. Siyempre. Ayan. Agree ako doon, ma'am, no, doon sa sinabi mong it is the heart of the division or of a certain organization because basically you are kumbaga looking after the benefit of the heart of the organization. At sino yon? Yun yung human resources. So kumbaga simula pa lang sa recruitment, 'di ba? Selection, saka sa hiring hanggang sa separation, 'di ba? Kayo lahat yon yung umaasikaso. Kaya nga yung ibang mga staff po natin dyan, no, sa personnel, kilalang kilala yung mga teachers, even yung mga magre-retire na. Kasi nga, kumbaga, natunghayan nila. Natunghayan nila, kumbaga, yung yes, yung bawat stage nung ano. Yan, yung bawat stage ng career ng mga teachers po natin. So, Ma'am Rose, doon sa mga nabanggit mo, pwede ka bang, kumbaga, can you give us a preview doon sa bawat, kumbaga, processes na yon para sa ganun magka-idea yung ating mga listeners from the recruitment and selection, di ba? Yung mga promotion, yung mga yan, personnel services, inclusion to payroll. So, especially yung mga yung mga may mga updates ngayon. Yung may mga updates ngayon. Yes, ma'am. Since nasa kakaibang situation tayo dahil pandemic, when it comes to hiring po, nag-i-implement na po kami ng online registration po ng mga applicants natin. When we say online, we gather po yung ating mga applicants, fill up po sila ng online registration which will be announced naman po yan sa ating official website kung hanggang kailan yung deadline and kung ano-ano mga positions ang available and kung ano yung mga qualification standards needed for that certain position. So once na nakita po ni applicant yung ating hiring news or yung ating notification or announcement sa ating website, doon na po nila makikita yung details kung kailan sila pwedeng mag-fill up online.
And from that, may separate memorandum na naman po tayo kung kailan po i-gather sila or kung kailan yung date, yung actual open ranking po ng mga folders natin. So, dahil nasa pandemic po, ang aming pong ranking or open ranking is ang venue po is nasa isang open area. Hindi na po kasi, di ba mas ano siya yung mas hindi mas preferred natin yung open area kaysa mga enclosed like mga dati kasi nasa FR Whitehall tayo or sa JB Yap Hall. So ngayon po, ang ating open ranking mostly is nagaganap sa open area like sa Tarlac National High School Gym, kung saan syempre ina-observe din po natin yung mga proper protocols for COVID-19. And then from that, pag nag-open ranking na po tayo, pag na-approve na po or natapos natin yung open ranking, maghihintay po si applicant, yung mga applicants natin. I-announce po natin to sa ating website. And then from that, gagawa po kami ng advice. Yung advice of appointment po is dito rin sa personnel unit. Part din po siya ng personnel action. So from that, i-inform si applicant kung kailan siya magre-report at magsasubmit ng requirements. So yun na po yung appointment ng ating mga applicants dito sa DEPED. And then after nun, syempre, lahat po ng mga development, like for example is promotion, or kung si teacher man is nag-transfer, ganyan, lahat po ng processes na pagdadaanan niya, lahat po yan ay dadaan sa personnel unit. Hanggang sa kanyang separation from the service, like kapag siya ay nag-retire na, hanggang sa retirement niya, kami po lahat ang mag-aasikaso ng papers and transactions na kailangan ni teacher and ni non-teaching, syempre. Huwag natin kakalimutan yung mga non-teaching employees natin sa division. Ayun. Yes. So, Ma'am Rose, gaano katagal, halimbawa, di ba, na-appoint na si teacher? Kasi dati, nung school head ako, I was the one who is looking after doon sa mga requirements niya and then even sa pag-process ng salary kasi wala pang mga ADAS para mag-asikaso nun. So, pino-forward namin yun sa division. So, paano yung proseso ngayon? So, after nag-pass na siya ng appointment, maghihintay na lamang ba siya ng, kumbaga, susweldo na lang siya? Paano yung pagkatapos nun, ma'am, ng pag-issue ng appointment sa kanya? So, after po ng appointment, syempre dadaan pa po yan sa process dito within the division. Also, after dito is sa CSC rin po, i-forward natin yung mga appointment. Pero kung when it comes to salary naman po, ang hinihingi lang na requirement is yung advance copy. Meaning, yun po yung appointment na napirmahan and na-approve na po dito ng ating appointing authority. So, hindi na namin hinihingi yung attested appointment which na nanggagaling sa CSC pa po kasi mas matagal siya. So, once na na-release na po yung advance copy ni teacher or ni employee, pwede na po siyang mag-comply po ng iba pang requirements for first salary. So, dito rin po yun sa personnel under po ng ating kasama na si Ma'am Joyce Reyes. Siya po Ayan. Okay, so si Ma'am Joyce pala ang dapat nating i-approach kapag sa salary. Mga roughly, ilang months yon, Ma'am Rose, from the date of appointment na automatic magsuspeldo na sila? Usually, ma'am, kasi yung inclusion to payroll, meron pa tayong inclusion to payroll, ma'am, aside from sa first salary, di ba po? Mm-hmm. So, yung inclusion to payroll niya po, hihintayin natin siya since ang ating payroll is nasa regional office, the RPSU. So, si Ma'am Joyce, siya po yung makikipag-coordinate sa RPSU for the inclusion. Although, kahit hindi pa po siya na-include, ang magiging salary po ni new employee or new teacher is through voucher. Hindi po siya pa sa payroll, naka-include. So, parang voucher pa lang po siya. Although sisweldo na po siya at pwede na rin po sa ATM, yun nga lang, hindi pa siya kasama sa payroll ng ating department or ng ating division.
Mga siguro roughly, Okay. opo, roughly, kung inclusion ma'am kasama, mga roughly 2 months siguro ma'am. Kasi may ano ma'am may deadline din tayo, tsaka meron tayong specific date na sinusunod sa RPSU kapag bigay tayo ng inclusion to payroll. Ganun po. So, pero kung yung salary lang naman ma'am, through voucher, okay na Ano po yung attachment doon, Ma'am Rose? Saan po sa inclusion ma'am? Or dun sa first Sa salary? inclusion. Sa inclusion po ma'am, syempre yung advance copy po, unang-una. Yun po yung pinaka-major Dun sa requirement. first salary niya, ano yung kailangang i-attach doon? First salary po sa advance copy ma'am ng appointment, and then yun po yung tawag dito, yung first day of service niya, which was prepared po by school head. Siya po kasing mag-certify ng first day ni teacher. And then another is yung kanyang requirements, yung SALN po niya, and then yung tawag dito, yung kanyang advance copy, SALN, and then yung first day's service, certification, and yung kanyang oath of office. Ayun po. Oath of office. Ayan. So kasi nga, Ma'am Rose, no, parang kumbaga we are looking forward na halimbawa ma-post yung RQA, and then mag-serve yung mga maha-hire na mga teachers, and then magsweldo sila para at least ngayon pa lang alam na nila yung mga kailangan nilang paghandaan, at hindi nila kumbaga iwawaglit, no, yung kanilang mga appointment, kasi napakahalaga nung kanilang appointment, kasi mahirap nang humingi ng second copy noon, and of course yun ang makakatulong sa kanila upang sa ganun ay makapagsweldo sila kaagad. Ayan. So, Ma'am Rose, when we say personnel actions, ano yung mga services na tinutukoy natin dito, ma'am? Personnel actions, these processes po, pertains to personnel actions includes appointment, promotion, reclassification, separation or movement po, such as transfer, resignation, and retirement. So kung mapapansin niyo po, naka-specify po kung ano yung mga personnel actions. Although, it encompasses a wide variety or wide range of guidelines and rules na kailangan po nating sundin. So, kaya ganun po siya hindi naman ka-complicated po, kundi ganun siya ka-complex or ang tawag ito, ka-intricate yung process ng personnel action. Although specific po siya, marami pong under ng certain process na to na kailangan nating masunod, or kailangan nating sundin ang mga iba't ibang guidelines from hindi lang po sa atin sa in-house management office natin, which is RONCO, kundi sa iba pang agencies like the CSC. Ganun po siya. Ayan. Ganun kalawak, no? Ganun kalawak yung kumbaga coverage ng trabaho ng personnel. Kaya nga pag inopen yung yung office niyo, talagang napakaraming table, kasi bawat table may mga nakatoka, no? Nakatoka na personnel action, tama? Rose? Yes po, ito po yun sa mga technique na ginawa namin para makater lahat. Yeah. Ma'am Rose, nabanggit mo yung kanina about monetization. Is it true for both teaching and non-teaching? Yung sa monetization, ma'am? Yung pong sa bago nating guidance? Yes po. Opo, ma'am. Yes po. Both the teaching and non-teaching can avail naman po. Although, meron po tayong guidelines na dapat sundin, which is ngayon po is 10 days ang ina-accept, kasi nga po limited ang ating budget for this type of benefits dahil nga pandemic, ganyan, and all, mga ganyan po. So, and ang ina-accept po ngayon is specifically kapag ang reason for monetization is for health
health or medical purposes only. Yun lamang po ang tinatanggap sa ngayon, ma'am, na for monetary. Yan. Sa mga non-teaching yan, no, Ma'am Rose? Apo. Yung sinasabi nyo pong monetization na every month we can accumulate ilang days kasi? 2.5 ba? Yung number of days that we can accumulate per month? Sa monetization. Yung parang kumbaga naiipon siya, tapos at the end of the year, yun yung pwede mong i-monetize. So, that's true for non-teaching. How about Yes, ma'am. How about sa mga teaching po, ma'am? Paano po yung sa monetization naman po nila? Si teaching po, ma'am, ang pwede po natin ibigay na benefit sa kanya is through service credits, di ba, ma'am? Kaya po, kunyari, nag-serve po sila ng certain example is nag-serve sila ng election, ganyan. Pag naipon naman po yun naman po yung tawag dito, magsisilbing nila, parang benefit nila kapag kunwari nagkaroon sila ng sick leave kasi wala tayong, or vacation leave, ganyan, wala tayong ganun sa mga teachers kasi nga po, mga non-teaching lang po ang merong ganong type of leave. That's why ang mga teachers, ang iniipon po nila is mga service credits po through the service of or additional service po sa mga schools natin. Ayan. So, i-offset nila, no, yung mga absences nila that instead na ma-deduct sila sa sweldo nila, kung halimbawa naubusan na sila ng service credit, pero dahil meron pa silang natitirang service credit, kumbaga yun yung pang-agapay, di ba? Para hindi sila ma-deduct. Yan. With that, so many transactions, Ma'am Rose, na napakarami, no? Yan, iba-ibang personnel action. How does the unit deal with those processes? Yes, ma'am. As for that, ma'am, since we are classified as a large division, si TARLAK po kasi is large division, di ba, ma'am? Meron po tayong small, medium, large, and luckily large po ang division natin. So, but napaka-challenging po sa part namin to cater all the queries, requests, transactions from the management, and of course from all the personnel of the entire division. But sabi ko nga, with proper coordination, unity, and teamwork, lahat po ng task na nakaatang sa personnel unit ay nagiging mas madali. So we make sure that all processes and transactions are equally divided. Tama po yun, ma'am, yung nabanggit nyo kanina na each personnel action, merong naka-assign na tao. So, para nang sa ganun po, each personnel, matatawag po natin silang process owner of their own. Meaning, meron sila kanya-kanyang assignment or duties. And then, another po na lagi kong nire-remind is yung laging tulungan natin ang isa't isa. Helping each other is a must. Yan po ang laging sinasabi sa aming unit. So, kunwari, wala yung isa nating kasama, naka-leave, ganyan. Pwede siyang saluhin ng isa pa nating kasama na nakakaalam din ng process na yon. So, medyo ini-start na nating i-enhance na alam nila dapat lahat ng personnel actions sa personnel unit. Hindi yung naka-limit siya sa kung anong process owner meron or process meron siya. So dapat familiar din sila sa iba't ibang personnel actions natin within the division. Para nang sa ganon, mai-limit natin yung yung kunwari si teacher galing siyang bundok tapos pumunta siya dito, wala, naka-leave pala si personnel in charge, di ba, ma'am? Napaka-hassle ba, ganyan. So para mabawasan yun, tsaka syempre, ma'am, nakakaawa rin yung mga teachers natin na may mga ganong situation. Para mabawasan yun, syempre yung isa nating kasama na nakakaalam ng service na kailangan ni teacher, siya na lang magkikater para dun sa personnel in charge na naka-leave.
Ganun po siya. Kumbaga, ang tawag dito, relyebo na lang, ma'am. Tulungan talaga, ma'am. Yun ang sinasabi ko lagi. Kasi, ako, ma'am, I believe na helping each other is a big factor in strengthening and fostering teamwork. Kasi talagang kailangan po dito sa unit namin is teamwork. Dahil sa dami at saka sa lawak ng sakop ng aming work. Kailangan po talaga ng teamwork and coordination. Ayan. Yes, Ma'am Rose. Nasabi nyo kanina, Ma'am Rose, no, na kung wala yung nakatoka doon, pero kunyari nag-leave siya, yung isa, kumbaga, tinitrain din. So basically, meron kayong programa within the unit na nag-iikutan, tama ba? Nag-iikutan siya, kunyari, for this quarter, si ganito yung naka-assign. Okay, for this year, si ganito yung naka-assign dito. May ganun ba? Para at least, hindi lang siya kapag naka-leave, kundi yun talaga, aaralin niya talaga yon. Actually, ma'am, mostly talaga, talagang namin is naka-focus sila sa isang process. Although, dapat lahat sila, equip pa rin sila na dapat familiar sila sa lahat ng personal actions. Hindi na po yung nag-iikotan kasi minsan, ma'am, medyo may rin yun, disadvantage. Like for example, wala si at hindi niya gaano kabisa, wala yung isa, hindi niya gaano kabisado. Medyo mahihirapan po kasi si unit, kaya mas okay po yung parang, yung kabisado talaga nila yung mga process nila. Kaya sa aming, lalo sa ISO natin, ma'am, yung mga process owners, meron kanya-kanya kasi silang tawag dito, duties and responsibilities. Although yun nga, lagi kong sinasabi, huwag ilimit ang sarili sa kung anong meron kang assignment. Dapat lahat kayo is familiar. Kung hindi pwedeng familiar, mas okay yung alam talaga yung buong personnel service na ino-offer and kinikater ni personnel unit. Ganun po. Yan. Ma'am, kaya yun nga, ano to, heart to heart talk ito, no? Any last message sa ating mga kliyente? Ayan, para marinig nila yung ano yung nasa puso ng SDO Tarlac Province sa puso ng mga kliyente natin. Yes po. Unang-una, ma'am, promote ko muna yung aming bagong FB page. Kindly follow po yung aming FB page. That's DEPED Personnel / DEPED Tarlac Province. Yun nga po, ang sa amin po bilang kami po yung nagki-cater and nagbibigay ng serbisyo sa ating mga teachers and non-teaching, ang lang po namin is yun nga, kung minsan po, syempre, kailangan nating sumunod sa guidelines. Kaya kung minsan, yung iba na hindi natin napagbibigyan dahil, yun nga, yung iba may kakulangan sa requirements. Let's say, for example, mga ganun, ma'am, hindi natin mapagbigyan. So, sana po maging, ang tawag dito, may understanding sila. Kasi minsan talaga, talagang sinusunod namin at saka ina-apply namin kung ano po yung nasusulat, yung mga ganun ba, yung kung ano yung guidelines, ano yung memo na ibinigay, yun po yung gagawin namin. That's why minsan hindi lahat po mapagbibigyan. Sana po maintindihan nila. Ayun po. Yan, okay. So kailangan kumbaga pasensya na lang po sa bawat isa, and of course be vigilant of your requirements and konting pangunawa po sa bawat isa. Maraming salamat po, Ma'am Rose, para sa napakaraming impormasyon na na-share po ninyo regarding the personnel unit, specifically yung mga services offered po under your unit. Muli, ako ang inyong host sa segment na ito, Ani Michelle Laurzano, na nagsasabing sa SDO Tarlac Province, mahalaga ka, pinapahalagahan ka, kaya Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po.